Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Atin pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, amen, sa mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher Kuya Bubonyer, at sa kanilang pong beloved daughter, beloved Ate Vinier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, amen, ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ngayon po ay araw po ng linggo, amen, ating pong Sunday General Worship, at tayo pinagpala ang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat mga minamahal, ito po yung araw, amen, na ating pong ipagdiriwang ang ika-4 na pong anibersaryo dito po sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan. Amen? Kaya't mga minamahal, happy 40th year church anniversary, mga minamahal. Amen? 40 years of God's great love, mighty power, and unending sign, wonders, and miracles, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, aklat ng mga awit, Kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonica, Kabanatay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen? Sinasabi ng ating pinakamamalapang Jesus, amen? Isang mabuting bagay ang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat ito'y kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Ang nais ng ating dakilang Diyos na ating pong pagpapasalamat, mga minamahal, amen, ay hindi lamang nanggagaling sa ating mga bibig. Amen? Kundi may gawa, mga minamahal. Amen? Bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Every Wednesday, Friday, and Sunday, dadalo tayo, mga minamahal. Amen? Magdadala tayo ng bunga. Amen? Sa paanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? At susundin natin ang mga kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sapagkat tayo ginawa ng mabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, pilay pinalakad, mga minamahal, mga ketong nilinis ng ating dakilang Diyos. At binagong lubos ng ating pinakamamahal Jesus ang ating mga buhay. Amen. Na dati-rati tayo, mga minamahal, amen, ay talamak sa bisyo. Amen. Manginginom, naninigarilyo, mga minamahal. Amen. Gumagamit ng mga pinagbabawal na gamot, mga minamahal. Ang iba sa atin, mga minamahal, amen, magnanakaw. Ang iba sa atin, kumikitil ng buhay, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, amen, tayo binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y narito, mga minamahal, amen. Wala tayong ibang gagawin kundi ang purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa pagpupuri, mga minamahal, ito po'y may kapangyarihan. Amen. Kahit kung tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, kailangan, mga minamahal, amen, huwag tayong mahiya. Kailangan buong lakas. Amen. Sinasabi ng aklat ng mga awit, mga minamahal, Kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Gamitin po natin yung ating mga kamay sa pagpalakpak. Hihiyaw tayo ng malakas, mga minamahal, ng malakas. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, isisigaw natin ito, mga minamahal. Amen? Gagamitin natin ang ating buong katawan. Yung ating mga paa, gagamitin natin, mga minamahal, sa pagtalon, mga minamahal, paglundag, pag-indak, mga minamahal. Amen? Sapagkat nais ng ating dakilang Diyos, yung pagpupuri na ating gagawin sa kanyang banal na harapan, kailangan, mga minamahal. Amen?
may kagalakan. Sinasabing dapat maingay. Ito yung nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? At sa pagpupuri, ito'y may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Ang puno kapag nagpupuri, ang mga tuyong dahon, tuyong sanga, nahuhulog yan, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos, yung lahat ng ating mga karamdaman sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen? Yung ating mga problema, malalaking problema, mabibigat na mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal, kung ating pupurihin ang ating dakilang Diyos, ang lahat ng ating mga daladala, mga minamahal, matutulad doon sa mga tuyong dahon, tuyong sanga na nahuhulog kapag puno ay nagpupuri, mga minamahal. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay sama-samang tumayo, inihiling ang lahat na tumayo o kaya lumuhod, itaas ang ating dalawang kamay at ipikit ang mga mata. Sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat Malapinoon sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami po yung maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang prebeleo Malapinoon na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong banglingkod. At kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, Malapinoon, nagsisisi sa lahat o Malapinoon ng aming nagawa, mga hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, Malapinoon. Kahabagan mo po ang bawat isa. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yugto ng banal na gawain sa araw nito Malapinoon. Mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po mga beloved song leader, mga beloved assist. Langisan mo po Malapinoon mga magte-testify. Beloved testimony leader, Malapinoon. Langisan mo po, Malapinoon, hallelujah. I-guide mo po ang mga kukuha na magpapatotoo. Mag-assist sa magpapatotoo. Langisan mo po, Malapinoon, mga special na papuring awitin, mga Malapinoon. Maging ang mga musical play, mga special number, Malapinoon. Langisan mo po, Malapinoon. Hallelujah. Mapa-joyful man o solemn Malapinoon. Hallelujah. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Langisan mo po mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Adults Choir, and Beloved Children's Choir, Malapinoon. Hallelujah. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan. Iubuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng isantong Espiritu. Langisan mo po Malapinoon mag-exalt ng giving, Malapinoon. Pagpalain mo po yung mga matatapat na mga anak. Dahil balik mo po ng billion, trillion times ang pagpapala sa bawat matatapat mong mga anak. Physical, material, spiritual, bless, Malapinoon. Langisan mo po ang aming pinagpalang mga aral sa araw nito, Malapinoon. Hallelujah. Ikaw po magbigay ng minsay, magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita. Buksan aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, Malapinoon. Ingatan mo po aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang kasaut in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Hallelujah! In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating awitan, ating pinakamamahal na Panginoon.
magsasawa. Sa pagpupuri di kami mapapago. Kaya't purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa. Sa pagpupuri di kami mapapago. Let the heaven rejoice, let the earth declare, let the people of God sing His praise over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountains of Bethlehem shout for joy. When some can praise Him, He deserves our love. When some can praise Him, worship the Holy One. With all your heart, with all thy soul, with all your mind. When some can praise Him, let the heaven rejoice. Amen. Hallelujah. Let the earth declare, let the people of God sing His praise over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountains of Bethlehem shout for joy. Hallelujah. Wake up and praise Him. He deserves our love. Wake up and praise Him. Worship the Holy One. With all your heart, with all your soul, with all your mind. Wake up and praise Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Joy, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. That the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Amen, hallelujah. The presence of the Lord. He is worthy to be praised. Joy, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Let's celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate.
earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. So Jesus came and went away to some that there were near. I meant to tell that right word that Jesus is coming again. Come forward and shout from the mountaintop, hallelujah! Bring it on the city and free. Sing everywhere you go. Tell everybody we come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime and now we're told that Jesus is coming soon. Very soon. There was a crowd gathered round from all over town. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost did go out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up and it brings us blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going to the world, they ask the prophet who was there would do. To be the same from the day of Pentecost is for you and the children too. So open up your heart and let the wind blow in. You'll never be the same again. And the wind that blew up Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Oh, glad to be in the service, glad to be in the service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for the Lord one more time. Hallelujah! Glad to be in the service. Glad to be in the service. Glad to be in God's service one more time. You didn't have to let me live. Thank you, Jesus. You didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Be God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Make a joyful noise unto the Lord. Holy, holy land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. He is He that hath made us, and we are not ourselves. We are the people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth and true, and to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord. Oh, he lives. The Lord serve with gladness. Come before his presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is he that hath made us, and we are not ourselves. We are people and sheep of his pasture. Turn to his face with thanksgiving, and into his court with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. Glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ is. Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ is. Get excited, go tell everybody that Jesus Christ is. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. Meron ako na kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino pa. Hindi ka niya mababayaran taon ng kagitingan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y umakatok, di siya pinagbukan. Bakit na makaya, siya ang tatawagan. Hallelujah! Kahit ko'y makasalanan, ako'y kanyang binamahal. Kay daliman ng kamalian, ako kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kahilingan? Na dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinakulan. Bakit na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala ako kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Ang mabanal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapako. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Di natapos ang paghahanap, langit na pangarap, kay Jesus muna tatuan. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to feel, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Hallelujah. Love lifted me. When there's nothing else to feel, love lifted me. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Ang katotohanan, ang paghahari,
sa puso kong ano may. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, O Diyos. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang sukatin ang buhay ko, handog sa akin. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin Panginoon. Hindi mapigilan, ika'y mahalin, O Diyos. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin O Panginoon. Hindi mapigilan, ika'y mahalin. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, amen. Handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went through the water and I could baptize, my soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, amen, hallelujah. Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went through the water and I could baptize, my soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa duhog ng trompeta, awitan sa kalinang alpatira, sa pagtutok ng tanggol. Hallelujah, hallelujah, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Hallelujah. Purihin sa tulog ng gitara, awitan sa kalinang alpatira, sa pagtutok ng tambor. Tayo'y magsaya, hallelujah. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus na ibong lumilipad, nagpupuri, ulak sa barat, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, ulak sa barat, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin.
niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. Jesus Pina, bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Jesus Pina, glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a movement. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Well, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. Jesus is the name, there's Jesus is the name, there's Jesus is the name of my Lord. There's Jesus is the name, there's Jesus is the name, there's Jesus is the name of my Lord. Oh, what a mighty God we serve. Yes, here, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us jump and praise the Lord. Jump, jump. Let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Let us clap to the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God. Let us shout hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus and that's all right. I feel the love of Jesus and that's all right. I feel the love of Jesus and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping and that's all right. I feel the Spirit clapping and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing and that's all right. I feel the Spirit singing and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit dancing.
I feel the spirit jumping, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the spirit shouting, hallelujah, and that's alright. I feel the spirit shouting, and that's alright, and that's alright, alright. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. See amen, everybody. The children of the Lord. See amen, amen, amen. The children of the Lord. See, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, shout praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Amen, hallelujah. The children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. Shall we praise the Lord, hallelujah. The children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Make a joyful listen to the Lord, all the earth. Make a joyful listen to the Lord. Make a joyful listen to the Lord, all the earth. Make a joyful listen to the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful listen to the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful listen to the Lord. Make a joyful listen to the Lord, all the earth. Make a joyful listen to the Lord. Make a joyful listen to the Lord, all the earth. Make a joyful listen to the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful listen to the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful listen to the Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus na ang mag-aayos. Hallelujah! Matlan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus na ang mag-aayos. Hallelujah! Matlan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus na ang mag-aayos. Hallelujah! Kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's giving me a life, giving me a life, giving me a life. That's giving me a life, my Jesus, giving me a life. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up the shine, bubbling up the shine, bubbling up the shine. It's all over me, and it's bubbling up the shine, my Jesus, bubbling up the shine. Hallelujah.
and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy. Hallelujah. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy. Hallelujah. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Atin po munang palakpakan mga minamahal ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga joyful songs. Ating pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Dumundon. Amen. Pray natin pinakamahal na Panginoon. God bless you, beloved Elder, Brother Alvin Reyes, sa pangungano po sa ating pong masayang awitin, ang joyful na papuri natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo pong lahat, mga minamahal ko, ay patuloy na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay mag-aawitan muli ng ating pong papuri at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng ating mga solemn song. Itaas po natin mga mahal nating mga kamay. Tayo po magkaisang manalangin. Dakilat mapagpalang ang mga Diyos na sa langit, Ama naming banal, mahal ang Panginoong Kristo, O Diyos, kami po'y dumadalangin, dumudulog sa troning biya sa kalangitan, mahal ang Panginoon. Kami po, O Diyos, ay muling mag-aalay, mahal ang Panginoon, aming pong pasalamat at pagpupuri, O Diyos, mahal ang Panginoon. Mahal ang Panginoon, kami po humingi muli, mahal ang Panginoon, yung habag, mahal ang Panginoon, na kami po amang banal ay patawarin mo po, O Diyos. Ano ba po ang aming mga pagkakasala, mga pagsalangsang, mahal Panginoon. Kabaga mo po kami, mahal Panginoon, patawarin at linisin mo kami, mahal Panginoon, ng iyong banal na dugo ng magos doon sa krus ng Kalbaryo. Magpalay mo po, O Diyos, mahal Panginoon, pagpupuri sa iyo, mahal Panginoon. Nawa, mahal Panginoon, makaabot dyan sa truno ng biyas sa kanigitan, mahal Panginoon. Hallelujah. Sa pangunguna po, dalangin, mahal Panginoon. Na yung ginagalang, minamahal Pastor William Estrada Balbida. We bind the power of darkness in the name of Jesus. We pray. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh Lord, my God, when I above some wonder consider all the works thy hands have made. I see the stars, I hear the roaring thunder, thy fire throughout the universe display. Then sings my song, my Savior God today. How great thou art, how great thou art.
soul, my Savior God, to Thee. Then sing my song, my Savior God, to Thee. How great Thou art, how great Thou art. Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art, how great Thou art. Then sing my soul, my Savior God, to Thee. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. How great Thou art, how great Thou art. As we gather, may Your Spirit within us. As we gather, may we glorify Your name, knowing well that is our heart began to worship. Well, we're blessed because we can. Well, we're blessed because we can. Is that how we? As we gather, may we Spirit within us. As we gather, may we glorify Your name, knowing well that as our heart began to worship, well, be blessed because we can. Well, be blessed because we can. The
inibig mo. Ngayon ako ay nagkulang sa'yo. Masasalamat ay alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Dalangin ko, Panginoon, puso ko'y maging tapat sa'yo. Sa'yo naman iaalay ang lahat sa buhay ko. Ako'y pinili mo, inibig ko. Ngayon ako ay nagkulang sa'yo. Hallelujah, hallelujah. Pasasalamat ko ay alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Ako'y pinili mo, inibig mo. Ngayon ako ay nagkulang sa'yo. Pasasalamat ko alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Hindi ko maintindihan kadakilan ng pag-ibig mo. Hindi ko maunawaan pagpatawad na puso ko. Ako'y pinili mo, inibig mo. Ngayon ako ay nagkulang sa'yo. Pasasalamat ko alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Ang buhay minsan lamang nagkaroon ng kulay at liwanag. Malasin mo ang kagandahan ng buhay na inihatid ng may kapal. Tangi, hallelujah, siyang daan, siyang buhay at siyang katotohanan. Si Kristo ang tanging pag-asa at siyang patnubay sa ating lahat. Tadhana ay kay lupin, kay ramin, luhat pagtitis ng dahil sa kanyang pag-ibig. Ligayang tugon sa hinapis. Ang buhay minsan lamang nagkaroon ng kulay at liwanag.
Puri ka mahal na Panginoon. Hallelujah. Malastin mo ang kagandahan ng buhay na inihatid ng may kapal. Hallelujah. Tanging siyang daan, siyang buhay at siyang katotohanan. Si Kristo ang tanging pag-asa at siyang patnubay sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nung tadhana ay kay lupin, kay raning luhat pagtitis, nang dahil sa kanyang pag-ibig, ligayang doon sa hinapin. O tadhana ay kay lupit, kay raming luhat pagtitis, nang dahil sa kanyang pag-ibig, ligayang tugon sa hinapit. Katapatan mo, Diyos, tunay na dakila. Ang pag-ibig mo'y wakas at walang kapantay. Hallelujah, hallelujah. Sa aking puso, sa aking buhay, papuri pagsabay, iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, walatin ka. Minsan mahal ni Brett, katapatan mo, Diyos, tunay na dakila. Ang pag-ibig mo'y wakas at walang kapantay. Hallelujah, hallelujah. Sa aking puso, hallelujah, sa aking buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, walatin ka, Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw naman ang tangi kong sasambahin. Awitan kita, pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa katapatan mo, Diyos, tunay na dakila. At ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, mapurit pagsabay, ialay. Hallelujah, hallelujah. Bukas noon, ngayon, magpagkailanman. Hallelujah,
Katapatan mo, Diyos, tunay na dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, papurit magsabat ialay. Bukas doon ngayon, magpakailanman, wala din ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tani ko sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtapang sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lang. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay anlag. Kaya't sa puso ko tandangin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Hallelujah. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, kumpay man ay naroon, daluyan ang pag-asa kung kailan ay hinahon. Pag-ibig mo'y alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y maglaman, maasahan kang lagi,
maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Hallelujah! Matibay na sandigan, sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos, O dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay. Magmula pa sa ugat ng aming lahi, mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi. Itong buhay, Jesus, aking iniibig. Kainang dinggin ang iyong tinig, awitan kita, O Diyos, at papupuring awit. Ngalan mo niluluwalhati. Ikaw ang siyang sandigan ko, payapa dulot sa puso ko. Nilingap ang piling mo, buhay ay nakalikot. Ikaw ang papapurihan ko, ikaw ang Diyos at Haring darating. Sasambahin at pupurihin, kabanalan mo at karangalan, naway nakinig. Jesus, sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang ang papuri. Jesus, aking iniibig. Hallelujah! Kay inang tingin ang iyong tinig. Hindi ka malamang ito. Awitan kita, O Diyos, at papupuring awit. Ngalan mo'y niluluwalhati. Hallelujah! Ang siyang sandigan ko, payapa dulot sa puso ko. Nilingap ang piling mo, buhay ay nakalit mo. Ikaw ay papupurihin ko, ikaw ang Diyos at Haring darating. Sasambahin at pupurihin, karangalan mo at karangalan, naway makinig. Jesus, sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang ang
papuri. Ikaw ang Diyos at daring darating, sasambahin at pupurihin. Kabanalan mo't karangalan, naway makinig. Jesus, sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang ang papuri. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya'y wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Kailan ka iniwan ng Diyos? Hallelujah! Kailan tayo iniwan? Kailan mo naranasan na siya'y wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Muli ka pala ba yun? At anong problema di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala lahat ng hilingin sa Kanya? Kaya't magmamahal na hindi tayo kailan may bibiguin, at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala lahat nililingid sa Kanya? Hallelujah! Bigyan mo naman. Kaya't magmabahala, hindi tayo kailan may bibiguin, at di pababayaan ng Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Purihin ang ginagawa. Hallelujah! Hallelujah! Kailan ka iniwanan? Hindi tayo iniwanan ni Manuel. Kailan mo naranasan na siya'y wala? Nung sakit ng di niya pinagaling, at anong problema di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan? Kailan man tayo hindi mo natin mahal ang pagkakaroon? Kailan mo naranasan na siya'y wala? Hallelujah! Anong sakit na di niya pinagaling? Hallelujah! Nagpuri ka ba naman? At anong problema di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala lahat ay nilingid sa Kanya? Tayo magpurihan kay Mama na Panginoon. Kaya't huwag mamahala, hindi tayo kailan magbibiguin, at di ba
bundok man ang unang pagsubok, hinarap, pinakyat, nagwagi, at pagsapit sa patag, nakita ang aninong parang di mo magdating. At sa sarili mo, akala mo ay kaya, hawak mo't kabayang salita. Subalit sa pasanin, kay bigat susuko ka. Sinaulo mong talatay nasa na. Kung takot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siya'y sagot at higit pa. Sa kanyang puso'y ligtas na mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Huwag nang magtanong, bakit nga ba? Landas ng ating Diyos alamin. Papanatag ang damdamin, tanaw mo ang kanyang layunin. May luha man tagumpay ay takutin. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siya'y sagot at higit pa. Sa kanya puso'y ligtas at mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siya'y sagot at higit pa. Sa kanya puso'y ligtas at mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Kahit kabundok man ang unang pagsubok, hinarap, inakyat, nagwagi. At pagsapit mo sa patag, nakita ang anino parang di mo magkapit. At sa sarili mo, akala mo kaya, hawak mo kabayang salita. Subalit sa pasanin, kay bigat susuko ka. Sinauno mong talatay nasa na. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siya'y sagot at higit pa. Sa kanya puso'y ligtas at mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Minsan hallelujah. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siya'y sagot at higit pa. Sa kanya puso'y ligtas at mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Kung hindi ngayon ang panahon na para
para sa iyo. Huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo ay may bukas pa na mayroong saya. Kabiguan hindi hadlang upang tumalikod ka. Huwag kang iiwas, huwag kang nabibigo, dapat kang manalangin ka. Ang kailangan mo, panalangin lang kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Buhay ko kay Kristo, hindi laging bighati kasawian. Ang pangarap mo ay makakatag, basta't manalig ka lamang. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa'yo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabiguan hindi hadlang upang tumalikod ka. Huwag kang iiwas kapag nabibigo, dapat kang manalangin ka. Amen, hallelujah! Kung kailangan mo, panalangin lang kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Buhay ko kay Kristo, hindi laging bighati kasawian. Ang pangarap mo'y ay makakamtan. Basta't manalig ka lamang. Search me, O God, and all my heart. My soul, sing the leads me in the way, leads me in the way, Lord, lead me in the way everlasting. The rest of life, the life, the saving signing, and you can have this life if you decide. The Lord can fill the lonely feeling, will give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it, or try to comprehend it as wise. And if you need more than you could hope for, much more than you could ever realize, you can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous. And if you let you take them by the hand, oh, this is the day, yeah, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, oh, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, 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 ye the children of the Lord. Rejoice, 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 ye the children of the Lord. So clap our hands, clap your hands, the children of the Lord. So clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise
children of the Lord. And see amen. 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 See amen, ye children of the Lord. Amen. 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 The children of the Lord. It's the Holy Ghost, the fire that is keeping me alive. Keeping me alive. Keep me alive. It's the Holy Ghost, the fire that is keeping me alive. The Jesus keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. Oh, Jesus is bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. I got the Holy Ghost down in my soul. It's what the Bible said. I got the Holy Ghost down in my soul. It's what the Bible said. Get the things in the water and be baptized. So that happy and I'm satisfied. Wouldn't take nothing for my journey now. It's got the Bible, it's like the Bible, it's like the Bible said. I got the Holy Ghost down in my soul. It's what the Bible said. I got the Holy Ghost down in my soul. It's like the Bible says, well, I've been to the water and I've been baptized. My soul gets happy and I'm satisfied. Wouldn't take nothing for my journey back. It's like the Bible, it's like the Bible, it's like the Bible says. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Ikaw ay masaya pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya ipagkita sa iba. Ikaw ay masaya pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya ipagkita sa iba. Ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa iyong daanan, doon sa syudad na hinahulubang sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, umibig ang lahat, may tayo sa langit, glory, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang kaya, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you need. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Glory. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. I want to tell the world, love, lift at me, glory. Oh, love, lift at me. When there's nothing else to have, love, lift at me. I want to tell the world, love, lift at me. Oh, love, lift at me. When there's nothing else to have, love, lift at me. I was sinking deep in sin.
far from the peaceful shore, very deeply stained within. Palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah! At the master of the sea heard my despairing cry from the waters, lifted me now, say, am I want to tell the world, love, lifted me, oh love, lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me, oh tell the world, love, lifted me, oh love, lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Glory, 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 glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord sa ating pumaminamal na mga bisita. Huwag po kayong magsawa sa pagpupuri sa Diyos. Amen. Amen. Kung nandito kayo para sa inyong mga karamdaman, ang inyong mga problema, ang nagpapagaling dito ay hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Ang itinuturo natin mga minamahal, yung nakikita niyo kung paano magpuri, yan ang tamang pagpupuri na gustong-gusto ng Diyos. Kaya kami pinagaling sa aming mga karamdamang kanser, sa anumang mga problema dahil pinuri namin ang Diyos sa pamamagitan ng palakpak sa ating mahal na Panginoon. Kaya pag sinabing palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, pumapalakpak dapat ang mga anak ng Diyos. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Isa pong napagandang umaga aking pinaabot sa ating pong minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating pong banal na gawain, Sunday General Worship, but we celebrate now our 40th church anniversary. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tunay nga po mga minamahal, sigsig-lig at umaapaw na pagpapala ang pinagkaloob ng ating Diyos sa bawat isa. Grabe, even last night, mula kagabi, grabe, habang nagpa-practice, damang-dama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang Diyos ay mabuti, kaya kayo pinagpala, kaya tayo nagkasama-sama ngayon dahil ang Diyos ay napakabuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren, at all the way, talagang grabe. Tayo pinagsama-sama ngayon mga minamahal upang ating luwalhatin at dadakilain ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating malapay higit sa lahat ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo dadako sa susunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa Diyos at ito yung pakikinig na mabuhay na patotoo. Bakit tayo pinagpala? Anong pagkakaiba ng ating buhay noon nung di pa tayo naglilingkod at ngayong naglingkod na tayo sa ating mahal na Panginoon? Amen? At yan mga minamahal ang inyong papatutunghayan. Ang tanungin ninyo parati, paano gumaling ang kanyang kanser? Paano nagbago ang kanyang buhay? Paano pinagpala mula sa wala? Ngunit itinaas ng ating mahal na Panginoon. Yun ang mga bantayan, yung mga minamahal. Anong ginawa ng mga anak ng Diyos? Nung sila po yung ginawa nito kapag inyo rin pong gagawin, sabi nga ng Biblia, the God that we serve is not a respecter of person. Siya po mga minamahal ay umiibig sa ating lahat. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal at bago po ibigay po pagkataon sa ating pong mga minamahal na kapatid, ating muna pinaganda ang ating beloved brother June Marquez, ating beloved sister Martha Tamundong, ating beloved brother June Amaro, at ganun po sa ating pong beloved sister Gisela Marie Castillo from our brethren from USA. Amen. At ganun po sa ating pong beloved brother Jericho Tuwason, who just also arrived from US, mga minamahal. Sister Amelia Corpus, ating beloved brother Paul Castillo from US also. At ganun po sa ating pong beloved sister Jennifer Ferrer. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak sumigaw ng praise the Lord. Amen. Ating munang babatiin mga minamahal, siyempre, sapagkat sabi ko nga, tayo'y liglig at umaapaw. Amen. At ang higit na kinagagalak ng mahal na Panginoon
ay ang mga bagong kaluluwa na dumating ngayon at sila kasama natin nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang ating malapay bunga yan ng panalangin ng ating beloved children, ng ating mga pastor, ang bago po ng panalangin ng ating beloved pastor with Strada Almeida, ating mga beloved workers, pinagsama-sama mga minamahal. Kaya ngayon mga men, naabot kayo ng panalangin. Ating wini-welcome ang ating beloved Sister Michelle de la Cruz from Barangay Kalumbuyan, San Carlos City, Pangasinan. Ganoon din po sa ating beloved Sister Virginia Manzon from Barangay Mistizo, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ganoon po sa ating beloved Sister Gloria Manzon from Barangay Mistizo, San Carlos City, Pangasinan. Ang ating beloved Sister Edralyn Ramos from Sitio Malasan, San Carlos City, Pangasinan. Ating beloved Sister Leonora de la Cruz from Barangay Kalumbuyan, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nagagalak sumigaw ng praise the Lord. Meron pa, ating beloved brother J. Mark de la Cruz from Barangay Kalumbuyan, San Carlos City, Pangasinan. Ating beloved brother Brick Dar Gumla, correct me if I'm wrong, from Barangay Kalumbuyan, San Carlos City, Pangasinan. Ganoon po sa ating pong beloved brother Ferdinand Alcantara from Sitio Malasan, San Carlos City, Pangasinan. Ating beloved brother Gabriel Inigo, Barangay Mistizo, San Carlos City, Pangasinan. At ang ating beloved brother Rayton Sagadal from Barangay Agdao, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Welcome na welcome po kayo mga minamahal. Amen. Isa pong pagpapala ang inyong pong pagdako rito sapagkat ang Diyos mismo ang tumawag sa inyo. Amen. Dati-dati wala kayong panahon sa mga katulad ditong mga banal na gawain. Pero nung kayo kahabagan ng mahal na Panginoon, narito kayo ngayon, mga minamahal, kasama namin na nagpupuri sa Diyos. Hindi kayo magsisisi na inyong nakilala ang ating mahal na Panginoon sapagkat ang mahal na Panginoon siyang tutugon, katugunan sa lahat ng pangangailangan na mayroon kayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magpatuloy lamang po kayo mga minamahal. Amen? At sometimes mga idyo, mainit mga minamahal. Pero tandaan nyo, mas mainit sa impyerno. Amen? Amen? Kaya talagang sige lang. Basta ng mga Kristiyano nagagalap na ating maramdaman parati ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sa ating mga kapatid na merong gustong uminom dahil medyo parang hindi tayo ma-dehydrate, meron tayong inumin dyan sa likod at ang ating CR ng ating beloved brothers, itong right side facing the crowd, mga minamahal na dyan ng brothers CR, at ang beloved sisters naman na mga CR, yung comfort rooms natin, ay nandoon sa left side facing the crowd. At kung tayo na po ituloy-tuloy mga minamahal, kung lahat na po'y handa, lahat po muna ng handa makinig ng mga buhay na patotoo, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Narito na po ang ating mga kapatid. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ating beloved brother June Marquez. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved Sister Martha Tamundong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Glory to God. Unang-una, lahat ng pasalamat, pagpupuri, pagsambay na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ganun din po, double honor and respect to our beloved parents in the Lord sa pangunguna ng ating beloved evangelist, Pastor Will de Almeida. Kabalikat po ating beloved assistant, Pastor Lina Comon Almeida. Ang pagbati rin po ating pinapaabot sa buong Almeida family, and to our beloved ordained preacher Bubonier, and to our beloved brethren in Christ, sa lahat ng mga gagawa ng banal na gawain ito, at sa inyo pong lahat, beloved visitors, isang mapagpalang hapon sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ganon din po ang pagbati sa 40th Church Anniversary po Praise the Lord. ng Amen. San Carlos Outreach. Glory to God, tayo po na pinagpalang lubos sa araw na ito. Kabilang po ako na sobrang nagbibigay ng pasalamat na aking pahayag ang kabutihan ng ating mahal Panginoon mula nung ako'y nakakilala sa banal na gawain ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Glory to God, ako rin po noon ay member po ng kinagisnan nating mga dambuhalang reliyon noon.
High school pa lamang po ako dito sa Tagupan noon, sa University of Pangasinan ay bat-bat na po ako ng bisyo noon. Hanggang ako nagkoleyo, nakagraduate, dala-dala ko ang dumaraming klase ng bisyo. Hanggang isang araw po ako ay nagkaroon ng karamdaman na nung ako ay nasa Manila. At ako po ay nahimatay na doon at wala na pong hininga na itinakbo ko sa ospital sa Valenzuela City. At doon po ako naratay sa Valenzuela Hospital na yon for 2 weeks. Naka-oxygen na lamang po ako noon. At ang masakit po noon, ang sabi ng doctors o ng hospital, hindi nila alam gamutin ang karamdaman na sa akin. Dahil everyday nagde-deteriorate po ang aking health noon. Imbis na nakakatayo pa po ako ng mga unang araw, yung mga kalaunan na dumating na araw na yon ay hindi na po. Kaya ang sabi ng hospital na ilipat na lamang po ako sa ibang hospital. Ako nga po inilipat sa ibang hospital doon sa Manila. At ganoon din po ang findings ng Mary Johnston Hospital sa Manila. At hindi nila kayang gamutin ang karamdaman na sa. So dumating na po yung depression, anxiety, na kung saan ang isang tao na dati ginagawa ang lahat ng mga bagay ay hindi mo na magawa. Nakalugmok ka na lamang sa upuan o kaya nakahiga na lamang ang iyong buong araw at gabi. At wala na pong kasiguraduhan. Kaya nandun na po, dumating na po ang grabing depression at anxiety. Ngunit, dumating nga isang araw sa aking pagpapahinga doon sa sala po, akin nabuksan ang banal na gawain na hindi ko alam kung anong banal na gawain, basta na lamang po, binuksan ko ang TV at nasumpungan ko ang Jesus Miracle Crusade International Amen. Praise the Ministry. Lord. Hallelujah. Bagamat hindi ko po alam ang banal na gawain ito noon, may nag-udyok sa akin na patuloy lamang na manood. Dahil first time ko pong makapanood ng mga ganong klase ng mga religious programs sa TV, doon po nagtaka ko, bakit gusto kong panuorin samantalang wala naman akong background sa panonood ng mga ganong klase ng mga palabas. Hanggang dumating po ang mga testimonies, patotoo ng mga kapatiran. Grabe po, doon ko po napanood ang mga patotoo na kung saan napakaraming klase ng karamdaman na pinagaling ng ating mahal na Panginoon. At doon po ako, nagkaroon po ako ng kasiglahan. Sabi ganoon, kung totoo ang banal na gawain yan, pinagaling ang mga may karamdamang kanser, ang mga bulag nakakita, pati ang patay, binuhay sa mga patotong iyon. Kaya mo Praise rin the akong Lord. bubuhayin, mahal na Panginoon, at iyong pagagalingin. Yun po ang naunang napunta sa aking isipan. At pagkatapos po ng banal na gawain po sa mass healing po, nag-anya ating beloved pastor na idikit ang kamay sa TV screen at mananalangin. Bagamat hirap po akong lumapit doon sa TV screen ay pinilit ko po. Naidikit ko ang kamay doon sa TV screen habang nanalangin ating beloved pastor at pag-cast out nga niya, ibang-iba ang naramdaman ko. Hindi po instant nakagalingan, kundi ang gusto ko, dumalo na agad sa banal na gawain. Hallelujah. Hallelujah. Nagkaroon po ako ng instant na malit na pananampalataya at aking hinanap kung saan banda ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nakuha ko po ang address noon yung pala sa Amoranto Stadium pa sa Quezon City, which is napakalayo pa po ng Valenzuela. At nung dumating po ang takdang araw ng banal na gawain, nag-decide po ako na ako'y dadalo. Hindi po ako nagpaalam sa bahay, basta nagbihis na lamang ako at ganoon. At ako'y naglalakad habang palabas sa bahay, kumakapit lamang po ako sa mga pader, sa wall dahil hindi ako nagpaalam. Hindi na rin ako makapag-drive. Kaya ako'y sumakay na lamang, isinakay ako ng mga kapitbahay sa tricycle. Hanggang narating ko po doon sa paradahan ng jeep, ako'y nagpatulong, isinakay nila ako doon sa jeep ulit. Nakarating po ako doon sa Commonwealth Avenue. Pagdating ko po doon, kako malayo pa pala yung stadium, lalakad pa, tatawid pa na napakaraming mga kalsada. Baka dito na ako mamamatay. Ngunit, totoo ang dakilang Diyos. Pagbaba ko sa jeep, nakita ko mga kapatiran na papanood ko, mahabang damit, mahabang buhok. Praise the Sabi Lord. ko, Amen. sila yung aking napanood sa TV. Susunod ako, susundan ko sila. Dahil hindi ko po alam ang saan ang stadium noon. At hindi ko po namalayan, habang sinusundan ko sila, naglalakad na rin po ako. Hanggat mamaya, nasumpungan ko na, nasa stadium na pala ako. Praise the Glory to God, hallelujah. At doon po yung talagang milestone ng aking pananampalataya dahil pag-akyat ko lamang sa stadium, bagamat wala akong alam sa banal na gawain ito, ni walang nag-share sa akin. Pag-akyat ko sa stadium, natanaw ko na po
ang stage ng banal na gawain, lahat ng kapatiran nandun na, pakiwari ko, lahat nakikita ko, mga anghel na nag-aawitan na. Kaya nga po para ako napaiyak noon, napaluhod. Nagpasalamat sa ating malapayan. Doon pala ang pag-welcome na ng ating pinakamamahal pa na Jesus. At doon po nagsimula nung araw ng iyon. Pagkatapos po ng banal na gawain, ako po ay nalay hands ng ating beloved prophet, ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Ibang-iba na po ang naramdaman ko noon. Kagalakan na po at kalakasan na. Lalo na nung ako'y nabautismuhan nung gabing yon. Aking mga karamdaman na tinaglay ko ng ilang buwan na wala na pong kagalingan, instant po, pinagaling na ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pagkaahon ko doon sa swimming pool, ako'y naglakad na. Sinubukan ko magtatalon, hindi na po ako natutumba, diretso na po ang paglakad ko. Mula noon hanggang sa oras na ito, wala na po, binura ng Panginoon ang mga karamdaman. Amen. Praise the Glory Lord. to God. Kinamagahan dahil sa aking grabing pagbibisyo noon, kinamagahan nung umuwi na po ako, at sa umaga pa lang dahil sa katigasan ng ulo, malusog na ako, maganda ng pakiramdam ko. Hindi pa ako nag-aalmusal, pumunta na naman ako doon sa store. Bumili na naman ako ng alak at sigarilyo. Ngunit nung akin nang titikman yun, umaga pa lang, dahil ako'y magaling na, titikman ko, wala ng panlasa. Parang lason na sa akin. Inalis na pala ng Panginoon Praise ang the Lord. alak Amen. at paninigarilyo sa akin. Kaya glory to God, puri natin mahal Panginoon. Totoo ng ating dakilang Diyos. Siya ay buhay na Diyos, mapagpalang Diyos na makapangyarihan. Siya ay nagbabago ng buhay. Lilinisin ka sa iyong mga kahinaan, sa iyong mga kasalanan. Ikaw ay tatawaging tunay, pinagpalang anak ng dakilang Diyos na makapangyarihan. Kaya glory to God. Totoo nga po ng ako'y pinagpala rin po dahil ako'y nakapagtrabaho sa ibang bansa. Hallelujah, bilang isang site engineer lamang po noon. Sa isang government project, ako po'y humiling din po sa ating mahal Panginoon na ako'y magkaroon din po maging isang main contractor sa mga major projects po. Binigay ng Panginoon. That's right. Pagkatapos ko maging isang contractor, major contractor po, humiling na naman po ako na maging isang consultant ng government projects sa ibang bansa. Hindi po totoo, hindi talaga nagtatangi ang mahal Panginoon sa iyong mga hiling. Kung kalooban niya, ibibigay ng ating dakilang Diyos na Amen. makapangyarihan. Sa aking paghiling na iyon, ibinigay ng Panginoon aking kahilingan na maging isang consultant ng government projects sa ibang bansa. Hindi lamang po, hindi ko po tinataas yun. Gusto ko lamang ipakita na sa iyong sinabi ng Panginoon, humiling ka sa akin at ikaw ay aking sasagutin. Praise the Lord. Totoo po, kabalikat po noon ang pagkakaloob ng ikasampung bahagit mga handog. Nandun talaga ang biyaya ng ating mahal Panginoon. Sa patuloy na pagkakaloob ng ikasampung bahagit handog, ang mga biyaya ay dumating ng dumaloy ayon sa kanyang banal na pangako. Glory to God, nagkaroon po kami ng iba't ibang klase ng mga investments, mga properties po sa Manila, sa Cavite, Valenzuela. Totoo, siksik, liglig, umaapaw ang biyaya ng ating mahal Panginoon. Amen. Ngunit pinakamahalaga sa lahat, hindi po ang mga bagay na material na hinihiling. Higit sa lahat, ikaw ay nagkaroon na ng napakagandang mga peace, love. Lagi kang masaya na dahil alam mo, kasama mo na ang ating pinakamamahal Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to God. Yan ang pinakamalaga na dahil totoo nga po ang sinabi ng banal na kasulatan. For what shall it profit a man if he gain the whole world but loses his own soul? Kaya pinakamalaga po na ako'y nagpapasalamat hanggang sa oras na ito ay ginagamit sa banal na gawain ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Praise the Lord. At Amen. lahat po ng kapurihan, pasasalamat, kadakilaan, kapangyarihan ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po Praise. natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Huwag po ka tayo nga mapagod magpalakpak, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon, lalo sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Ang sabi nga, mga minamahal, ng unang aklat kay Timoteo. Ang sabi niya, yung awit, mga minamahal, 47, talatay 1. O ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat na mga bayan. Magsihayaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Biblical po yan. Amen. Kapag tayo po ipapalakpak, ang sabi diyan, tayo nagpupuri sa mahal na Panginoon, humihiyaw tayo ng hallelujah, praise the Lord. Bakit? Ito'y tinig ng pagtatagumpay. Ang ating mga kapatid may karamdaman, lumalapit sa doktor, walang makitang karamdaman. Di nila alam
Pero lamdam na niya, may karamdaman siya. Amen? Pero nakita niya ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung nakita niya mga minamahal, maraming gumagaling. Cancer, mga tuberculosis, kahit anong klaseng karamdaman, pinagagaling. Pumunta yung ating mga kapatid, ang layo-layo, pero hindi yun naging hadlang. Amen? Ganon talaga kapag gusto mo ng kagalingan, karutasan ng problema, maski na mainit, nandito ka pa rin. Bakit? Gusto mong gumaling at pagpalain ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya po tayo po mga minamahal nandito, mga minamahal ang higit sa lahat, ang kumbaga best na regalo na mayroon tayo ay yung ating makilala, ay ang ating mahal na Panginoong Yesus. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved sister Martha Tamundong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved elder brother June Amaro. Beloved adult choir, please prepare. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal, para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. At ako din po nagpapabot paggalang po sa ating pong mga magulang sa Panginoon, na lagi nating naaalala po ang magagandang turo ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun din po sa ating beloved Pastor Alina C. Almeida. At ako rin po nagpapabot din po ng pagrerespeto sa atin pong mga minamahal na beloved children, Almeida children, sa kanilang pamilya, mga minamahal. At ganun din po sa atin pong mga bisita na nandirito po. Maraming salamat at kayo po'y nakarating dito po sa aming gawain. At ganun din po sa ating mga minamahal na ating mga manggagawa, sa inyo mga minamahal na kapatiran. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako'y nabigyan muli ng pagkakataon, pasalamatan ang kabutihan na mahal na Jesus na ginawa sa aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po'y ina ng tahanan na walang kapayapaan sa puso't isipan. Dahil po adik po ako ng sugal, mga minamahal. Adik po ako ng sigarilyo, mga minamahal. Nandyan na hindi po ako nawawala ng sigarilyo sa aking bulsa. At sa aking pagsusugal, mga minamahal, kawawa po yung aking mga anak noon dahil inuupahan ko po sila para hindi pumasok ng school at para lang po sila'y mag-alaga ng kanilang mga kapatid at hindi po ako magambala sa aking pagsusugal. Ganun po ako noon, mga minamahal, na nagpahirap po sa akin. Napakarami ko pong utang, mga minamahal, na bagamat aking mahal na asawa, nakarating po ng Saudi Arabia, subalit grabing kahirapan, mga minamahal, dahil pag dumarating ang kanyang padala buwan-buwan, para ko lamang pong ipinapahingi, mga minamahal, dahilan po sa aking mga utang. At hindi pa ako nakontinto, mga minamahal. Ang kanyang titulo ng lupa, ito po isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Ganun po ako, mga minamahal. Talagang wala po akong kapayapaan, mga minamahal. Dumating po, mga minamahal, yung punto na malapit na siyang umuwi. Grabe pong aking problema, mga minamahal, dahil nabaon po ako sa utang. At hindi lang po yan, mga minamahal. Talaga na nandyan na maraming sumisingil sa bahay. At hindi pa lang, mga minamahal, yan talagang sumabay po, mga minamahal, na ako po'y pinagbintangan noon na hindi ko po ginagawa. Kaya mga minamahal, talagang gulong-gulo po aking buhay. Naisipan ko pong magpakamatay, mga minamahal. Iwanan po yung aking mga anak. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus. Dahil nung na-share po sa akin, mga minamahal, ng pamangkin ng aking mahal na asawa, na siya po'y nasave po ng dako ng Baguio. Sabi niya, tita, bakit parang ang bigat-bigat ng mukha mo?
parang ang laki mong problema, sabi niya. Nasabi ko po sa kanya aking problema. At sabi niya sa akin, tita, sumama ka sa akin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang problema mo, walang imposible. Yan ay lulutasin ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Sabi niya sa akin, at hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal. Ako po'y sumama po sa kanya, mga minamahal. At ako po, mga minamahal, ay tumanggap sa ating pinakamamahal na pa Jesus bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pagkatanggap ko, mga minamahal, ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, nang sabi ko po, mga minamahal, kung totoo ka, sabi ko, katawang kong Diyos dito sa gawaing ito, sabi ko, baguhin mo ako at lutasin aking problema. Amen. Maglilingkod ako sa iyo. Sabi ko po, mga minamahal, sa tulong at habag na mahal na pa Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, sa ating pong mahal na Pastor Wildes Radalmeda, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga gagawa po, aking nabanggit na mga problema, mga minamahal, aking pagkakautang sa kahabagan na mahal na pa Jesus, yan ay nilutas ng ating pinakamamahal na pa Praise Jesus. the Lord. Kaya Amen. labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At hindi lang yan, mga minamahal, ako rin po, mga minamahal, ay nakaranas po na ako po, mga minamahal, ay namatay na po. Dahil po, mga minamahal, ako'y nanganak po. Lumabas po ang aking malak ng normal sa kahabagan na mahal na pa Jesus. Subalit nandyan, mga minamahal, na patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal. Nandyan talagang hindi po umihinto aking pag-bleeding. Yan po, mga minamahal, hindi na po ako makahinga. Hindi na po ako, mga minamahal, makapagsalita. At akakala ko po, mga minamahal, nung oras na yon, mamamatay na po ako, mga minamahal. Dahil po talagang hirap po ako, mga minamahal, na huminga. Dumating po yung punto, mga minamahal, na 9:00 ng gabi, mga minamahal. Ako'y naulagutan ng buhay, mga minamahal. At sa tulong at habag na mahal na pa Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng ating pong mahal na pastor, alam niyo, mga minamahal, aking mga anak, pumunta po sila dito, humingi ng backup prayer. Wala po talagang imposible sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Sa kanyang kahabagan, mga minamahal, bagamat ako'y namatay na po ng 9:00 ng gabi, subalit pagdating ng 5:00 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal Praise the Lord. Amen. na Panginoong Jesus. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Ganon din po sa aking malanak, mga minamahal, na yan po ay nasugat po, na wala po ako sa aming tahanan noon. Talagang yan po ay nasa gawain po kami. Hindi po dinugo ng araw, mga minamahal. Subalit pagdating ng gabi, alam nyo po, ay talagang patuloy po ang pagdurugo ng nagising lamang po ako, nakita ko na napakaraming dugo sa aming sahig at napakaraming dugo sa bigas na nakatayong isang kaban. Na takot po ako, mga minamahal. Nung ako po ay bumaon, tinignan po, marami pong dugo sa aming lababo. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus. Nung tinignan ko po, mga minamahal, yung aking mga anak, yung isa kong anak, mga minamahal, nakabalot po ang isang duster ko sa kanyang daliri dito po, mga minamahal. At ito po ay puno ng dugo. Isang kumot, isang duster, isang t-shirt na puno ng dugo. Yan po, mga minamahal, nung inalis ko po yung nakabalot, patuloy pa po, mga minamahal, na dumadaloy po yung dugo. Subalit hindi ko po naisipan na itakbo ng ospital, kundi ako po yung nagsumamo, nagpakumbaba sa harapan na malapay noon.
At alam niyo mga minamahal, sa tulong at habag ng malapay Jesus, nung aking pong ginawa yung ang naririnig kong nagpapatutuo dito sa harapan, nilihan ko po mga minamahal, pagkatapos ko pong nagpuri, inilihans ko po sa tulong at habag ng malapay susunod at dalangin ng ating pong mga magulang sa Panginoon. Instant po na pinahinto ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakarami pang pagpapala mga minamahal, subalit maikli po ating oras. Kaya po, bago po akong magtapos, ako po ay bumabati ng happy 40-year church anniversary. Amen. Dito po, sa ako ng San Carlos. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po, mga minamahal, walang sino man makapagbago sa isang may bisyo. Amen. Even our agencies and institutions, mga minamahal, hindi nila kayang baguhin. Ngunit kung nung nakikilala ang ating mga kapatid, grabe sugarol ang ating mga kapatid, grabe. Nagkadaubos-ubos ang kanilang mga ari-arian dahil sa bisyong pagsusugal. Pero nakita niyo mga minamahal, binago siya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang Diyos natin ay Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang magtiwala sa mahal na Panginoon. Amen? Isuko ang buhay sa ating mahal na Panginoon at magpuri parati sapagkat yun ang kalooban ng Diyos. Habang naghahanda, ating beloved choir, tayo muna ay tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. This is the day. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will sing the day that the Lord has made. I will rejoice and be I will sing His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will sing the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus make me glad. Jesus make me glad. I will rejoice for Jesus make me glad. Jesus make me glad. Jesus make me glad. I will rejoice for Jesus make me glad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, ating samahan. Manatili kayo nakatayo. Amen. Ating mga minamahal na mga bisita, huwag tayong popo na popo. Kung anong ginagawa ng mga naunang Kristiyano, gawin nyo rin. Paano sa ganun, kung paano kami pagpalaitin kayo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil kapag uupo lang kayo at hindi magpupuri, mababagot kayo. Makipag-usap kayo sa Diyos. Amen. Ang Diyos ay dumirinig ng panalangin. Ang inyo po nakikita mga minamahal ay ang ating pong mga ina't ama ng tahanan. Dati-rati kung ano mga grabing mga pinagdaanan nilang buhay, may karamdaman, pinagaling. Ngayon, mga minamahal, bilang pasalamat nila, inialay nila ang kanilang buhay sa malapay sa pamagitan ng pakikisa sa mga kupunan ng Adults Choir. Kaya po mga minamahal, ating tingnan at ating pagsamahan sila sa kanilang papuring awit na iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusades, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin mula po sa buong kupunan po ng Beloved Adults Choir, kami po ay taus-pusong bumabati po ng happy 40-year church anniversary po sa ating lahat.
nagmahal. Hallelujah! Hallelujah! Kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan, ikaw ang isipan ako. Maligid mo'y Christian. Unang Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinagi mo, maging sino man ay naman ako. Ako sa'yo sa paligid ko is Christian. Ako sa'yo sa paligid ko is Christian. Ako sa'yo sa paligid ko is Christian. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang bagong awit at sa'yo ay isang bigay. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Tayo na tayo magpuri sa Diyos, mga minamahal. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah!
lumikha ng bagong hawitan, at sa'yo ay sabihin. Hallelujah! Hindi ko mapipilihan na ika'y masalamat. Kay buti mo, dakilan ka sa buhay ko, Ama. Nabubuhay ang puso ko, ikaw ay sama. At lumikha ng bagong hangin, at sa'yo ay sabihin. Hindi ko mapipilihan na ika'y masalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang puso, ikaw ay sama. At lumikha ng bagong hangin, at sa'yo ay sabihin. Hindi ko mapipilihan na ika'y masalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Glory, glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, praise God. Glory to Jesus, hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at natunay nga po minamahal. Hindi naging hadlang ang edad upang ating mapapuri at paglingkuran ang ating mahal na Panginoon. Amen. Some of them reach around 30 years. Ang ilan, mga minamahal, 25 years, 20 years, naglingkod. Pero hindi sila nagsasawa, purihin ang mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. The more we praise God, the more blessings that we receive. Kaya po mga minamahal, sa ating mga minamahal na mga bisita na ngayon lang nakakilala, isa pong malaking bagay na ating pong mapaglingkod at makilala ang ating Diyos na buhay. Or so to say, tayo ay tawagin at makilala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Isa pang ang palakpak na malakas para sa Diyos nating buhay. Amen. Praise the Lord. At narito na po, ating mga kapatid, pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala, ating beloved brother, June Amaro. Amen. Praise the Lord. At siya po sundan ng ating beloved sister, Gisela Marie Castillo. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng respeto at paggalang po sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Honorable Pastor Willis Brad Almeida, as Pastor Lina Comon Almeida, at ganun din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinir, at sa kanilang mahal na anak. At ganoon din po sa mga live webcast viewers, saan makayundako na roon mga minamahal, praise the Lord. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po, mga minamahal ko pong kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Praise the Lord. At bago po ang lahat, ako po ay bumabati, hallelujah, ng 40th years church anniversary dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ako'y binigyan niya ng pagkakataon na muli siyang pasasalamatan sa mga kamanghamanghang ginawa niya sa aking buhay, sa mga paalala, sa mga himala at mga pagpapala, mga minamahal. Way back year 2000, mga minamahal,
nung masave ako sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Nariyan mga minamahal na ako ang dating mang-uusig mga minamahal sa gawain ito. Ngunit sa kabagan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung aking beloved wife, hindi po nagsawa, hallelujah, na mag-share. Hallelujah, share niya ako mga minamahal. Dahil ang sagot ko sa kanya, pari-parihas lang yan dahil nung nag-aral ako sa dako ng Davao City, yung may-ari po ng school na pinapasukan doon ay isang Trinitarian, kaya mayroon ding fellowship doon mga minamahal. Sabi ko, pare-pareho lang yan. Ngunit sabi niya, subukan mong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pinaunlakan ko mga minamahal, hallelujah, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At nariyan, bilang baguhan, bilang, hallelujah, mang-uusig, kahit na nagpabautismo na ako mga minamahal, dumadalaw ako na nagpa-pretend lang ako mga minamahal na sumamba mga minamahal. Ngunit naiinip ako sa maghapon mga minamahal dahil nagliwali po yung aking mga isip mga minamahal. Nandito yung aking pisikal na pangatawan. Ngunit yung aking isip nasa labas. Kaya mahirap po mga minamahal yung dadalo tayo sa banal na gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus na physically present. Ngunit mentally absent mga minamahal. Wala akong ibang iniisip noon, hallelujah, sa maghapon dahil hindi ko pinapakinggan dito ang mga tumatayo. Ang bawat ginagawa dito sa ating banal na gawain, hindi mga minamahal. Ang iniisip ko, gutom mga minamahal. Kaya useless po, hallelujah, ang panahon na yon. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hindi po nagsawa yung mga tumatayo dyan, hallelujah, na nagsasabi na kapag tayo ay narito sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, wala tayong ibang pinupuri dito, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Kailangan magpuri tayo, palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil hindi tao ang ating sinasamba dito, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, kahit na ganun yung aking ginagawa, ngunit napakabuti pa rin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi nagtagal, hallelujah. Kami po ay umuwi doon sa dako ng Mindanao. Kasama ko po aking beloved wife, beloved son, at sa kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kahit ganito, hallelujah, ang asal lang iyong abang lingkod. Hallelujah. Pinagpala pa rin kami mga minamahal ng sarili naming jeep na pampasada. Hallelujah. Ngunit alam niyo po, ang ginawa ko po mga minamahal, ginawa ko na lang second priority ang dumalo sa gawain nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagkus naaaliw na ako mga minamahal sa pagpamamasada ng aking jeep. Hallelujah. Ang prinsipyo ko, kailangan kong maghanap buhay. Ngunit hindi ko naisip mga minamahal nang nagbibigay sa akin ang pagpapala na yun ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na aking inuusig. Alam niyo po mga minamahal, ganon ang aking ginagawa. Ginawa kong second priority ang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ginawa kong first priority ang mamamasada mga minamahal sa aking jeep. Dadalo ako ng overnight. Late na nga akong darating mga minamahal. Kinabukasan ko ako ang nauna sa aming rotation. Ako pa ang unang uuwi mga minamahal. Ganon ang aking ginagawa. Ngunit dumating ang paalala sa akin isang araw dahil habang namamasada ako doon mga minamahal, yung mga bata na madadaanan ko sa bawat baryo mga minamahal, kapag maluwag pa yung jeep, hallelujah, pinapasakay ko yung mga bata ng libre mga minamahal. Kaya iniisip ko, matutuwa na sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit, hallelujah, nakulangan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa ginagawa ko ngayon mga minamahal. Dahil nagtiwala na ako sa aking sarili. Alam niyo po, dumating ang isang araw, hallelujah, habang namamasada ako sa aking jeep, mga minamahal. Sakay yung mga bata, hallelujah. Hallelujah. Dahil yung mga time na yon, rough road pa ang aming kalsada doon. Hallelujah. Lagi kong tinitingnan sa aking passenger mirror, yung mga pasahero. Nakita ko yung dalawang bata na nandoon sa dulong upuan. Hallelujah, sa hulihan na naghaharutan, ngunit, hallelujah, nalingaw na, hallelujah, na isang iglap lang mga minamahal, na lumabas pala yung dalawang bata
At dahil yung aming jeep doon, dahil may mga taplod at carrier, mga minamahal, para kargahan ng bagahe. Alam niyo po, tiempo pong dumaan, hallelujah, ako doon sa Hams. Nagkikilitian yung dalawang bata, yung isang bata, hallelujah, nakabitaw, hallelujah, sumigaw yung isang bata, Uncle, tigil dahil nahulog si Dudong. Tiningnan ko sa side mirror, nandoon yung bata, hallelujah, nakadapa, hallelujah, sa kalsada, naligo sa sarili niyang dugo, hallelujah. Sabi ng aking kuya sa laman, dahil siya ang kasama ko sa project, mga minamahal, akin na yung manubila. Apakan mo, tuduhan mo, apakan yung accelerator. Sagasaan natin yung bata na yan, dahil pag namatay yung bata, pagpalibing lang ang ating gagastusin, kaysa mapahospital yan. Ngunit ang sabi ko, hindi. Dahil ikaw may pamilya, ako may pamilya, kailangan, hallelujah, kung ano man ang parusa sa akin, kailangan harapin ko. Sa madalit sabi, inatrasa namin mga minamahal, hallelujah, at naroon yung bata, mga minamahal, binuhat nila sa magkabilang kamay, magkabilang paa, hallelujah, naliligo sa dugo, hallelujah, binagsak nila doon sa flooring na aking jeep, mga minamahal. At hallelujah, grabe po, hallelujah, doon panahon na yon, hindi ko po maintindihan kung nadudumi ako, naihi, hallelujah, nangangatog ako sa sobrang takot. Kaya dinala namin yung bata, hallelujah, sa emergency hospital. Ibinyahin namin ng 35 kilometers, mga minamahal, magmula doon sa nahulugan ng bata. At pagdating namin doon sa emergency hospital, hallelujah, diniklara po ito ng nurse at doktor na dead on arrival yung bata. Doon, mga minamahal, grabe po, hallelujah, ang aking naramdaman, hindi na po ako mapakali dahil namatay na po yung bata. Sabi ng doktor, pumunta ka sa police station para ipablatter mo. At pagkatapos, ihatid mo yung bata doon sa kanilang bahay sa baryo. Ihatid mo yung kanyang bangkay. Sa madalit sabi, pumunta kami sa police station at pagkatapos po akong hallelujah, pablatter doon, sabi ko po sa chief of police, ikulong mo na lang ako, chief. Ang sabi niya, hindi po pwede. Kaya nga sumuko ka dito. Hindi mo naman sinadya yan na mahulog yung bata. Umuwi ka na. Ihatid mo yung bangkay ng bata doon sa kanilang tahanan. Kaya mga minamahal, hallelujah, habang pabalik kami dahil yung aking jeep ay iniwanan namin doon sa labas ng hospital. Hallelujah, nag-commute kami papunta sa bayan. At nung pagbalik namin galing kasama ko aking beloved kuya, pagbaba ko dahil mga 150 meters pa yung hospital sa highway, nakita ko yung aking jeep, hallelujah, naroon yung bata na nakabalot ng kumot. Kaya habang naglalakad kami, mga minamahal, grabe po, hallelujah, ang aking naramdaman, hallelujah. Takot, grabe. Ang aking beloved, ang aking kuya sa laman, dumiretso sa jeep, nag-ikot-ikot doon, hallelujah. Pailing-iling siya, hallelujah. Na tinitingnan niya yung bangkay ng bata na nandoon sa flooring ng jeep. Ngunit ako, hindi ako dumiretso sa jeep, mga minamahal, hallelujah. Dumiretso ako sa CR ng, hallelujah, hospital, hallelujah. Doon ako nagtaas na aking kamay, hallelujah. Nanalangin ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. May kumahal na Panginoon Jesus. Sa una panalangin na aming mahal na Pastor, Will Estrada Almeida. Alam ko po, ito po ay paalala mo na sa akin. Mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat na aking mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hallelujah. Mahal na Panginoon, maghimala ka. Ibalik mo po ang buhay ng bata, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kung ikaw ay naghimala sa ibang mga kapatiran, ipakita mo rin sa akin na ikaw ay Diyos at totoo sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, bumalik ako sa jeep, mga minamahal, para ihatid ko na yung bata, yung bangkay niya sa baryo. Hallelujah. Ngunit ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bago ko po pihitin ang ignition switch na aking jeep, sumigaw ang bata ng tubig! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Totoo ang Diyos. That's right. Sa ministeryo ito. Dati ako mag-usig. Dati ako napakasama. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, kung ikaw ay magsisisi, humingi ka ng tawad sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
Walang imposible, hallelujah. That's right, amen. Binuhay niya yung bata, hallelujah. Hallelujah, Praise glory the to Lord. God. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, tuwang-tuwa kami, pinainom namin yung bata. Habang tumatakbo kami dahil ihatid namin yung bata sa kanilang tahanan. Hallelujah, nalaman na ng aming, hallelujah, taga-baryo na namatay yung bata. Ngunit nung pagdating doon sa kanilang tahanan, nakahanda na yung sala, mga minamahal, para paglagyan ng kabaong ng bata. Ngunit totoo ang Diyos, tuwang-tuwa Praise yung the kanyang Lord, mga praise the magulang. Sabi, namatay na si Dudong, bakit buhay? Sabi ko, totoo ang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ngunit kailangan, mga minamahal, hallelujah, ang medikasyon ng bata dahil sa daming dugo na nawala at nabagok yung kanyang ulo. Kaya dinala namin sa Tagum Regional Hospital. Binyahe namin ang almost 200 kilometers, mga minamahal yung bata. At pagdating doon sa Tagum Regional Hospital, binigyan kami ulit ng referral ng doktor dahil sira yung CT scan. Sabi nila, dumiritso na kayo sa Davao Regional Hospital dahil doon kumpleto ang medical equipment doon. Binyahe namin ulit yung bata ng 65 kilometers, mga minamahal. Hallelujah, pagdating doon sa Davao Regional Hospital. Hallelujah, ang himala nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, walang blood clot yung ulo ng bata. Praise the Hallelujah, Lord. Hallelujah, purihin hallelujah. ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, at doon, mga minamahal, kailangan, hallelujah, na i-confine yung bata para sa kanya lamog ng kanyang katawan, mga minamahal. At doon na nagsimula, mga minamahal, ang paghihirap namin. Halos binalik kami sa zero ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakahirap, mga minamahal, yung medyo nakaangat-angat na ang iyong buhay, sabay balik ka sa zero, mga minamahal. Naibinta ko yung aking jeep, kulang pa ang hallelujah, binentahan nun, mga minamahal. Hallelujah, mga gamit namin, hallelujah, naibinta namin. Naranasan na aking mag-ina, hallelujah, doon na naglalakad papunta sa ating banal na gawain. Almost 10 kilometers dahil nung panahon na yun, mga minamahal, nung nakalabas na ang bata sa ospital, hallelujah, pumunta ako dito sa Luzon para mag-apply papuntang ibang bansa. At habang nag-aantay ako sa aking visa, parang nilalamutak yung aking puso, mga minamahal, dahil, hallelujah, naglalakad yung aking mag-ina para dadalo sa ating banal na gawain. Hallelujah, ngunit nanalangin ako, mahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nabigyan niya ulit ako ng isa pang pagkakataon, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ingatan mo ako at aking beloved wife, beloved son, hallelujah, na huwag mo kaming iwalay sa iyong banal na gawain. Hallelujah, nandiyan kakausap ko yung aking mag-ina, hallelujah, dahil Sabado ng hapon, practice ng aking beloved son, children's choir, naglalakad sila. Habang naglalakad sila pa uwi, nagkukwentuhan silang mag-ina na sana, anak, araw ng bukas, mayroon tayong may pamasahe sa tricycle para hindi na tayo maglalakad. Ngunit alam niyo po, mga minamahal, ang himala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kinabukasan, araw ng linggo, papunta sila sa ating banal na gawain, habang naglalakad sila magmula sa aming tahanan hanggang doon sa highway, almost 1 kilometer. Tuwang-tuwa yung aking beloved son dahil habang naglalakad sila, unti-unti siyang nakakapulot ng mamiso, Praise the 5 Lord. piso, 10 Hallelujah. piso, pagdating Lord sa highway, mga minamahal. Hallelujah. Sobra-sobra na yung kanilang pamasahing mag-ina, balikan, papunta sa banal na gawain, hanggang sa kanilang pag-uwi. Ganon kabuti ang ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. At hindi dyan nagtatapos, mga minamahal. Hallelujah. Sa kaantay ko sa aking visa, dumating yung aking visa, mga minamahal. Hallelujah. Dito, dumadalo kami, mga minamahal. Kasama aking beloved na bayaw noon, mga minamahal, habang inaantay ko yung aking visa. Hallelujah. 3:00 ng madaang hapon, pumupunta na kami dito dahil noong 1995, mga minamahal. Hallelujah, 2005. Grabe po, mga minamahal, ang hallelujah, sira na kalsada dyan sa Barangay Balaya. Wala kami pangkaryada sa tricycle. Ngunit, hallelujah, sabi ko sa aking beloved na bayaw, sana bayaw, pagpalain tayo ng bisikleta para hindi na tayo maagang pupunta araw ng Biyernes.
Kaya alam niyo po mga minamahal, hallelujah, dumating yung aking visa. Lahat ng aking mga utang, hallelujah, lahat ng mga gamit kong naibinta, ito ay pinalitan ng masigit pa Praise the sa ating Lord! pinakamamahal na Hallelujah! Panginoon Jesus. Dati-rati wala kaming tahanan, wala kaming, hallelujah, lupa dyan, mga minamahal. Ngunit totoo ang Diyos sa ministeryong ito. Dati-rati dadalo kami, inuusig kami, hallelujah, nandyan na naman si attorney, pupunta na naman sa kanyang, hallelujah, may kaso na namang asikasuhin. Hallelujah, mag-anak na naman ng binyag. Hindi namin yan pinakinggan, mga minamahal. Mayroon kaming lute, mayroon kaming daanan na dapat maiksi lang yung aming paglalakaran. Ngunit hinaharangan ito ng mga sabit-sabit ng kawayan para hindi kami makadaan upang doon kami dadaan sa kanilang pinag-umpuk-umpukan ng aming mga kapitbahay. At doon kami pagtatawanan, ngunit hindi namin tinitingnan yan, mga minamahal. That's right. Hallelujah. Alam niyo po, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung lupa na hinarangan na hindi kami makadaan, ito po ay pinagkaloob sa amin nating Praise the pinakamamahal na Lord! Panginoon Hallelujah, Jesus. hallelujah, hallelujah! Glory to God. Hallelujah. Grabe po mga minamahal. Hallelujah. Ang Diyos sa ministeryong ito. Kung ikaw ay magtapat, ang Diyos, hallelujah, ay magbuhos ng grabing pagpapala. Hallelujah. Hindi na namin hinihiling mga minamahal ang mga pagpapala. Ngunit nariyan, hallelujah, kusang dumarating. Praise Hallelujah. the Lord. Glory to Hallelujah. God. Kaya labis ko pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat na kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Worthy of the 40 years na dapat na pagpapasalamat dahil talagang yung 40 years na yan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa San Carlos City, punong-puno ng himala. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Makita nyo, grabe. Sila ay nasubukang pinagpala dahil sa napatingin doon sa pagpapala at hindi nakalimutan nila ang Diyos, ibinaba silang muli ng mahal na Panginoon. Pero nung nalaman nila sila nagkamali, mga minamahal, nung sila binaba, hindi sila bumitaw sa paglilingkod. Lalo silang nagpakainit, mga minamahal. Amen. Bagamat sila pinagtatanong, hindi pinapansin. Bakit? Alam nila sila nagkasala, kinakailangan nilang manumbalik sa mahal na Panginoon. Hindi nagkamali ang ating mga kapatid dito. Nakita nyo, lahat ng nawala, pinalitan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang Diyos natin ay Diyos na buhay. Amen? Amen? Ang kailangan lang buong pagtitiwala ang dapat nating gawin upang tayo po'y lubos na pagpalay ng Diyos na buhay. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Minsan na pa nating palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Narito na po ating beloved sister Gisela Marie Castillo sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating beloved brother Jericho Tuwason and ating beloved children's choir. Please prepare. Praise the Lord po. Ako po'y nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Praise the lamang. Ako din po ay nagbibigay ng aking respeto at paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildis Rada Almeda, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy pong inaalala ang kanilang mga turo at aral na inaiwan sa ating mga minamahal. Buong puso din po ako nagpapabot ng aking pagrespeto sa lahat po ng beloved Almeda family po, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong beloved daughter, Ate Divine, sa lahat po ng beloved elders, preachers, at sa inyo po lahat, mga minamahal na kapatiran na mainit po naglilingkod sa mahal na Jesus. Isang mapagpalang araw po, mga minamahal. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Maraming salamat sa mahal na Panginoon, 8,000 miles away, mga minamahal. Subalit ang kagalakan ng aming puso, mga minamahal, na nakarating po kami ng aking beloved brother ng maluwalhati at ligtas Praise the upang Lord. makasama po kayo sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Lord Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal.
Kung aking maalala, I was 8 years old po nung ako'y makakilala sa mahal na Jesus sa outreach na to, mga minamahal. Bilang bata, hindi ko pa po naiintindihan kung bakit ako sumasama sa pagdulo. Subalit, unti-unti, mga minamahal, ipinaintindi ng mahal na Jesus na tunay ang mahal na Jesus sa gawaing ito, mga That's right. minamahal. Bunga po kami ng isang magulo at muntik na mawasak na pamilya, mga minamahal. Ang aking beloved Papa at ang aking beloved Mama, sapagkat nagtatrabaho po sa malayong lugar ang aking beloved Papa, nagkaroon po ng problema sa kanila, mga minamahal. Nandyan po na sa tindi po ng problema ang aking beloved Mama, ilang beses po yan nagtangkang magpakamatay. Una po yung may dala siyang baril sa kanyang kwarto. Subalit salamat sa mahal na Jesus, siya po ipinatulog ng ating pinakamamahal na Jesus. Pangalawa, mga minamahal, siya po nag-take ng napakadaming gamot, mga minamahal, 45 or more tablets po. Napakabuti ng mahal na Jesus sapagkat nung amin pong buksan ang kwarto ng aming beloved Mama, halos wala na po siyang buhay. Yung pitik po ng kanyang puso ay paisa-isa na lamang, mga minamahal. Pasintabi po sa mga kumakain, siya na rin po ay nagsusuka ng dugo. Nandyan po na dinala ko siya sa pinakamalapit na hospital. Ang sabi po ng doktor sa akin, wala po silang magagawa, maaring mawala ang aking beloved Mama. Kung mabubuhay man po siya, magkakaroon po siya ng complication sa heart, sa kidney at sa kanyang liver. Subalit napakabuti ng mahal na Praise Jesus, mga the Lord. minamahal. Sapagkat ako po'y pumirma ng clearance, inilabas ko ang aking beloved Mama, dinala ko po siya sa pinakamalapit na outstation. At doon po nakita ko kung paano maghimala ang mahal na Jesus, mga minamahal. Sa murang edad ko, mga minamahal, pinakitaan ako ng mahal na Jesus ng himala, mga minamahal. Ang aking beloved Mama, na halos wala na pong buhay, ito po'y pinalakas ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Jesus. Hallelujah. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Jesus. Tunay po na ang aming beloved Papa ay bunga namin, mga minamahal, sa dako ng ibang bansa. Salamat sa mahal na Panginoon sapagkat yung magulo, mga minamahal na buhay, yung pamilya na halos mawasak na po, ito'y pinagbuklod ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat din po sa mahal na Panginoon. 10 years ago, mga minamahal, ako po'y nagkaroon ng cyst sa aking right ovary. Yung cyst po ay kasing laki ng ubas. Ang sabi po ng OBGYN sa akin, wala po silang pwedeng gawin kundi mag-take ako ng gamot, mga minamahal. Bilang kabataan, dumaan po ako ng depression, mga minamahal, sa pag-iisip ng aking karamdaman. Nandyan po na hindi na ako nakakatulog, hindi ako nakakakain kahit anong vitamins yung aking i-take. Nandyan po na nagpa-counsel po kami. Ang sabi po ng beloved preacher, panghawakan ng aming pananampalataya, mag-release ng 100% faith, mga minamahal. Hindi po 99%. Kasama po ang aking buong sambayanan. Nag-alay po kami ng ang pag-aayuno, mga minamahal, sapagkat ako po'y nagdurugo na po ng 1 buwan ng mahigit. After po ng 5 days ng aking pag-aayuno, yung pagdurugo ko po ng 1 buwan, pinahinto po yan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tinapos po namin ang aming 10 days fasting, mga minamahal. Bumalik po kami sa aking OBGYN. Ang sabi po sa akin ng doktor, ano pong ginawa ko sapagkat yung bukol na kasing laki ng ubas, ito po'y tinunaw ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Amen. Maraming salamat sa mahal na Jesus. Ganon din po sa pagpapala po niya sa aking beloved Papa sapagkat isa po siya sa napakadaming tanong, mga minamahal, sa banal na gawain. Nandyan po na hindi siya naniniwala sa mga nagpapatotoo dito sa harapan. Subalit wala po kaming ibang sinasambit sa kanya, kundi isang araw, balang araw, sasagutin ng mahal na Jesus lahat ng katanungan, mga minamahal. Ang aking beloved Papa ay nagtatrabaho po sa metal building company. Isang araw po nalaglagan siya ng 800 pounds na bakal, mga minamahal, sa kanyang paa. Ang sabi po ng aking beloved Papa, durog ang kanyang paa, mga minamahal. Subalit nung siya'y dalhin upang i-x-ray, mga minamahal, wala po ni kahit isang fracture ang kanyang paa, mga minamahal. Napakabuti ng Praise mahal the na Lord, Jesus, sapagkat dyan po nagsimulang tumubo ang pananampalataya ng aking beloved Papa. Nandiyan din po, mga minamahal, isa ang aking beloved Papa sa unang nagka-COVID-19, mga minamahal. Siya po ay nagkaroon ng lahat ng symptoms ng COVID-19. Halos wala na pong buhay ang aking beloved Papa. Wala po kaming ibang ginawa kundi panghawakan ng aming mga pananampalataya. Praise the Lord, amen. Nagpuri, mga minamahal, nag-alay ng pag-aayuno. Subalit nandun po ang aming katunungan kung bakit ang aming beloved Papa hindi po gumagaling. Pinaisip po ng aking beloved, ng ating mahal na Panginoon sa aking beloved Mama na mag-reach out po sa isa sa beloved children, mga minamahal.
Nandyan po na nag-reply po ang beloved children. Sabi po sa aking beloved mama na panalangin daw po ang aking beloved papa ng ating mahal na pastor, mga minamahal. Nandyan mga minamahal, maraming salamat sa mahal na Panginoon sa panalangin ng ating mahal na pastor sapagkat dahil po sa panalangin ng mahal na pastor, buhay po naming nadatna ng aming beloved Praise papa. the Lord. mga Amen. minamahal. Hallelujah. Napakabuti ng mahal na Jesus. Yan din po ang nagsilbing patotoo ng aking beloved papa na tunay ang mahal na Panginoon sa gawain ito, mga minamahal. Nais ko na pong lubusin, mga minamahal. Maraming salamat sa mahal na Jesus. Tunay na ang pagbibigay ay siyang susi ng pagpapala, That's right, mga amen. minamahal. Bilang bata, naturuan po kami na ang pagbibigay at pagtatapat, mga minamahal, ay siyang susi ng pagpapala. Sa aking trabaho, mga minamahal, hindi po sa pagtataas ng aking sarili. Ako po'y nakatapos ng magandang kurso sa dakong dito, mga minamahal. Pagdating ko po sa dako ng ibang bansa, nandun po yung doubt ko na makakuha ng decent na trabaho, mga minamahal. Subalit, salamat sa mahal na Jesus. Ni minsan, mga minamahal, hindi po ako ginawang buntot ng ating pinakamamahal Praise na the Lord, amen. Jesus. Ako po ay na-hire sa isang metal building company, mga minamahal. Nandyan po na ipinangako ko sa ating mahal na Panginoon na ang unang sahod ko, mga minamahal, ang aking first fruit, buo ko pong ipagkakaloob sa mahal na Praise the Panginoon, Lord, mga amen. minamahal. Nandyan po, pagkatapos lamang po, eksaktong-eksakto po na isang buwan ng aking trabaho, ako po ay nakatanggap ng promotion sa mas mataas na posisyon, mga minamahal. Praise the Maraming salamat sa mahal na Hallelujah. Panginoon. Ganon din po, mga minamahal. Sa dako po ng ibang bansa, kami po inawalan ng sasakyan, mga minamahal. Nakarna po yung sasakyan na aming ginagamit sa paglilingkod. Nandyan po yung aming kalungkutan sapagkat yung sasakyan na po yun ang ginagamit namin upang makadalo 3 times a week sa banal na gawain. Subalit, mabuti ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung sasakyan naming nawala, ito po'y pinalitan ng brand new ng ating Amen. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Maraming salamat din sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Sa mga pagpapala po niya, 7 kami sa aming pamilya, mga minamahal. Lahat po kami may kanya-kanyang patotoo, mga minamahal. Isa po sa aking kapatid, mga minamahal, meron po siyang skin asthma. Sa tuwing mga aarawan siya, mga minamahal, yung kanyang balat ay nagsusugat, mga minamahal, to the point na dumudugo po yan, mga minamahal. Subalit nung siya po ay naglingkod, nagpakainit sa mahal na Jesus, patuloy na pinalalangin yan, mga minamahal, yan po ay inalis ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ganon din po sa pag-aaral ng aking mga kapatid, mga minamahal. Mahirap pong magpaaral sa dako ng Amerika. Kung sa amin, mga minamahal, sa ganang amin, hindi po namin kaya, mga minamahal. Subalit, salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ni minsan, hindi namin naramdamang pinagkulang kami ng mahal na Jesus. Lahat po ng aking mga kapatid, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Panginoon Jesus, scholar, mga minamahal, wala po kami binabayarang tuition fee. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Kaya po sa lahat po ng mga pagpapalang pisikal, material at lalo tigit po sa pagpapalang spiritual, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. 8,000 miles, grabe. Doon sila nanggaling para lang makarating sa araw na ito. Makasama natin sila sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Dapat lang mga minamahal na ating pong pasalamatan ng Diyos, mga minamahal, sapagkat sabi nga niya, mga minamahal, nung kanya pong nakilala ang ating mahal na Panginoon, grabe ang kanilang buhay dati. Kung hindi sila kinakilala ng Panginoon, sana kaya sila pupulutin ngayon. Amen? But God is good. Amen! Ang Diyos ay mabuti. Marapat lang nating pasalamatan ang ating Diyos na buhay. Isang malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At bago ibigay mo pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved Edwin Ocampo, ay atin munang samahan ng ating beloved children's choir para sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo, mga minamahal, at tumawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the O and I'm the I. He is the
walking in the King's highway, walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway, walking, yes, I'm walking in the King's highway, walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. The highest praise, glory, and honor belongs to our dearest Jesus. And we give double honor, respect to our beloved parents in the Lord, and as we cherish and remember the blessed teachings of our beloved Pastor Willie Estrada Almeida and our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. We, the beloved Children's Choir, would like to greet you all a happy and blessed 40th church anniversary. Praise the Amen. Lord. Hallelujah. Praise the Lord from the book of Psalms, chapter 133, verse 1. Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord from the book of 1 Corinthians, chapter 15, verse 57. But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Praise the Amen. Lord. Amen. Isa na pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yesterday, there's a good thing happened.
that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We'll rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We'll rejoice and be glad in it. We'll rejoice
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Isa na pa natin palagpagan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. To
Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory to God. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal na talagang napakabuti ng Diyos na bagamat sa murang edad ng mga kabataang ito ay kanila na pong nalaman ang kahalagahan na sila po mga minamahal ay imaglingkod sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak mga minamahal. Praise the Lord. Lahat na nagagalak sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po mga minamahal sapagkat sabi nga buong araw na ito wala tayong gagawin kundi ang magpuri sa Diyos. Amen. At pakikinggan natin ang mga pasasalamat na ito sapagkat grabe through these testimonies mga minamahal na inilagak na malapay sa bawat isa. Nakikilala na natin kung sino ang Diyos na dapat natin paglingkuran. Walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At habang atin na pong ibinibigay mo pagkatuloy sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Amelia Corpus, ay din pong pinaganda ang ating beloved brother Paul Castillo. Amen. At ating pang pinaganda mga sumusunod, ating beloved Sister Jennifer Ferrer, beloved brother Jericho Tuwason, ating beloved Sister Rosario Ocampo, at ang ating beloved Sister Jade Ocampo. Praise the Lord. Narito na po ang ating beloved Sister Amelia Corpus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila sa ating pinakamalapay Jesus, at dubling paggalang po sa ating beloved Honorary Pastor, Wildy Estrada Almeda, sa ating beloved Assistant Pastor, Lina Kumon Almeda, sa ating mga beloved na children Almeda, magandang tanghali rin po sa ating beloved ordained preacher, Brother Kuya Bubunier, sa ating beloved na sa kanyang daughter po, Hallelujah Sister Divine, at magandang tanghali rin po sa ating mga beloved na preachers, sa ating mga beloved na elders, sa ating beloved na mga aral po sa habang ito, sa mga beloved na mga bisita, at sa ating mga beloved na kapatiran, magandang tanghali po, hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamalapan Jesus dahil isa rin po ako na magpahayag po ng kabutihan po ng ating pinakamalapan Jesus. Nung hindi pa namin nakilala itong gawain ng ating pinakamalapan Jesus, andyan din po yung aming buhay po na talagang napakagulo po, hallelujah. Wala po kami puso't kapayapaan po sa ating pinakamalapan Jesus. Subalit nung kami po yung nakakilala po sa ating pinakamalapan Jesus, andyan po na binigyan po kami ng puso't kapayapaan po ng ating pinakamalapan Jesus, hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamalapan Jesus dahil hindi pa namin nakilala itong gawain ng ating pinakamalapan Jesus. Andyan din po yung karamdaman po ng aking beloved na ate po, hallelujah, na talagang hindi po gumagaling-galing po yan dahil ang nag-umpisa po noon talaga siya po yung nagwalis po sa aming bakuran. Andyan po na kinagat lang po ng langgam po yung kanyang paa hanggang sa talagang kinamot niya po yan. Hanggang nagkaroon po ng mga galis, hanggang sa mga isang linggo po talagang umabot na po sa taas po yung sugat ng mga, yung sugat niya po sa katawan niya po, hallelujah. Subalit kami po noon talaga nagtiwala rin po kami sa aming relihiyon po na dati po na espiritista, hallelujah. Andyan po na talagang nagtiwala po kami, hallelujah, na siya po pagagalingin ng ating pinakamalapan Jesus. Hanggang umabot po ng isang buwan po, talagang grabe na po yung karamdaman po ng aking beloved na ate, hallelujah, na talagang yung kanyang sugat po, talagang naglalabas po ng mga dugo, andyan po na kahit nana po, talagang magsilabasan yan. Pagka gumalaw po siya, talagang grabing kirot po niyan, na talagang naglalabasan po yung mga dugo po, hallelujah. Andyan po na sabi po niya na hindi niya na raw po kaya. Subalit ang aking beloved na mga magulang, andyan po na pumunta po sila sa dako po ng Bagyo, hallelujah. Andyan po na sinabi po nila yung kalagayan po ng aking beloved na ate. Andyan po na napakabuti po ng ating Panginoon Jesus dahil yung isang kapatid ko po sa dako po ng Bagyo, siya rin pala ay nakakilala po sa ating banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade. Andyan po na talagang siniri po nila ang kabutihan po ng ating pinakamalapan Jesus na yung karamdaman po ng aking beloved na ate. Andyan po na pagagalingin ng ating pinakamalapan Jesus. But magtiwala siya at nadadalo sa ating banal na gawain, sabi po ng aking beloved na ate. Andyan po na sabi po ng aking beloved na magulang, hindi na makatayo, hindi na makabangon, sabi po nila nakahiga na lang siya. Andyan po na nag-decide po yung aking beloved na bayaw po na sila po bababa po, hallelujah, sa Umingan na
kukunin daw po yung aking bilawid na ate sa dako po ng Baguio. Andyan po na talagang sila po umuwi po sa tahanan po ng aking bilawid na magulang. Nakita po nila yung karamdaman po ng aking bilawid na ate na sabi po ng aking bilawid na kapatid, grabe na pala, bakit ngayon lang sinabi? Sabi po niya, dahil kahit nakakain yan, hahawak ng kutsara na kakain, hindi po niya mahawakan yung kutsara, hindi po niya maibuka yung kanyang bibig, na talagang dumudugo yan na naglalabasan ng pati uod na rin po, hallelujah. Nagsilabasan na rin po, hallelujah. Subalit sabi po ng aking bilawid na ate, walang imposible sa Panginoon. Gagaling na yan, sabi po niya, hallelujah. Basta maniwala lang kayo sa ating pinakamalapay Jesus, gagaling yan, sabi po nila na, sabi po ng aking bilawid na bayaw, iuwi namin ngayon sa Baguio, sabi po niya. Andyan po na problema po ng aking mga magulang na hindi po makatayo, makalakad, hindi makachinila, sabi po nila. Subalit andyan po na sabi po nila na manalangin tayo sa Panginoon. Walang imposible, sabi po nila na siya po yung makakalakad, makapunta sa dako ng Baguio, sabi po nila. Andyan nga po na sila po yung nanalangin, hallelujah, sa ating pinakamalapay noon, hallelujah. Andyan po na talaga pinakita po ng himala ng ating pinakamalapay Jesus. Dahil yung aking bilabid na ate, andyan po na, nakatayo na po siya, nakalakad na po, hallelujah. Na siya po patungo po sa kalsada po na sila po nag-aapang po na sasakyan, hallelujah. Nung sila po nakarating po sa dako po ng Carmen po, andyan po na sila po sasakay po ng bus. Andyan po na maraming pasahero po daw na nagtatanong kung bakit na paano po yung aking bilawid na ate dahil sa kanyang itsura po talagang grabe, napakaitim. Parang nasunog po, hallelujah, na grabing itim po siya, hallelujah. Andyan po na nagtalukbong po ng tuwalya para hindi po nila makita. Subalit andyan pa rin po na nakita pa rin nila na grabe yung kulay po ng aking bilawid na ate na parang nasunog daw po, hallelujah. Subalit andyan po na tinanong po sa aking bilawid na kapatid kung napaano po yung kasama po nyo. Sabi po nila, hallelujah, andyan po na sabi po ng aking bilawid na ate, nung may isang mama daw po na nagsabi kung nasunog. Sabi po ng aking bilawid na ate, oo, nasunog siya. Sabi po niya, sinabi na lang po na wala na pong maraming tanong. Hallelujah. Subalit nung sila po nakarating po sa dako po ng Baguio, andyan po na iniwan po ng aking bilawid na kapatid po sa bahay nila ang aking bilawid na ate, na sila po dumalo po sa banal na gawain. Hallelujah. Anong hapon po na yun, hallelujah, nang sila po umuwi po, andyan po na may mga kasama po ng mga bilawid na manggagawa po, hallelujah, para ilihans po ng aking bilawid na ate, hallelujah. Andyan nga po na talagang nakita po nila yung kalagayan po ng aking bilawid na ate na talagang grabe na po, hallelujah. Dahil sa amin nga po na magkakapatid, ang alam po namin hindi na po mabubuhay ang aking bilawid na ate, hallelujah, sa kanyang kalagayan. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamalapay Jesus, hallelujah, dahil sabi po ng ating mga bilawid na manggagawa, gagaling yan, sabi po nila, hallelujah. Basta mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamalapay Jesus, gagaling yan, sabi po nila. Andyan po na nung sila po nila pinatanggap po ang aking bilawid na atin na talagang siya po bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamalapay Jesus. Andyan po na nagtiwala, nanalangin ang aking bilawid na atin na talagang wala nang ibang magpapagaling sa kanya kundi ang ating pinakamalapay Jesus. That's right, amen. Andyan po na nung kanyang natapos po ng kanyang pagbautismo po, hallelujah. Andyan po na talagang sabi po niya gumaan daw po yung kanyang pakiramdam, hallelujah. Subalit andyan po na nung natulog po siya, andyan po na siya po yung nanaginip po, hallelujah, na mag-ayuno daw po siya ng 5 days, hallelujah. Subalit andyan po na tinanong niya po sa aking bilawid na kapatid kung anong ibig sabihin yung 5 days na pag-ayuno. Andyan po na sabi po ng aking bilawid na kapatid na hindi mo kaya yan, sabi po niya. Ang mag-ayuno, hindi kakain, hindi inom, magpuri lang at manalangin sa ating pinakamalapay Jesus, sabi po niya. Andyan po na, sabi po ng aking bilawid na ate, kaya ko yan, sabi po niya. Walang imposible sa Panginoon dahil may naramdaman na ako nakaginawa sa aking katawan, sabi po niya. Andyan nga po na kinabukasan, nag-umpisa po siya. Subalit sabi po ng aking bilawid na kapatid,
sige, samahan ka namin, tulungan ka namin, kahit tag-isa kaming tatlo na pag-ayuno, sa'yo yung dalawa, sabi po niya. Sabi po ng aking ate, basta kumplituhin ko yung 5 araw. Sabi po niya, hindi mo kaya yan ate, sabi po ng aking beloved na kapatid. Subalit, andyan po na isang araw po, hallelujah, na natapos po yung kanyang pag-ayuno. Andyan po na talagang napakabuti ng ating pinapansus dahil yung kanyang sugat po na talagang na naglalabas po ng lana at dugo, andyan po na pinatuyo po ng ating pinakamalapang Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Amen. Hanggang sa umabot po ng 2 araw po, hallelujah, andyan po na talagang nakita niya po na yung kanyang balat po, hallelujah, na talagang andyan po na namuti na raw po yung kanyang balat, hallelujah, na parang sabi po niya, parang magaspang daw po yung kanyang balat na po, hallelujah. Kaya nagpapasalamat sa ating pinalapang Jesus. Andyan po na umabot po siya ng 3 days po, hallelujah. Yung mga sugat niya po talagang andyan po na nagbalat na po yan, natanggal na po yung mga balat na yan, hallelujah, na talagang yung mga tumubo na yan talagang tumigas na po, hallelujah. Nung natuklap po yan, hallelujah, may mga kasama mga buhok po na talagang ginugunting po nila pagka natutuklap po yan, hallelujah. Hanggang sa umabot po ng 4 na araw po, hallelujah. Andyan na po na talagang pinakita ng ating pinakamalapang Jesus, yung sugat niya po, talagang andyan po na talagang medyo natuyo na lahat, malapay noon. Sabi po niya, napakabuti mo, malapay noon. Praise Sabi the ng aking beloved na ate, dahil hanggang sa natapos po niya ng 5 days, hallelujah. Andyan po yung kanyang sugat po, talagang pinagaling po ng ating pinakamalapay Praise the Jesus, Lord. hallelujah. Hanggang sa talagang 1 linggo lang po siya doon sa dako po ng Baguio. Talagang dyan po na pinakita po ng mga Panginoon po yung kanyang himala, hallelujah, na sabi po ng aking beloved na ate na habang buhay na siya ipaglingkuran niya, hallelujah. Noong andyan po na 3 linggo na po, hallelujah, talagang totally na po na siya po'y magaling na po, hallelujah. Andyan po na talagang nag-decide po na humingi po ng Bible study po sa dako po ng Umingan. Andyan po na talagang pinahintulutan po nating pinakamalapang Jesus. Nagkaroon po ng Bible study po sa dako po ng Umingan. Doon po talaga na talagang kami po yung mga magkakapatid nakakilala sa ating pinakamalapang Jesus dahil andyan po na pinakita po ng ating pinakamalapang Jesus yung kagalingan po ng aking beloved na ate. Amen. Talagang nagkaroon po nga po ng gawain po sa dako po ng Umingan na talagang kami po nagtiwala po na nampalataya po sa ating pinakamalapang Jesus na kami po yung magkakapatid po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamalapang Jesus. Andyan po na napakabuti ng ating pinakamalapang Jesus dahil yung aking isang beloved na kuya na talagang maraming bisyo po, hallelujah, talagang pagka siya po lasing po, talagang hindi po namin alam kung saan po kami tatakbo, hallelujah, dahil kami po yung hinahabol po ng itak. Subalit, nung siya po yung nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamalapang Jesus, andyan po na ginamit po ng ating pinakamalapang Jesus na bilang isang elder po sa dako po ng Umingan. Andyan po na binago po lubusan ng ating pinakamalapang Praise Jesus. the Lord, amen. Hallelujah. Kalabis pong pinapasalamatan ng ating pinakamalapang Jesus na pangamat, andyan nga po na talagang hallelujah, sa panahon na to, hallelujah, na dalawa lang na po kami ng aking beloved na ate na talagang naglilingkod sa ating pinakamalapang Jesus, hallelujah. Subalit andyan ang aking pasasalamat sa ating pinakamalapang Jesus na pangamat kumisan, hallelujah. Andyan po yung aking kahinahan, subalit andyan po ng ating pinakamalapang Jesus na talagang pinaiisip niya po sa akin lahat po ng mga ginawa niya sa aming buhay na hindi po namin na, hallelujah, lubos na, kaya labis ko pinapasalamatan ang ating pinalapang Jesus dahil andyan po yung panghawak niya po sa akin bilang isang mga awit po sa kanyang banal na ubasan, hallelujah, na talagang basahan lang po ako sa kanyang harapan. Subalit patuloy pa rin po ako na pinangawakan ng ating pinakamalapang Jesus. Dahil napakahirap po talaga na kung may tungkulin ka, talagang hallelujah, talagang gampanan mo po lahat yan, hallelujah. Dahil andyan po na ang ating pinakamalapang Jesus po, hallelujah, ang gumagabay pong lahat na yan, Amen, hallelujah.
Kaya labis kong pinapasalamatan ang ating pinakamalapay Jesus. Hallelujah. Dahil andyan din po na talagang nagsabor rin po ako ng karamdaman. Hallelujah. Subalit nagtiwala lang po ako sa ating pinakamalapay Jesus. Praise the Hallelujah. Sa aking pagpupuri. Hallelujah. Sa umaga at hapon. Andyan po na binibigay ng ating pinakamalapay Jesus ang ating Amen. kalakasan. Hallelujah. Hallelujah. Kalabis kong pinapasalamatan ng ating pinakamalapay Jesus dahil andyan po na talagang sa ating pagpupuri po, hallelujah, andyan po na talagang kalakasan po ng ating physical na pangatawan dahil andyan nga po na hallelujah, pag ako'y nagising po ng magaling araw po, hallelujah, andyan po na talagang kumisan na gusto ko pa po matulog, subalit andyan po na pagka alas 4 po talagang gigisingin ka po talaga ng ating pinakamalapay Jesus na magpuri, hallelujah. Dahil andyan po na talagang pagka ako'y nagising po, hallelujah, talagang kuminsan, andyan po yung aking ubo, talagang grabe po, hallelujah. Pag ako po yung mag-umpisa po ng alas 4, hallelujah, andyan po na hindi pa po makalahati po yung aking pagsusulim. Talagang grabe na po yung aking ubo, talagang makati yung aking lalamunan. Subalit andyan po na sabi ko, Panginoon, patapusin mo po ako sa aking pagpupuri. Sabi ko, hallelujah. Hanggang sa maabot ko po ng dalawang kanta po, hallelujah, na solemn po, hallelujah. Andyan po na talagang yung aking ubo. Talagang andyan po na tinanggal po ng ating pinakamalapay Jesus. Hanggang sa umabot po ako ng alas 7, andyan po na talagang kalakasan ng aking physical na pangatawan, na hallelujah, na pinagkaloob ng ating pinakamalapay Jesus, hallelujah. Kalabis kong pinapasalamatan ng ating pinakamalapay Jesus, bagamat kuminsan andyan may mga pagsubok po sa ating buhay, subalit andyan po ng ating pinakamalapay Jesus, hallelujah, dahil yung pagsubok na yan, talagang andyan po yung pagpapala po ng ating pinakamalapay Jesus, hallelujah, na talagang andyan po yung mga pagpapala po namin na hindi inaasahan, subalit andyan po ang ating pinakamalapay Jesus na siya po nagbibigay po lahat na yan, hallelujah. Ganon din po sa aming mga pangailangan, hallelujah. Bangamat andyan po na wala po nga income po ang aking beloved na husband, subalit andyan po ang ating pinakamalapay Jesus na siya po nagpo-provide po lahat ng aming pangangailangan. Hallelujah. Kalabis kong pinapasalamatan ang ating pinakamalapay Jesus sa mga pagpapalang physical, material, ang pagpapalang spiritual. Kaya't lahat ng kapurihan, pasalamat tayo sa ating pinakamalapay Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po mga minamahal na talagang ang Diyos natin ay talagang punong-puno ng himala sa bawat isa sa atin na nakakilala sa ating mahal na Panginoon. See how long, ilang taon na yung kanilang pinaglingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? There are ups and downs, but of course, hanggat patuloy tayong humahawak at talagang nagpapakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon, ang Diyos mismo ang siya nag-iingat at nangangalaga sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan mga minamahal, yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother Paul Castillo sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Jennifer Ferrer. Amen. Beloved youth and singles choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamatas na pagpupuri, pagluluhati, pagpaparangalan at tangilan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobling paggalang at pagrespeto po sa ating beloved parents in the Lord, ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, at ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda. Patuloy po natin inaalala ang kanilang mga turot aral, mga minamahal. Ako po ay nagpapabot ng pagbati po sa ating beloved ordained preacher, beloved Buboy Nier, to Ate Vine, to all the beloved elders, preachers, to our beloved instrumentalists, to all you beloved brethren. A blessed Sunday morning po sa ating mga minamahal. Akin pong pinapasalamat ang ating pinakamamahal na Jesus. Unang-una na mga minamahal na ako po ay nabigyan ng pagkakataon upang ipahayag ang kanyang dakilang gawa sa aking buhay, mga minamahal. Andyan mga minamahal na akin pong pinapasalamatan, mga minamahal na ako, kami po ng aking beloved ate ay pinarating na malulhati po dito sa dako ng Pilipinas na talagang andyan mga minamahal, napakahaba ng biyahe. Ngunit ang pag-iingat na ating pinakamamahal na Jesus ay laging nandyan, mga minamahal. Praise the Lord. Andyan mga minamahal, pinapasalamat ang ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, mga minamahal, sapagkat bilang isang kabataan, mga minamahal, nung aking maalala ay 7 taong gulang pa lamang po ako nung ako po yung unang nakadalo sa ating banal na gawain dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Ako po yung sumasama lamang, mga minamahal, dahil
nung una ko pong pagsama, minamahal, ako po ay naaabutan ng kape at tinapay, mga minamahal. Napakasimpleng dahilan, mga minamahal. Ngunit, andyan mga minamahal na ay kaparaanan na pala ng ating pinakamamahal na Pisus yan, mga minamahal. Sapagkat kami po ay nakatira sa dako ng mga taram, mga minamahal. Malayo po, mga minamahal. Ang sakayan, mga minamahal, lalakarin pa ng 2 oras bago makarating, mga minamahal. Ngunit andyan, mga minamahal, hindi ko po alam kung bakit ako po ay sumasama during that time, mga minamahal. Yun pala, mga minamahal. Unti-unti na po kami tinatawag na ating pinakamamahal na Praise Pisus, the Lord, mga minamahal. Napakabuti na ating pinakamamahal na Pisus sapagkat sabi nga po, mga minamahal, habang bata ay turuan, mga minamahal. That's right. Sapagkat nung ako po ay nagbibinata ng mga minamahal, marami pong mga bagay, mga minamahal, na talagang nagsubok sa akin, mga minamahal. Andiyan, mga minamahal, una na sa pag-aaral, mga minamahal, sapagkat sa pag-aaral, mga minamahal, talagang kung nag-focus ka doon, mga minamahal, marahil, mga minamahal, hindi ka talaga makakapaglingkod sa ating pinakamamahal na Pisus. Andiyan, mga minamahal, na sa pag-aaral pa lamang, mga minamahal, ayaw ko, mga minamahal, na ako po'y nawawala sa klase, mga minamahal. Andiyan, mga minamahal, ng aking mga kaklase ay nagdudulot pa ng impluensya sa aking buhay, mga minamahal. Ngunit andyan, mga minamahal, unti-unti po, mga minamahal, na talagang pinaunawa ng ating pinakamahal na Pisus, na andyan bagamat na nawala po ako, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Pisus during that time, mga minamahal. Ibinalik po kami ng ating pinakamamahal na Pisus. Andyan, mga minamahal, na pagbalik ko po sa banal na gawain, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na nagpabautismo muna po ako, mga minamahal. 13 years old po ako, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, mula nung ako po yung nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Pisus hanggang sa oras na ito, mga minamahal, never po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Pisus. Praise the Akin Lord. pong pinapasalamatan yan, mga minamahal. Hanggang sa magkaroon po ng problema ang aking beloved mother at father, mga minamahal, na talagang ayun po ang naging dahilan, mga minamahal, kung bakit ako po yung nagtanim ng galit sa aking magulang, mga minamahal. Na sa panahon na yun, mga minamahal, nasa dakong ibang bansa na ang aking beloved papa. Magbe-21 na po ang aking ate at magto-20 na rin po ako, mga minamahal. So, talagang kailangan na po namin pumunta doon, mga minamahal, before po mag-cut ng age limit, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na bilang isang kabataan, mga minamahal, napakatagas po ng aking puso, mga minamahal. Sapagkat ayaw ko pong pumunta doon, mga minamahal. Ayaw ko na pong makita ang aking magulang, mga minamahal. College ako that time, mga minamahal, na ayaw ko na pong makita ang aking mga magulang, mga minamahal. Ngunit andyan, mga minamahal, hindi po yun ang kalooban natin pinakamahal na Pisus, sapagkat himala sa himala, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na pagdating ko po sa ibang bansa, mga minamahal, during COVID, mga minamahal, hindi ko po namalayan o hindi ko po alam, mga minamahal, na ang aking beloved papa ay bautismado na po sa banal na gawain, Praise mga the Lord. minamahal. Hallelujah. Napaka-imposible, mga minamahal, sapagkat sa dako pa po ng Houston, mga minamahal, doon pa po may gawain, mga minamahal, sa dami-dami ng state, mga minamahal. So akin po pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Pisus, mga minamahal, na talagang yung wasak na tahanan, mga minamahal, talagang binuo ng ating pinakamamahal na Pisus. Praise the Glory Lord. to God Amen. po. Hallelujah. Andyan din po, mga minamahal, na sa dako po ng ibang bansa, mga minamahal, nagkaroon po kami lahat ng COVID, mga minamahal. Unang taon ko pa lang doon, mga minamahal. So andyan, mga minamahal, na talagang yung COVID po talaga, mga minamahal, talagang hindi po siya basta-basta, mga minamahal. Talagang halos sa aking pakiramdam, mga minamahal, ay namamanhid ang aking buong katawan buong 2 linggo, mga minamahal. Hindi lang po nangyari na isang beses, mga minamahal. Sa pangalawang taon po, mga minamahal, nagka-COVID na naman po ako, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na sinabayan pa po ng pneumonia, mga minamahal. Sa aking palagay, mga minamahal, kung kukunin ako ng mahal na Panginoon sa araw na yan, mga minamahal, sa oras na yan, ako po'y handa na, mga minamahal, sapagkat hirap na po ang aking katawan, mga minamahal. Ngunit ang pagpapala na ating pinakamamahal na Pisus, mga minamahal, nanghingi po kami ng backup prayer sa dako, dito po sa dako ng Pilipinas, at naghingi po ng backup prayer sa dako po ng Houston, mga minamahal, sapagkat lahat po kami halos doon, mga minamahal, ng kapatiran ay nagkaroon po ng COVID, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na talagang instant, mga minamahal, after na isang linggo, mga minamahal, talagang pinagaling po kaming lahat ng ating pinakamamahal na Praise Pisus, the mga Lord. minamahal. Grabe po ang pagpapala natin pinakamamahal na Pisus, mga minamahal, na talagang maging sa dako ng ibang bansa ay nakakarating, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na araw-araw po, mga minamahal, mula nang ako po ay nakapagtrabaho, mga minamahal, at ang aking ate, mga minamahal, kinumpute ko po, mga minamahal, yung biyahe po namin araw-araw, mga minamahal.
from San Carlos po, mga minamahal, to Mandaluyong, mga minamahal. Ay ganyan po kalayo yung binabiyahe namin araw-araw ng aking beloved ating mga minamahal. Ngunit sa layo ng aming biyahe, mga minamahal, mas malayo po ang kamay ng ating pinakamamahal na Jesus na araw-araw po, oras-oras nakakarating ang proteksyon sa amin, mga minamahal. Sapagkat mga minamahal, kung gaano po kapasaway ang ating mga driver po dito, mga minamahal, doon pang minamahal, doble, mga minamahal. Talagang walang araw, mga minamahal, na walang disgrasya po sa dinadaanan namin, mga minamahal. Ngunit, ang pagpapala natin pinakamahal Jesus sa pag-iingat pa lang, mga minamahal, sa protection, talagang nakakarating po sa aming pamilya, mga minamahal. Akin po pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan din po, mga minamahal, na akin po pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Jesus na ako po binigyan niya ng trabaho sa dako ng ibang bansa, mga minamahal. Sapagkat nung ako po yung umalis dito, mga minamahal, hindi pa po ako nakapagtapos, mga minamahal. At sa dako po doon, mga minamahal, aabutin po ng isang kurso, ang isang SEM, mga minamahal, ng pag-aaral, mga minamahal. Ngunit, ang pagpapala ng ating pinakamahal na Jesus, nakala ko po, mga minamahal, ay titigil na ako sa aking pag-aaral, mga minamahal, sapagkat hindi po kaya, mga minamahal, ng aking magulang. Hindi rin po kaya ng aking sahod, mga minamahal. Ngunit andyan, mga minamahal, ang pinakamamahal na Jesus, ang siya nagpro-provide sa pang-araw-araw, mga minamahal. Na akin pong pinapasalamatan na sa pagkakataong ito, mga minamahal, sa taong ito, mga minamahal, ako po'y pinagtapos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po, mga minamahal, na doon po, mga minamahal, hindi ko po alam na makakapagtrabaho ako, mga minamahal. Ngunit, andyan, mga minamahal, na gusto ko po talaga magturo o maging guro, mga minamahal. Ngunit, andyan, mga minamahal, nakakuha po ako ng 60 credentials, mga minamahal. Convert po sa atin, sa amin, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na nakapagturo po ako bagamat substitute, mga minamahal. Andyan po na pinaranas ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po, mga minamahal, pinagkatiwalaan din po ako ng aking head teacher, mga minamahal, sapagkat mga bata, mga minamahal, may special needs, mga minamahal. Andyan na talagang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat kailangan lisensyado ka, mga minamahal. Ngunit, ang pagpapala ng ating minamahal, ako po yung lisensyado ng ating pinakamamahal na Jesus na magturo, mga minamahal. Sa akin po pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Jesus. Grabe po ang pagpapala, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Jesus. Nung overnight lang po, mga minamahal, sapagkat ang balak po ng aking beloved ate, mga minamahal, at ako po, mga minamahal, uuwi po kami, mga minamahal, para hindi po mamasyal, mga minamahal. Uuwi po kami para mamasyal sa iba't ibang gawain, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na namasyal po kami sa dako ng Bugalyon, mga minamahal. Napaka mabait ng ating pinakamamahal na Jesus sapagkat yung automatic na hiniram po namin sasakyan, mga minamahal, ay kagaya po ng sasakyan namin sa dako ng ibang bansa, na kapag nalayo po yung keyless na remote, mga minamahal, maglalak po yun or titigil, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na naiwan po namin yung susi, mga minamahal, sa basista, mga minamahal, at nakarating na po kami sa dako ng outreach sa Bugalyon, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na grabe po ang pag-ingat natin pinakamamahal Jesus sapagkat ni nag-warning, mga minamahal, ni tumigil sa daan, mga minamahal, hindi niya po hinayaan, mga minamahal. Kami po pinarating na malulhati, mga minamahal. Praise the Akin po Lord. pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat, mga minamahal, marahil, mga minamahal, kami po yung madisgrasya o ano pong mangyari sa akin ng aking beloved ate, mga minamahal. Ngunit, andyan, mga minamahal, ang pag-ingat natin pinakamamahal na Jesus ay lubos-lubos, mga minamahal. That's right. Kaya pinapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ang trabaho ko po doon, mga minamahal, na sa ngayon, mga minamahal, ay hindi po ako maaaring magbakasyon, mga minamahal, sa totoo lang. Ngunit andyan, mga minamahal, nung 50th anniversary po natin, mga minamahal, sa dako po ng Manila, mga minamahal, gustong-gusto na po namin umuwi, mga minamahal. Lahat po ng ating kapatiran, mga minamahal, umuwi po, mga minamahal. Ang aking family lang po at 2 family pong naiwan doon po sa dako po ng ibang bansa, mga minamahal. Ngunit wala pa po yung aming papel that time, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, yung pagpasok pa lang po namin ngayon, mga minamahal, 40th anniversary po natin, mga minamahal, feel na feel ko, mga minamahal, na talagang nasa Pilipinas na po ako, mga minamahal. Praise Talagang, the Lord, andyan, amen. mga minamahal, na talagang yung ghost bump, mga minamahal, yung spirito natin, pinakamamahal na Jesus, talagang pinaramdam niya po agad, mga minamahal, na talagang inakap po sa akin, mga minamahal. That's right, Kaya akin pong binibigay ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagluluhati, ay natanggal po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord Palakpakan po. po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. God bless you, mga kapatid. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang ang Diyos natin, bagamat sila po, mga minamahal, ay nasa ibang bansa, talagang abot ang mga panalangin ng ating mga minamahal, ating mga pastor, ating beloved na pastor, ating mga beloved workers, ating kanilang mga beloved babies, mga minamahal, talagang nandiyan, pinag-iingatan ang bawat isa. Grabe, pinagpapalang lubos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Maraming taong namatay during COVID-19 pandemic, mga minamahal period. Ngunit tayo po, mga minamahal, nakikita natin ang kapangyarihan ng Diyos. Kailanman,
hindi tayo pinababayaan, hindi tayo iniiwanan. Habang naganda, ang beloved choir, tayo muna tumuling tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God, through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us. Pumalakpak po kayo mga minamahal, magpuri sa Diyos. Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a spirit within me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Mga minamahal, lalo ang tipo mga minamahal ng mga bisita. Kung gusto nyong gumaling, gusto nyong malutas ang inyong mga problema, matugunan yung panalangin, pumuri ka sa Diyos. Amen? Amen? Huwag kang manood. Huwag kang patingin-tingin lang kung anong ginagawa ng iyong katabi, ang mga ginagawa ng mga Kristiyano. Pumuri ka rin. Gawin mo rin. At tiyak kayo lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved youth and singles choir. Amen. Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Doble paggalang at pagbati po ng may galak sa ating pong mga minamahal na magulang sa mahal na Panginoon Hesus, na ating pong patuloy na inaalala ang mga banal na turo at aral ng ating minamahal, ginagalang mahal na Pastor Will de Estrada Almeda, ating minamahal, ginagalang mahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, pagbati din po sa buong Almeda family, at sa buong kupunan po ng Beloved Youth and Singles Choir, San Carlos City at Umingan, Pangasinan Outreach. Kami po ay taus-puso na bumabati ng may galak sa bawat isa po sa atin ng a happy and blessed 40th year church anniversary. Praise the Hallelujah! Lord! Hallelujah! Sing with us as we give glory and praises to our dearest Jesus. Hallelujah! Praise the Lord. Amen. Hallelujah.
on me now. Holy Ghost, fall on me. Holy Ghost, fall on me. Holy Ghost, fall on me now. Holy Ghost, fall on me. Holy Ghost, fall on me. Holy Ghost, fall on me now. Praise the Lord. Hallelujah! Hallelujah! Well, praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Minsan na pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Something is different now. The old way is lifted. Heaven is breaking out. Quiet revival. Moving through every town. So undeniable. We won't be silent now. There's a new and we never know. Come and fill us up till we overflow. There's a fire blazing out of control. Come and light us up till the whole world knows. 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 Is this the moment to wake every sleeping? This generation is after the heart of God. This is revival. Miracle, we are expecting more. Said you know it now, you never know.
Minsan na parating palakpangan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Who thought I'd find you at your lowest place? Who thought feel me in the ground? Who knew you'd make it all my mistakes? Nothing like you thought you were better. What a God, what a God. Oh, what a God, what a God. It's who you are. What a God, what a God. What a God, what a God. You'd show up for perfection. 'Cause what kind of God looks for the lost? They say it's over for a sinner. You say no, it's not. No, it's not. No, it's not. What a God, what a God. What a God, what a God. What a God, what a God. What a God, what a Your love stays my life, forever satisfied. You are my everything. In the highest place I reach is at your feet. Then I've done it all. It's the best thing that I've seen is your glory.
God, what a God. What a God, what a God. What a God, what a God. What a God, what a God. Angels bow before you. Heaven and earth adore you. What a God, what a God. What a God, what a God. What a God, what a God. What a God, what a God.
natin hayaan matapos ang papuri kita. Hindi natin nababanggit ang mga pagpapasalamat para sa Diyos. Ilang beses ka na natapa. Ilang beses ka na nagkasala. Ilang beses ka na nawala. Pero tinatanggap ka pa rin ng Diyos. Babalik sa Kanya. Marapat lamang na papurihan siya. Sing from the bottom of your heart. Remember the God that you serve. Isang loving God. Patuloy na nagmamahal sa iyo. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The word worthy to be praised, O God. The word worthy to be praised, but it is Jesus. Glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating malapay. Tunay nga po, mga minamahal. Grabe ang awitin na yan. Amen. Amen. Kung inyo lang pagbulay-bulayan ang mga liriko ng awitin na yan. It describes the God that we serve. Amen? Kanya pong dinidescribe kung sino ang ating mahal na Panginoong Jesus. Kung titignan mo mga minamahal, wala tayo sa 40th years church anniversary na ito kung hindi totoo ang Diyos nating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. To God be the glory. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At atin na po ibinibigay ang pagkataon sa ating pong mga kapatid, ating beloved Sister Jennifer Ferrer, sa kanyang pasalamat. At siya po'y sundan ng ating pong beloved Brother Jericho Tuwazon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagpaparangal ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ako man po mga minamahal ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagrespeto po sa ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon, sa ating pong beloved and Honorable Pastor Will de Estrada Almeda, at ganoon din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanila pong mga minamahal na mga anak. At akin din pong inaalala ang lahat ng mga turo at aral po nila sa atin na magpahanggang sa ngayon ay ating pong ipinamumuhay. Praise the Lord. At mga minamahal, ako man po ay bumabati sa lahat po ng mga pastoral workers sa dakong ito po ng San Carlos, sa pangunguna po ng ating pong beloved, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ganun din po sa lahat po ng mga elders na kasama po natin, sa atin po mga bisita, mga minamahal, sa inyo po, sa lahat po ng mga kapatiran, magandang hapon po sa inyo pong lahat. At mga minamahal, nagagalak po talaga ang aking puso na kayo po ay amin pong makasama sa napaka-espesyal na araw na to, na kung saan tayo po ay nagsiselebrate ng ating pong 40th year church anniversary
Elementary dito po sa dako po ng San Carlos. Purihin po ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, katulad din po ako, dati-rati mga minamahal, katulad din niyo po ako na sukob po ako sa napakalaking relihiyon, mga minamahal, na kung saan ninais ko rin po, dahil may karamdaman po ako dati, na maalis ang aking mga karamdaman. Ninais ko rin po na maalis po ang lahat ng mga hindi po magandang aking ginagawa sa harapan ng mahal na Panginoon. Subalit mga minamahal, talagang tunay nga po na saganang sa atin ay hindi po natin kayang gawin ang mga bagay na yan. Tanging ang mahal na Panginoon lamang po ang makatutulong sa atin. Mga minamahal, way back, ilang taon na po ang nakaraan, mga minamahal, nang ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoon sa kahabagan po niya. Dati-rati mga minamahal, ayaw na ayaw ko rin po sa ganitong uri ng gawain na kung saan ito ay napakahaba na ang pakiramdam ko po mga minamahal ay inuubos lamang po ng mga taong nandito yung oras nila. Mga minamahal, ayaw ko rin po sa kasuotan po nila na nakikita ko na mahahaba. Subalit nga mga minamahal, sa patuloy na pagdalo ko po, ako po ay kinahabagan ng ating mahal na Panginoon na magpahanggang sa ngayon. Mga minamahal, narito po ako sa inyo pong banal na harapan na kung saan talagang grabing pinagpala po ako ng ating pong mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, yung dating karamdaman ko po na may kidney trouble po ako, na kung saan grade 6 pa lamang po ay na-diagnose na po ako na may ganun po akong karamdaman. Kung saan po ako dinala ng aking pong mahal na Ama, subalit wala pong kagalingan yon. Nung ako po ay magpabautismo sa ating pong mahal na Panginoon, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, dito po sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay talagang gradual na pinagaling po ng mahal na Panginoon ang karamdaman ko po yan. Alam niyo rin po mga minamahal, kami rin po na aking pong beloved sweetheart ay nung ikinasal po kami, mahabang panahon din po na hindi po kami nagkaanak, hindi po ako nabuntis mga minamahal. Alam ko pong makaka-relate po dito ang mga mag-asawa po mga minamahal na hindi pa po nagkakaanak dahil sa aming pong lugar, tanong na po sila ng tanong po sa akin kung buntis na po ba ako. Bilang isang tao, medyo nakaka-pressure po yung ganun mga minamahal. Umabot na po kami ng ilang taon, subalit napakabuti ng Diyos sa patuloy po namin pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Narinig po namin na ipinangako po ng mahal na Panginoon na wala pong Kristiyanong baog, na tanging sa tamang pagkakataon ay pagkakaloob po niya. Mga minamahal, kami rin po ay pinagpala ng dalawa po naming anak, isang babae at isang lalaki. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo rin po mga minamahal, yung akin pong maipatuturing po ang aking pong mahal na ina, meron po siya, makinig po ang bawat isa mga minamahal kasi may mga karamdaman. Yung aking pong mahal na nanay ay meron po siyang bukol sa likod. At ang aking pong mahal na nanay ay katulad po nung aking mahal na binan na meron po siyang ganon na bukol po mga minamahal. Yung aking pong mahal na binan, kung saan-saan na po sila nagpunta, pinaputok po nila sa ospital, kung saan po sila pumunta. Subalit, bumabalik lang po yung bukol po nila sa likod. Yung aking pong mahal na ina, wala po silang ibang ginawa, hindi po sila pumunta sa doktor, sila po ay dumalo sa gawaing ito, mga minamahal, nag-overnight po sila, at alam niyo po, bigla na lang, kusa pong pumutok po ang kanya pong bukol sa likod. Wala po kaming ginastos, mga minamahal, talaga pong napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo rin po, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa tinagal-tagal ko rin po na ako po ay naglilingkod sa mahal na Panginoon, napakarami na po ng mga pagpapala, napakarami na po ng mga himala na akin pong napakinggan. At mga minamahal, dahil nga po sa kanyang kahabagan ay ginagamit po ako mga minamahal sa pagkuha po ng mga patutuo. Kaya naririnig ko po mga minamahal ang kanilang mga patutuo na grabe po, yung iba sobrang talagang grabing himala ang pinagkaloob ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, iba po pala kapag po narinig niyo lamang po yung patutuo, at iba rin po pala kapag tayo mismo ang makararanas ng himala. Alam niyo po mga minamahal, nangyari po sa akin ang grabing himala na kung saan muntik na po akong mawala mga minamahal. Subalit talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, ilang taon na rin po ang nakalilipas. Ganito din po mga minamahal na tayo po ay magse
mag-celebrate ng ng ating pong Thanksgiving po, na kung saan ako po ay isa pong kahabagan ng mahal na Panginoon, isa pong choir member. Naatasan po kami, mga minamahal, na kami po ay mag-decorate. Dito nga po, yung ganito po, tignan po, purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Napakaganda po ng ating pong chapel. Amen. Praise Purihin the ang Lord. mahal na Panginoon. Mga minamahal, dati po kami po ang gumawa po kami ng ganito. Hindi pa po ganyan kagaayos o kaganda ang ating pong banal na pulpito dahil bagong-bago lang po ito noon. Alam niyo po, mga minamahal, wala pa pong ganyang kagandang tarpaulin po, mga minamahal, na ikinakabit. Ang ikinakabit po namin dati ay kurtina pa lamang po para masarahan po yun. Ako po, kasama ko po ang ilang pong mga choir members dahil katatapos nga lang po ng overnight noon, puyat po kami, mga minamahal. Kami po ay ilan na nandiyan dyan po sa taas na inaayos po namin yung kurtina na amin pong ikakabit. Alam niyo po, mga minamahal, alam niyo po yung alambre. Alambre po na sampayan po, mga minamahal. Ito po ay conductor po ng kuryente. Ang ibig sabihin po ay dumadaloy po ang kuryente sa bagay na yun. Yun po ang hawak-hawak ko, mga minamahal, nung akin pong isinusuksok ang kurtina dahil ikakabit nga po, mga minamahal. Habang kami po ay gumagawa ng ganun, medyo nagtatawanan pa po kami kasi nga medyo marami po kami. Masaya po kami, mga minamahal. Isinusuksok ko pong ganun. Hindi ko po alam na sa dulo po pala doon sa dulo po ay may nakabukas po, mga minamahal, na sakit. Kasi nga hindi pa po maayos yung chapel po natin noon. Nakabukas po, mga minamahal, kaya hindi ko po alam, habang isinusuksok ko, imaginein po natin, pag isinusuksok po ko, yung dulo po ng alambre ay medyo gumagalaw po, gumigewang-gewang po. At yun po, mga minamahal, ay nag-touch doon po sa nakabukas na sakit ng kuryente po, mga minamahal. At right there and then, mga minamahal, naramdaman ko po kaagad ang pagpasok po ng napakalakas na kuryente po sa katawan ko. Alam ko po, mga minamahal, ako po dati, tayo po, nakakapanood po tayo, mga minamahal, ng nakukuryente dati sa mga palabas, mga minamahal, na kung saan meron po yung mga ganun-ganun na parang nasusunog po, mga minamahal. Totoo po pala yun, mga minamahal, naramdaman ko po talaga. Bagamat wala pong nasusunog, pero sa sarili ko po, sa loob ko po, mga minamahal, ay naramdaman ko po ang napakalakas na kuryente na pabalik-balik po sa katawan ko. At pakiramdam ko po, mga minamahal, ay nanginginig po ako, mga minamahal. Alam niyo po, magmula po nung pumasok po yung kuryente sa katawan ko, natakot po talaga ako, mga minamahal, bilang isang tao. Subalit po, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na tayo po ay naturuan kung ano po ang ating dapat gawin sa mga pagkakataon na tayo po, mga minamahal, ay nasa disgrasyang ganun, mga minamahal. Alam niyo po, wala po akong ibang sinambit. Bagamat, mga minamahal, umiiyak po ako sa sarili ko po, mga minamahal, dahil medyo sobrang tagal na po, mga minamahal, na ako ay nakukuryente. Hindi pa po ako napapansin ng mga kasamahan ko. Alam ko po na kayo man po, mga minamahal, nasubukan niyo na po yung mag-ground po kayo, yung nakuryenteng konti. Subalit, grabe na rin po yung takot po ninyo, mga minamahal, di ba? Ako po, mga minamahal, hindi lang po mere ground po yun. Talaga pong pumasok po ang kuryente sa katawan ko. Alam niyo po, ang ginawa po ng kuryente sa mga sense organs ko po, mga minamahal, pinatay po niya ang 4 sa sense organs ko. Ang natira lang po, mga minamahal, ay ang aking pandinig. Ganun po pala yun. Nakadilat po ang mata ko, subalit wala po akong makita. Gusto ko pong magsalita, humingi po ako ng tulong sa mga kasamahan ko, subalit wala pong lumalabas sa aking pong bibig. Tanging naririnig ko lamang po sila, mga minamahal. Kaya alam ko po na hindi pa po nila ako napapansin. Hanggang sa umabot sa time na, mga minamahal, nanghihina na po ako bilang tao. Mga minamahal, ako ay talagang feeling ko talagang walang-wala na po, mga minamahal. Subalit, naisip ko ang aking pong mga minamahal na anak. Maliliit pa po sila nung time na yon. Sabi ko, mahal na Panginoon, wag po muna ngayon, mahal na Panginoon. Sabi ko, kasi maliliit pa po yung mga anak ko. Talagang napakabuti ng Diyos, mga minamahal, na sa tamang oras na kung saan pakiramdam ko po ay ako po ay mawawala na, mga minamahal, malalagutan na po ako ng hininga. Nandyan naman po, tamang-tama ang pagliligtas ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Amen. Hallelujah.
Alam niyo po mga minamahal, isipin niyo na lamang po, nandiyan dyan po ako, nag-i-struggle po ako mga minamahal. Hindi pa po nila nalalaman. Nalaman lang po nila na nakukuryente ako dahil nangangamoy na po ako. Dahil syempre po, yung katawan natin nasunog po, nangangamoy sunog po ako mga minamahal. At bumagsak na po ako mga minamahal. Yung isa pong choir member ko, nahawakan po niya ako. Doon po nila nalaman na nakukuryente po ako dahil nung hinawakan po niya ako, nakuryente din po siya dahil tayo nga po bilang tao ay conductor din po tayo ng kuryente po mga minamahal. Nakuryente po siya at nagsigawan na po sila na nakukuryente nga si Ate Jen. Sabi po nila mga minamahal, doon pa lamang po yung aking pong katawan ay pagod na. Pakiramdam ko po mga minamahal talagang ilang beses na bumalik hanggang sa bumagsak po ako mga minamahal dahil hindi ko na po kaya. Ang akala ko po na yung pagbagsak ko po na yon, ang akala ko po ay mamamatay na po ako nung time na yon. Subalit hindi po. Yung pagbagsak ko na yon, yung po yung time na iniligtas ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord, amen. Alam niyo po mga minamahal, isipin niyo po kung saan po nanggaling po ang nagbaba ng main switch, ng fuse po natin. Galing pa po sa likod, mga minamahal, tumakbo hanggang doon sa dulo po mga minamahal. Isipin niyo na po kung gaano kahaba na pong panahon o sandali na ako po ay nakukuryente. Subalit talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Nung bumagsak po ako mga minamahal, sumabit po yung alambre sa leeg ko, kaya meron po akong sugat dito dati. Hanggang ngayon may peklat po ako mga minamahal dahil sumabit po. At saka mga minamahal, nung pumutok po yung, binaba po nila, pumutok po yung kuryente po mga minamahal, isipin po natin, talagang napakabuti ng Diyos. Pwedeng maski sa ang parte ng katawan ko, pwedeng pumutok ang kuryente. Isipin po natin mga minamahal, pumasok po dito, kaya kung makikita niyo po yung kamay ko, hindi ko po gaano maiunat yan, dahil po may sunog po dyan. Dyan po pumasok yung kuryente. At saan po lumabas mga minamahal? Sa kabilang kamay ko po. Kung makikita niyo po yung kamay ko, hindi ko na po maiunat yung aking pong kalingkingan, dahil dito po lumabas po ang kuryente. Isipin na lamang po natin mga minamahal, kung halimbawa na late po ng konti or nauna ng konti, pwedeng kahit saang parte ng katawan ko, pumutok yung kuryente po mga minamahal. Pwedeng sa mukha ko o kung saang parte. Subalit, napakabuti ng mahal na Panginoon. Sa kamay ko lamang po lumabas at wala pong napipigilan sa aking mga araw-araw na ginagawa. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, lagi ko nga pong sinasabi sa patotoo ko, mas okay, sabi ko nga minsan, sa pagkakataon na naranasan ko po, mas okay pa nga po minsan mga minamahal na tayo po ay bugbugin or kung ano man po ang gawin sa atin, kasi pwede po tayo makapanglaban. Subalit ang kuryente po mga minamahal, talagang wala po tayong magagawa. Mga minamahal, talagang helpless na po ako nung time na yon. Subalit laging sinasabi sa banal na pulpito, purihin ang mahal na Panginoon sa oras ng kagipitan. Wala tayong ibang tatawagan kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Alam niyo po yung struggle ko kung kailan po nag-start, nung natapos na po ang lahat-lahat. Isa po kasi akong guro, mga minamahal, sa hindi po nakakaalam. Isa po akong guro na nagtuturo po ako dati sa public school, mga minamahal, elementary po, na kung saan bilang isang guro, ang best IM or ang iyong material na gagamitin, ang instructional material, ay ang iyong katawan, mga minamahal. Kapag ka sinabi na bilangin ang 10 daliri, ako po mga minamahal ay medyo nahihiya dahil nga, pag ipinakikita ko yung kamay ko, hindi po ko po maunat, mga minamahal. Subalit, ako po bilang isang tao, sinubukan ko rin po na magpunta sa doktor at sabi ko gusto kong ipaunat, mga minamahal. Subalit, every time na gugustuhin kong pumunta doon, laging ipinaalala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ano bang meron ka? Yan lang ang meron ka. Subalit ang iniligtas ko ang buhay mo mula sa kamatayan. Iniligtas kita. Grabing pagpapala yun. Kaya mga minamahal, hinahayaan ko na at alam niyo po, napakabuti ng Diyos dahil dito nakapagpapatotoo po ako mga minamahal kung gaano kabuti ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa napakaraming mga pagpapala na pinagkaloob niya po sa amin, mga minamahal. Alam niyo po, sa mga nakakakilala po sa amin, kami po ay, we started from scratch. Hindi lamang po
wala, kung hindi negative pa po dahil nag-start po kami mga minamahal na may utang pa po kami. Kami po ng aking beloved sweetheart nung kami po ay kinasal, may utang po kami na 50,000. Kaya mga minamahal, napakahirap sa amin, subalit wala po kaming ibang ginawa. Mga minamahal, totoo po talaga ang pagbibigay na ito Praise po the talaga Lord, ay amen. susi ng pagpapala. Talagang subok na subok po namin yan sa buhay po namin. Isipin niyo po mga minamahal, nag-start po kami na negative po, may utang po kami. Subalit nasaan po kami ngayon? Grabing pagpapala ang ipinagkaloob Amen. ng Praise mahal the na Lord. Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, kung iisa-isahin po namin, talagang kulang na kulang po yung oras. Pero ito lamang po mga minamahal, nang naipatotoo ko, isa po akong guro, katulad ng sabi ko mga minamahal, subalit napakabuti ng Diyos. Hindi po ako natapos mga minamahal sa ganon dahil ako po, ninais ko rin po mga minamahal na ma-promote at wala naman pong, hindi naman po masama yung bagay na yon. Alam niyo po mga minamahal, na nalangin ako sa mahal na Panginoon na kung kalooban niyo po mahal na Panginoon, kung ikabubuti ko ang promotion na to, ibigay niyo po sa akin. Alam niyo po mga minamahal, talagang napakabuti ng Diyos. Magmula noon hanggang sa ngayon, kami po ng aking pong buong sambahayan sa kanya pong kahabagan ay ginagamit po kami sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon at talaga pong sa kanyang kahabagan lamang po ay nababalance din po mga minamahal ang paglilingkod at ang pagtatrabaho. Alam niyo po mga minamahal, isa po akong guro dati, teacher 1, pumasok po ako sa public school. After how many years lamang po mga minamahal, ako po ay na-promote. Dati wala pa po yung ECP. Ang meron po kasi kami ngayon sa DepEd mga minamahal ay yung ECP, yung Enhanced. Basta parang program po mga minamahal yun na kung saan ang sabi po ng ating Pangulo ay walang magre-retiro na guro na teacher 1. Ibig po sabihin, mapupromote at mapupromote po ang guro. Ngayon na po yun. Subalit nung time po namin, hindi po ganun mga minamahal. Bago ka mapromote sa teacher 2, napakarami mong dapat gawin, napakarami mong dapat atindihan ng mga seminars, dapat manalo ka sa mga competitions. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon. Hindi po ito sa pagmamayabang. Gusto ko lamang po na ma-inspire po ang bawat isa, ipaalam po sa lahat na talagang totoo po ang ating pong mahal na Panginoon right, sa gawaing ito. Alam niyo po mga minamahal, na-promote po ako from teacher 1, nag-teacher 2, teacher 3, mga minamahal. After 2 years, ako po ay naging master teacher 1. Alam niyo po kung sa lahat ng mga guro na nandirito, alam po nila yan na hindi po basta-basta ang ma-promote ka na maging master teacher. Alam niyo po, naging master teacher 1 po ako at na-promote po akong muli. Naging master teacher 2 po ako. At akala ko po mga minamahal, yun na po ang para sa akin. Subalit, ang plano ng mahal na Panginoon ay mas maganda pa Praise kaysa the sa Lord. plano po Hallelujah. natin. Alam niyo po mga minamahal, talagang purihin ang mahal na Panginoon. Dinesire ko rin po mga minamahal na ako po ay maging isang punong guro, maging isang principal. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung ipagkakaloob niyo sa akin, why not? Bakit hindi? Purihin ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, nag-take po ako ng principal's test Noong 2017 po mga minamahal, wala pa akong ginawa. Sabi po ng ating pong beloved Ate Les dati, mag-ayuno ka, manalangin ka kung para talaga sa iyo yan. Ipagkakalob ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, purihin ang mahal na Panginoon. At alam niyo po, nung nag-exam po ako, out of 83 po kami mga minamahal na nag-exam dito po sa buong San Carlos. Mga minamahal, talagang napakabuti ng Diyos. Mag-isa ko lamang po na ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. That Praise the was Lord. the time na kung saan napakababa po ng percentage rate ng mga nakapasa. Isipin po natin, 2.2% lamang po ang nakapasa nung time namin. Ibig pong sabihin, 2 test takers lamang po ang pumasa sa loob ng 100 na nag-exam. So isipin niyo po mga minamahal kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Jesus. At alam niyo po, after 3 years, ako po ay na-promote ng Principal 2. After a year, na-promote po ako ng Principal 3. At alam niyo po mga minamahal ngayon, sa kahabagan ng mahal na Panginoon,
Ako po ay pinagpalang muli ng mahal na Panginoon at ako po ay principal 4 na po ngayon. Praise the Lord. Purihin ang Hallelujah. ating mahal na Panginoon. Hindi po ito sa pagmamayabang. Gusto ko lamang pong mailahad mga minamahal na kaya pong pagsabayin ang paglilingkod at ang pagtatrabaho. Kasi minsan That's po, right. gini-give up po natin ang isa, di po ba mga minamahal? Subalit talagang lagi po nating iisipin na totoo po ang ating pong mahal na Panginoon. Napakarami pa po naming pagpapala mga minamahal. Grabe sa amin pong araw-araw, sa pagbibiyahe po na aking pong beloved sweetheart, na aking pong mga minamahal na mga anak, mga minamahal, nandiyan din po ang aming pong minamahal na apo na blessing po sa amin. Purihin po ang mahal na Panginoon. Talagang napakabuti ng Diyos. Ibang-iba na po ang buhay namin. Tandaan po natin, ang pwedeng mangyari din po sa inyo, ang mga nangyari sa amin, sa lahat ng nakakakilala sa amin. Ibang-iba na po ang buhay namin. Dati, nung una po kaming makakilala sa mahal na Panginoon, hanggang sa ngayon po mga minamahal, grabing pagpapala ng mahal na Panginoon. Ito po mga minamahal ay dahil through the earned prayers of our dearly and beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Amen. Praise the Nakamtan Lord. po namin ang mga pagpapalang yan. Kaya't mga minamahal, medyo marami pa pong tayong gagawin sa araw na to. Kayo po ay stay tuned, mga minamahal, at talagang marami pong pagpapala ang inyo pong maririnig. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay nauukol sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hindi pa talaga totoo na kapag kayo maglingkod ay hadlang ito sa pag-aaral. Amen? Amen? Pwede naman na kapag ikaw ay nag-aaral, kasama mong nag-aaral at kasama sa tagumpay ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay nagtatrabaho, nasaan doon ang mahal na Panginoon? Dapat kasama mo pa rin ang Diyos. Amen? At doon mo makikita ang pagkakaiba ng buhay mo noon. After 40 years, amen? At ang buhay mo ngayon, mga minamahal, napakalaking pagkakaiba dahil tayo lubos na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang magpangaton sa ating mga kapatid, ating beloved brother Jericho Tuazon sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Aking pong pinaganda, ating beloved sister Rosario Ocampo. Amen. After that, we have a special number, a musical play from selected choir members. Praise the Lord. The highest praise and glory, honor, and loving Savior Jesus Christ. We give double honor and respect to our beloved parents in the Lord. We remember the cherish, the blessed preaching and teaching of our dearly beloved Honorable Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeda, and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. And greetings to the beloved Almeda children, Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitor. Ipapatotoo lang po sa inyong mga minamahal na last year po during around April po mga minamahal, nandyan po na dinala po ako ng aking beloved kapatid po mga sa dako po ng San Francisco, mga minamahal sa Kaiser, mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na nakita po nila kung yung mga aking sakit, mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na nagkaroon po ako mga minamahal ng high blood pressure, mga minamahal. Yung diabetes, mga minamahal, ang heart failure, mga minamahal, at mga diabetes, mga minamahal. Ngunit mga minamahal, sa tulong ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, nandiyan po mga minamahal na kinalugtan po ako ng mga minamahal na Panginoon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal yung last year po, mga minamahal, during that time, mga minamahal na nagkaroon po ako ng laboratory, mga minamahal, sa dako po ng San Francisco, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Ang laboratory ko po, mga minamahal, na umabot po ng ang aking blood sugar, mga minamahal, na umabot ng, ang A1C ko, mga minamahal, umabot po ng 13%, mga 13.0, mga minamahal.
Ngunit nandiyan po mga minamahal nung last May po mga minamahal nung check po din yung mga loves ko, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Nag-normalize po mga minamahal ang aking blood sugar, mga minamahal, ay bumalik na po mga minamahal sa 6.0 mga minamahal, which is normal na po yan mga minamahal. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ang pagbibigay po ay susi po ng pagpapala. Kaya huwag po tayo maghihinay, magbigay sa mahal na Panginoon. Ganon din po mga minamahal. Pinasalamatan ko po ang pinakamamalapan noon sa lakalakasang binigay niya po sa akin sa araw-araw mga minamahal, na kaya nung pagkukulang namin mga minamahal, nandiyan po mga pinamahal na nandiyan po ang mahal na Panginoon na para gabayan kami mga minamahal. Hallelujah. At nandiyan din po mga minamahal, during that time po na nasa hospital po ako minamahal, nagtataka po yung doktor namin minamahal dahil yung una kong doktor mga minamahal, nagtataka po kasi yung laboratory ko mga minamahal na bakit sobrang taas po mga minamahal. Pero nandiyan po mga minamahal, nung bandang August po mga minamahal, nandiyan po mga nag-normalize po lahat ng aking mga laboratory, mga minamahal. Hallelujah, in Jesus' name. Praise the Lord. Hanggang dito lamang po mga minamahal. All the highest praise and glory belongs to our dear Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Sa lahat ng karamdaman, alamin natin mga minamahal na ang Diyos natin ay Diyos na nagpapagaling. Amen? Amen? At kung titignan natin mga minamahal, gaano mang grabe karamdaman na yan. Sabi nga nung ating soundings, kapag tayo nagsasounding, ay kung ano mang karamdaman, cancer ba yan, tuberculosis ba yan, sabi ng true, wala ka ng pag-asa, sa Diyos may pag-asa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God. At tayo dadako na po mga minamahal sa bago bigay mo pa ito sa ating beloved Sister Rosario Ocampo, ay atin mo nang matutunghayan ang special na numero o paghandog ng ating mga minamahal na mga selected choir sa kanilang special number. Amen. Sa musical play. Praise the Lord. At atin na pong ibinibigay. Atin mo na palapakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Siguro magpapaawit muna tayo habang nagbibihis pa yung ating mga kapatid. Praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him, and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng
masaya siya. Praise the Lord! Praise the Lord! Ikaw ay masaya siya. Praise the Lord! Praise the Lord! Ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Ikaw ay masaya, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo na po'y makaupo, mami na mahal. Tayo po'y makaupo upang mapakinggan natin ang mainam ang isang dula na ipagkakaloob ng ating pong mga minamahal na selected choir. Atin munang palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At muli ako po ay bumabati po sa ating pong lahat ng isa pong magandang hapon po mga minamahal. Higit sa lahat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bumabati rin po ako sa ating pong lahat muli ng isang happy 40th year church anniversary. Purihin ang mahal na Panginoon. At kami po ay magpapalabas na naman ng isang espesyal na presentasyon at karugtong po ito ng amin pong ipinalabas noong nakaraang Disyembre. Mga minamahal, kami po ang mga piling mga awit ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa dakong ito ng San Carlos. Ating natunghayan ang unang bahagi ng paglalakbay ng mga Israelita, kung paanong sinubukang pigilin ng mga taga-Ehipto ang mga anak ng Diyos sa kanilang daan palabas sa pagkakahulagpos ng sanlibutan. At kung paanong ang lahat ng ito ay napagtagumpayan ng mga Kristiyano sa tulong ng ating mahal na Panginoon. Subalit, isang disclaimer lamang po. Kung mapapansin po ninyo ay amin pong binago ang mga liriko ng ibang awitin, hindi dahil nais naming kutsain o ipagwalang bahala ang orihinal na mensahe nito, subalit nais lamang po namin na ito ay maging akma sa bawat yugto na aming ipalalabas. Ngayon, atin munang sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Tunay nga bang tapos na ang pagsubok sa mga anak ng Diyos? Sapat na ba na tayo'y nakalaya sa Ehipto? Tiyak na ba ang ating pagtungo sa lupang ipinangako ng mahal na Panginoon? Atin nang ipagpatuloy ang ikalawang bahagi ng paglalakbay ng mga anak ng Diyos patungo sa lupang ipinangako. Nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Galing sa Ehipto, pinalaya ni Jesus. Galing sa Ehipto, pinalaya ni Jesus. Galing sa Ehipto, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Bagamat ipinakita ng mahal na Panginoon ang kanyang kahabagan, nakuha pa rin ng mga Israelita na makahanap ng ikamamaktol sa ating Diyos. Tagal na nating naglalakbay. Nakukutom na ako. Oo nga. Pati ang mga anak ko. Nagugutom na. Wala silang makain. Nagugutom kaming lahat. Moises, pakinggan mo. Aming dalangin sa Diyos iparating. Kalakasan ay kailangan. Mabuti ka sa Ehipto. Doon may pagkain kahit na alipin.
nagbibigay mga kailangan. Tingin ang aming dalangin, ibuhos ang biyaya, kami palakasin. Nagbibigay mga kailangan. Dinggin ang aming dalangin, ibuhos ang biyaya, kami palakasin. Ayun! Maraming salamat, Moises! Huwag kayong magpasalamat sa akin, kundi sa Diyos na buhay ang lahat ng kapurihan. Praise the Lord! O Jesus, sa pag-ibig mo, walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. At nagpatuloy ang pagtamasa ng mga Israelita sa handog na mana ng mahal na Panginoon. Habang naglalakbay, patuloy na nagpuri at nagpasalamat ang mga Kristiyano hanggang sa... Puri na naman! Puri na sa umaga! Puri na naman sa gabi! Wala na ba tayong ibang gagawin kundi ito? Kaya nga nakakatamad. Kung natulog na lang sana tayo, hindi pa tayo pagod. Napagod ka na nga ba sa pagpupuri? May mga sandali kamay mo ay kaibigan o kaibigan. Nais kong inyong
Ilang araw ang nakalipas. Moises, wala na ba itong katapos ng sakripisyo natin na to? Hanggang kailan ba tayo maglalakbay? Pagod na kami. Pinagdududahan ba ninyo ang kapangyarihan ng mahal Panginoon? Ang Diyos na naglabas sa atin mula sa Ehipto, ang siyang Diyos rin na magdadala sa atin tungo sa lupang pangako. Ayan na naman siya. Ang pananampalataya ay paniniwala sa mga bagay na hindi mo ginawa. Ayan na naman siya. Winikan ng Diyos, kayo'y magsipag-ayuno. Bakit ba naging siya? Siya lang ba propeta? Ayan na naman siya. Ayan na naman siya. Hinematu umanahin, sebet akhim gamiyakan. Hinematu umanahin, sebet akhim gamiyakan. Hinematu. La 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 la. Hidemato. La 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 la. Magkaisa, tayo'y magkaisa. Huwag makichismis, tayo'y magkaisa. Iwasan ang reklamot pulugan. La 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 la. Magkaisa, tayo'y magkaisa. Huwag makichismis, tayo'y magkaisa. Iwasan ang reklamot pulugan. La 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 la. La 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 la. Ako'y nakatanggap ng mensahe mula sa Panginoon at kinakailangan kong umakyat sa bundok ng Sinai sapagkat may malagang bagay akong dapat gawin. Inaasahan ko kayo na sa aking paglisan, kayo'y mananatili sa kainitan sa paglilingkod sa Panginoon. Huwag niyong kalilimutan ang magsipag-ayuno upang kayo ay huwag malagay sa lumang tukso. Kung gayon, kinakailangan ko nang umalis, maiwan kayo rito. At tumungo na nga si Moises sa bundok ng Sinai upang sundin ang utos ng mahal na Panginoon. Habang wala ang propeta ng Diyos, ang mga Israelita ay nagsimulang magdiwang. Pinabayaan ang kanilang mga tungkulin. Nanlamig, lumikha ng Diyos-Diyosan. Sinuway ang nais ng Diyos. Lumayo sa kanyang kamay. Anong kalabasanganan ng iyong ginagawa? Si Moises sa kanyang pagbaba ay natunghayan ang mga to. Siya ay nanlumo, dumaing sa mahal na Panginoon, lubos na nagtangis sa kinahantungan ng mga kapatid na iniwan niya. Anong nangyari sa inyo mga kapatid? Huwag kayong humingi ng kapatawaran sa akin, kundi sa Diyos, na walang ibang ginawa kundi ang mahalin ka, harugain at kabayan ka. Habang ako'y nakipag-usap sa Diyos sa bundok ng Sinai, nasumpungan ka ng Diyos. Nasumasayaw sa araw na revolta. Isang teknolohiya na ginawa sa kamay ng tao ay pinapalit mo
sa Diyos na buhay na nagligtas sa ating mga sahibdo. Kaya bilis ninyong kinalimutan ng Diyos. Nakalimutan mo ba kung ikaw ay nagutom at halos wala kang malapitan? Pero ang Diyos, nagpaula ng mana sa langit kung ikaw at ako'y busugin. Nakalimutan mo na ba nung ikaw'y naghihina at halos ayaw mo na bumangon sa hirap? Pero pinalakas ka ng Diyos. Pinatayo ka ng Diyos. Binangon ka ng Diyos. Nung panahon, gulong-gulo ang iyong isipan. Bagbag ang iyong puso. Akala mo ang kalutasan, magpatiwakal. Akala mo ang kalutasan, takasan ng problema. Pero ang Diyos, nagpadala ng mga tao, nagturo sa'yo, nagbilin sa'yo, ng mga bagay na dapat mong gawin na sa kinulungtan ng Diyos, na magpapalakas sa'yo, magbibigay ng pag-asa, ng katatagan. Anong ginagalan ninyo sa Diyos? Pinagpalit ninyo yung Diyos sa mga bagay na walang kabuluhan sa mundo ito, na sa oras ng kapag-kapagan at pagsubok, hindi ka kailanman maririnig nito! Hindi nagtatapos ang ating paglalakbay sa mundo ito sa pag-alis lamang sa Ehipto. Habang hinihintay natin ang pagbabalik ng Diyos, marami pa ang mga daan na kailangan natin tuwirin. Pero ang Diyos nangako ng pag-asa at kalakasan. Kaya mahal na kapatid, huwag kang mapapagod. Huwag kang magsasawa na maglingkod sa Diyos at magtiwala sa Diyos. Nalalaman ng Diyos ang iyong pangailangan. Ang tangi mong gawin, manampalataya, magtiwala. Huwag mong kalilimutan ang bilin ng propeta ng Diyos sa ating panahon. Marami ang Diyos, maraming ginamit ng Diyos upang mag-usap. Sa Kanya lamang ang tingin, hindi sa mga problema, hindi sa katalamatian, hindi sa pangangailangan. Kay Kristo lang ang tunay na pag-asa. Sa Kanya lamang natin matatagpuan ang kaligtasan, kapayapaan at buhay na walang hanggan. Ang puso ko'y sito, sa'yo'y walang matatago. Alam mo ang lahat, pati laman ng isip ko. Hindi ka na babago, ako'y iyong inabot. Ako ay iyong tulungan, kami ay panghawakan. Maraming beses na kami ay nadarama sa pagtagpo papalayo sa'yo. Di mabilang na sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa kang magpatawad at lagi mong hinihintay na ako'y bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Ang paglalakbay ng mga totoong Kristiyano ay hindi natatapos sa paglabas nila sa Ehipto. Sa kasalukuyang panahon naman, ay gawin nating mas masidhi ang ating paglilingkod. Nakadadalo nga tayo, subalit wala naman ang focus natin sa mahal na Panginoon. Nakapagpupuri nga tayo, subalit binibilang naman natin ang oras ng ating pakikipag-ugnay sa Kanya. Nakapagbibigay nga tayo ng ikaputhandog, subalit ito ba ay nasa tamang panuntunan ng mahal na Panginoon? Nakapag-aayuno nga tayo, subalit ginagawa ba natin ito para mapalugdan ang Diyos? Mga minamahal, ating isapuso
na tanging sa habag at awa lamang ng mahal na Panginoon tayo makatitiyak sa ating katubusan. Kaya ituon lamang natin ang ating mata at puso sa korona ng buhay na ating pinakaaasam-asam at nang makapiling natin ang mahal na Panginoon sa buhay na walang hanggan. Ika'y mabuti magpakailangan hanggang ako'y napumuhay. Aawitin ko ang kabutihan. Praise the Lord. Hallelujah. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailangan Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. hanggang ako'y napumuhay. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailangan hanggang ako'y nabubuhay. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Tunay nga po mga minamahal, simpleng pagsasadula, pero napakabigat ng years. Ang ilan sa ating mga kapatid, nagupan. Uminga ang laminos lahat ng mga banal na gawain. Dito nagsimula. Salamat kami, nagkikita-kita pa rin tayo. Pero sa 40 years na yan, kagaya ninyong napanood, daming downfalls. Sabi nga parati ng aming beloved Lord the preacher, tingnan mo katabi mo. Hindi na yan ang katabi mo noon. Nasaan ang kapatid ko na yun? Bakit? Kasi nababagot. Kasi napapagod. Kasi kung ano-ano mga dahilan. Pero pwede ba? Isanan pa nating awitin ang huling awitin na yan. Bilang pagpuri sa Diyos, pasasalamat natin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Dahil natin tumayo mga minamahal, awitan natin ang Diyos mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa Hallelujah, hallelujah, hallelujah. buhay.
40 years. Maraming salamat po na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hanggat ako'y Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Minsan at pa mga minamahal. Hallelujah. Ika'y tapat sa Thank you so much, Christ Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hanggat ako'y nabubuhay, aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Napakabuti ng Diyos. Amen. At tunay nga po, mga minamahal, kapag ganyan, ating nararamdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Bagamat yung tiyan natin ay kumukurog-kurog-kurog na sa gutom, mga minamahal, malakas na malakas pa rin tayo at galak na galak sa pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. To God be the glory. At tayo tuloy-tuloy na po sa ating pong pakinig ng mga buhay na patutuo. God bless you, beloved selected choir. At tunay nga pinagpala kayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Kapag talagang nagpagamit tayo sa mahal na Panginoon, glory to God. Natapos sila kagabi, mag-aalas 2. Para lamang mapalugdan ang kalooban ng mahal na Panginoon. At glory to God, hindi naman tayo binigo ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, pumalakpak nga muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. To God be the glory. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved sister Rosario Ocampo sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating pong beloved brother Lito Tamundong. Amen. Praise the Lord po sa inyong lahat. At taos puso po ko nagpupurig, walhati na dumadakila. Sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus, at dobling paggalang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Dalmeda. At sa taos puso rin po kong nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa mga turot aral na iniwan sa atin ng ating mga beloved parents in the Lord. Na taos puso ko itong pinasasalamatan sa mahal na Panginoon na ipamuhay po natin ang mga turot aral na iniwan nila sa atin. At taos puso rin po kung bumabati ng magandang hapon na po sa ating beloved Ordained Preacher, beloved pastoral worker, at sa inyo pong lahat, mga kapatiran, baguan po, datihan, at muli po ang pinakamataas na pupuri, pagwalhati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus po lamang. At taos puso po ko nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na kinabagan kami na mag-anak na makarating dito sa inyo upang bumati po ng Happy 40 Church Anniversary. Amen. Dito po sa Praise the Lord. dako ng San Carlos. Maraming salamat sa mahal na Panginoon na patuloy na naglilingkod tayo sa mahal na Panginoon. Hallelujah in Jesus' name. At nung patutuo ko lang po sa inyo, nung wala pa po ako sa gawain na ito, nasabi nga ng mga doktor, abnormal ang tibok ng aking puso. May sakit po ako na asma, lahi pa yan sa tatay ko. Nung maliliit po kami talagang dyan, dinadala kami ng nanay ko sa Bulinaw. Para po yung pagmadaling araw, makasangap na kami sa ariwang hangin. Pero hindi man po ako gumaling. Hindi po kami gumaling. At gayon din po may sakit ako sa bato, pasmarayuma. At lalugit po yung anemic na pag nagpuyat ako talagang kinabukasan nahilo na ako niyan, di ako makatayo. Pero sa kabaga naman na Panginoon, napanood ko po ang gawain nito sa television 1991. 93, nakadalo ako sa kanyang banal na krusada po sa dyan sa Astro Park sa Angeles. At nang mabautismon po ako sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus, lahat po ng karamdaman ko instant pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise the Lord! Yay, taos Hallelujah. puso kong pinasasalamatan sa mahal na Panginoon. Sa kabaguan po lang namin sa patuloy na paglilingkod, talagang nandyan kinabagang kami na mahal na Panginoon na palagi kong naririnig sa panal pulpito na malapit nang bumalik ang mahal na Panginoon. Sabi nga ng Disyembre po yun, pagka February talagang Disyembre po kami na-save.
pagka February, na talagang nandyan nangungusap ang mahal na Panginoon na kinakausap niya ako, anak, sabi niya, magbigay ka sa aking krusada. Sa bagamat po baguhan ako, sumasagot ako, sabi ko, mahal na Panginoon, alam mo, ngipong ko para sa mga anak ko. Pero anong kalooban mong masusunod, sabi ko pong ganon. Talagang sa kabagan lang ng mahal na Panginoon, sumunod ako sa kalooban ng mahal na Panginoon. Na Lunes po, talagang nag-withdraw ako. Hindi po ako nagsisinungaling dahil Sister Inday pa po noon ang nasa Nepo Coliseum nung dahil sina Kuya Buboy po wala nasa Surigao at kasama po niya si Aster Rosalina, asawa po ni Roderick Mutok. Sa kabagan lang naman na talagang Lunes yun, nag-withdraw ako. Dollars pa po, $1,000. Pagka Martes, sa kabagan naman na dumating yung kapatid ko na sabi nga niya na tumawag yung kapatid kong nasa New Jersey, padadalan po daw niya ako ng $2,000. Sa kabagan naman na pa yun, hindi ko pa man po pinagkaloob na dyan. Ginanti na ng mahal na Panginoon mula noon. Sabi ko nga, mahal na Panginoon, tutukan Diyos naming natagpuan. Amen. Sa patuloy namin paglilingkod na palagi nga sinasabi na malapit na bumalik ang mahal na Panginoon. Aning kong pera kung mawawala, maiwan naman po kami, sabi kong ganun. Sige lang kami sa paglilingkod, aking mga anak, yung aking panganay, malaki na po yan. Nag-aral sa Manila, yung dalawa talagang kasama ko po. Sa kabagan ng mahal na Panginoon, talagang nilinis kami nung gusto mahal na Panginoon. Sa patuloy namin paglilingkod, alam nyo, 1 taon babayaran ko yung eskwela nila, pati service. Pero dumating yung time talagang inalis lahat ng mahal na Panginoon. Hanggang sa natuto kong mangutang, mag-5-6, hindi ko dating ginagawa. Sa kabahan ng mahal na Panginoon, kahit nung buhay ang nanay ko, tatay ko, hindi ko nakitang mangutang sila. Pero natutuwang ko ito dahil sa dalawa kong anak nag-aaral. Yung panganay ko nakatapos na. Sasabihin ng aking bayaw sa Manila, tumawag ka sa akin, kailangan ng mga kapatid mo. Tatawag kapatid ng aking panganay, hindi nila sinasagot. Sabi ko, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, hindi niya tayo pababayaan. Sa patuloy namin paglilingkod, kinabagan kami ng mahal na Panginoon nandyan. Alam ni na Kuya Buboy ang buhay namin noon. Hallelujah in Jesus' name. Sa kabagan ng mahal na Panginoon, after 20 years, kinabagan kami ng mahal na Panginoon. Nakita niya yung paglilingkod namin. Grabe pagpapalang pinagkalob ng mahal na Panginoon. Hallelujah in Jesus' name. Walang puhunan ng aking anak na panganay. Pero binigyan siya ng malaking project ng mahal na Panginoon dyan po sa Clark. Sa kabagan ng mahal na Panginoon, yung Midori po dyan sa Clark. Kinabagan ng mahal na Panginoon niya ng project na binigay ng mahal na Panginoon sa aking mga anak. At taos puso kong pinasasalamatan sa mahal na Panginoon. Hindi man po sila architect o engineer, pero yung talento pinagkalob ng mahal na Panginoon na tinatawag silang architect o engineer. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Talaga pag sumunod ka sa mahal na Panginoon, unang pinagkalob po niya. Sabi pa madalas po kami dyan sa Subic, sa Zambales. Dumadalo po kami dyan pag every weekend po. Sama-sama kami mag-aanak. May pinuntang po kami dyan dinadaluan na sabi nga, binabato sila ng dumi ng tao. Sabi niya, sige kuya, umanap ka ng lupa. Sabi niya, sa kabagan ng mahal na Panginoon, nakakita po sila at ito'y binayaran ng aking anak. Diyan na nagsimula ang pagpapala. Di mo maningi. Grabe pagpapalang pinagkalob ng mahal na Panginoon. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Ngayon po may chapel na rin sila. Dakos ang Narciso, Zambales, may sarili nila silang lupa, may sarili ng sambahan. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Glory to God. Hallelujah. Di man kami karapat-dapat sa kabagan ng mahal na Panginoon. Hindi sana puso ng aking anak na panganay pinagkalob ng mahal na Panginoon. Maraming salamat sa mahal na Panginoon sa patuloy namin paglilingkod. Kinabagan din ako, inutos ako ng mahal na Panginoon, mag-ayo follow-up. Sabi ko, mahal na Panginoon, wala akong alam, pero isa yung
Isa na pong adult squad din yung tinuro niya sa akin. Mag-overnight kami, di na kami matutulog. Matatapos tayo noon sa Pampanga po, alas 4, alas 5. Di na kami matutulog. Makisabay kami sa mga kapatid na may sasakyan. Pagpahinga lang po kami, pag maliwanag na magayo follow-up kami, uwi kami alas 4. Walang kinain, hindi natulog. Pero yung kalakasan na patuloy na pinagkakalob ng mahal na Panginoon, maraming salamat sa mahal na Praise the Panginoon. Lord, amen. Sa kabagan ng mahal na Panginoon, sa patuloy kong pag-ayo follow-up, sabi ko nga, mahal na Panginoon, kalooban mo itong ayo follow-up na ito, mag-provide ka ng sasakyan na magagamit ko at makakasama. Nandiyan, kinabagan, nag-provide ang mahal na Panginoon, makakasama ko, mga sasakyan po na nagamit namin. Sa patuloy namin pag-ayo follow-up, alam niyo mga minamahal, may sasakyan kaming ginagamit nga. Paalis pa lang po kami dyan sa may Kebyawan ng San Fernando. Sabi nga po ni SPO Porno na wala siyang preno. Alam nyo nga, abutan namin yung dump truck ng Pelco. Pero sa kabagan naman na Panginoon, nakabit niya sa kanan. Nagtuloy-tuloy po pa rin po kami. Pagdating doon sa Santa Rita, yung malapit sa bagong ospital doon sa tulay po. Pagbaba namin talagang sa taas pa lang po, sabi niya, totally wala na tayong preno, sabi niya ganun sa amin. Pero pagbaba po namin, dump truck na palikong ganun, sa kakasigaw namin, hallelujah, praise the Lord, pinag-ingatan kami naman na po nandiyan, Praise the Lord, nakabit niya sa amen. kaliwa, sa kaliwa, tatlong kotse nga abutan niya. Pero sa kabagan naman na po, kakasigaw namin, hallelujah, praise the Lord, nakabit pa po niya sa kanan. Diyan, pinag-ingatan kami naman na Panginoon, kung wala kami sa malapit, lahat kami walang ulo patay, pero kabagan naman na po, unang panalangin, Pastor Wildeda. Narito ako, buhay, nagpapatutuwa ang Diyos natin pinaglilingkuran. Hallelujah, Jesus' name. At maraming salamat din po sa mahal na Panginoon. Hanggang ngayon, kabagan, nag-follow pa rin po ako at nagba-Bible study kami. Diyan po sa dako ng Nabuklod, Florida, sa mga ita. Nung nasa Pampanga, si Kuya Buboy talagang nandyan, nagsusundo siya ng mga ita. Dinadala niya sa Manila, tungtuwa ang beloved pastor, pag nakita niya yung mga ita, kabagan, alam niyo, nagkaroon na sila ng pananampalataya. Every month po, once in a month, talagang nagba-Bible study kami sa Nabuklod sa mga ngitang yan. May 100 na po ng kaluluwang naligtas na nagpapatutuo na rin na totoo ang Diyos natin pinaglilingkuran. Praise the Lord, amen. Pinagagaling sila sa kanilang mga sakit karamdaman. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon at nakapiling namin kayo. Bagamat uwi na rin kami mamaya, maraming salamat sa mahal na Panginoon. Happy 40th church anniversary po sa inyong lahat. Maraming salamat sa mahal na Panginoon sa lahat ng pagpapalang physical, financial, material, lalo kit po spiritual, nagpapala kaya lahat ng kapurihan, kalwalatian ay tangi sa ating Panginoong Jesus po lamang. Thank you, Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, mga nanay. Sa pinagpalang patutunayan, tunay nga po, ang Diyos ay grabe kung magpala sa kaniyang mga anak. Amen? Amen? Lahat po muna na nagagalak, suligawan ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal. Bagamat mamaya, darating na po ang ating pong beloved minister at beloved ng ating pong beloved pastor ay titigil tayo para ma-welcome sila. But we still have to continue sa ating pong pakikinig ng mga buhay na patuloy. Narito ang ating mga kapatid, ating beloved brother Lito Tamundong. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. At tubling paggalang din po sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Hallelujah. Kabalikat ng mga gagawa. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat hindi man karapat dapat ako'y muli kanyang minarapat, hallelujah, makatayo dito muli, hallelujah, sa harapan dito, sa hallelujah, sa ako po'y
alam niyo po mga minamahal, hallelujah, bata pa lamang, hallelujah, ay akin na rin pong nasaksihan, hallelujah, ang kabutihan at kapangyarihan ng ating pinakamamahal pang Isus. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, nung ako po'y bata pa lamang mga minamahal, andyan po na ako po'y gumawa noon mga minamahal na yung baril-barilan po. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, ang aking daliri, mga minamahal, bagamat ito po ay aking naitak, mga minamahal. Malit lang ang sugat, mga minamahal, kaya ito po ay hindi ko binaliwalawang ko lamang po ito, mga minamahal. Hallelujah. Umaga po ito, mga minamahal, bandang tanghali nung ito po ay nangyari, mga minamahal. Andyan po ang kanyang pagdugo. Akala ko po, mga minamahal, normal lamang po ito na sugat, mga minamahal, na pag ito'y dumugo, hiyunto din po, mga minamahal. Subalit, andyan po, mga minamahal, ang kanyang pagdugo. Hapon na po, mga minamahal, yung pagdugo po man ng aking daliri ay patuloy pa rin, mga minamahal. Hallelujah. Andyan na talagang nagtataka na po ako, hallelujah, na bakit itong sugat kong ito, kako po, mga minamahal, hindi umihinto ang dugo. Ako po mga minamahal hanggang sa umabot na rin po ng gabi, mga minamahal, andyan pa rin. Pag tinitignan ko po ang aking daliri, mga minamahal, patuloy po mga minamahal ang kanyang pagdugo. Andyan na hanggang sa kami mo na po matulog, mga minamahal. Andyan po na ako po binalutan ko po ito ng damit ng aking beloved nanay. Hallelujah, malalaki po yung mga minamahal, mga duster, palda, mga minamahal. Andiyan po naka-4 na bisis po akong palit, mga minamahal, hanggang sa bandang 2:00 po, mga minamahal na madaling araw. Andiyan po nagising ang aking beloved nanay. Nakita niyo po, mga minamahal, yung aking mga dugo. Kalat-kalat po sa aming bahay. Andiyan po na talagang inanap po nila kung saan nanggaling yung dugo, mga minamahal. Andiyan, hanggang sa nakita po nila yung aking daliri na andyan po, mga minamahal, may nakabalot po na damit, mga minamahal. Puno po yan ng dugo, mga minamahal. Ginising po nila ako, mga minamahal, na tinanong kung anong nangyari sa aking daliri. Andyan po, mga minamahal, sinabi ko po, hallelujah, na ito po ay aking naitak. Sinabi ko po sa aking nanay na ito po ay aking naitak. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking beloved nanay ay baguhan pa lamang po. Hallelujah, sa oras na yan, mga minamahal. Subalit si Radim po'y ginamit bilang adult choir dito sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, ang aking beloved nanay, imbis na ako po'y itakbo sa ospital, mga minamahal, yung kanilang naririnig, hallelujah, ng mga patutuo dito sa harapan, mga minamahal, ay kanila din pong sinubukan, ginawa. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking beloved nanay, nagpuri po yan, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, pagkatapos po nilang nagpuri, kumuha po sila ng reflex, mga minamahal. Andyan na sila po nanalangin, mga minamahal. Andyan po na binalot sa aking daliri, mga minamahal, yung reflex, mga minamahal. Andyan po, alam niyo po, mga minamahal, ito po kanilang inilians. Alam niyo po, mga minamahal, yung patuloy na pagdugo sa aking daliri, mga minamahal. Hallelujah. Ayan po, mga minamahal, ay instant po huminto, ipinatigil ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po nagtapos dyan, mga minamahal. Hallelujah. Sa aking paglaki, mga minamahal. Hallelujah. Ganun din po, mga minamahal, mga bata naririto, mga minamahal. Hallelujah, na ako po'y dumadalo dito sa bahay, sambahan. Excuse me po, mga minamahal. Tayo muna tumayo. I-welcome po natin ang beloved Minister Fillmore at sa kanya anak natin, beloved Pastor. They're so welcome here, they're so welcome here. There's a Christian welcome here. They're so welcome here, they're so welcome here. There's a Christian welcome here. They're so welcome here, they're so welcome here. There's a Christian welcome here. They're so welcome here, they're so welcome here. There's a Christian welcome. Glory, hallelujah. They're so welcome here, they're so welcome here. There's a Christian welcome here. They're so welcome here, they're so welcome here. There's a Christian welcome here. They're so welcome here, they're so welcome
There's a Christian welcome here. Hallelujah, there's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah, there's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah, there's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a Christian welcome here. There's a Christian welcome here. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen! Praise the Lord! Praise the Lord! Ating pinasasalamatan ang ating Diyos na buhay sa pag-iingat ng ating mahal na Panginoon, sa paglalakbay po ng ating pong beloved Minister Fillmore. Sa mga minamahal, palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon at ating welcome ang ating beloved anak ng ating pong beloved Pastor Wildy Sadra Almeida ay ating beloved Sister Lutz Almeida. Awas mga minamahal, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nagagalak sumigaw ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At tuloy nga po mga minamahal, napakabuti ng Diyos. Muli tayo'y napasyalan ng mga anak ng ating mahal na pastor, ating beloved assistant pastor, magsisilbing kalakasan sa ating pumapananampalataya. Amen. Makikita natin mga minamahal muli at sila po ating makapiling sa pagpupuri natin sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At mamaya po, habang sila po muna mag-aayos ng konti doon at tayo po pagpapatuloy sa ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo, atin na po binibigay muli ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Lito Tamundong. Praise the Lord, Kylie. Praise the Lord. Hallelujah. Andiyan po mga minamahal. Hallelujah. Nung ako po'y lumaki na, mga minamahal, andyan po. Bagamat ako po'y dumadalo dito noon, mga minamahal, subalit wala sa puso, mga minamahal. Andyan po, pag uwi ko ng bahay, mga minamahal, ako rin po'y nag-church, mga minamahal. Hallelujah. Minsan, mga minamahal, umiinom din po ng alak na nakalalasing, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal. Nag-desire po ako, mga minamahal, na ako rin po'y magpunta sa ibang bansa, mga minamahal. Ako rin po'y nag-apply, mga minamahal. Hallelujah. Nung ako na po'y medical, mga minamahal, pag maipasa ko raw, mga minamahal, yung aking medical, hallelujah, na ako na raw po ay sigurado na makakaalis din po, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, hindi po yan niloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako raw po ay
nung lumabas na po ang resulta sa aking medical, mga minamahal, ako raw daw po, mga minamahal, hallelujah, ay positive daw po sa TPHA, hallelujah. Hindi ko po naiintindihan yung mga minamahal noon kung ano pong ibig sabihin noon, mga minamahal. Hallelujah, hanggang sa sinabi po sa akin na close to STD daw po, mga minamahal, hallelujah. Andiyan po, mga minamahal, hallelujah, na parang bumagsak po, mga minamahal, hallelujah, ang aking mga pangarap noon, mga minamahal, andiyan po, hallelujah. Ako po'y nagkukulong sa kwarto, mga minamahal, hindi ko po yan sinabi kaagad sa aking mga magulang, hallelujah. Andiyan po na kung dumating pala sa'yo, hallelujah, mga ganong problema, nakakaisip ka pala ng mga hindi maganda, mga minamahal. Sabi ko sa aking sarili noon, mga minamahal, mas mabuti pa yatang mamatay, hallelujah, kaysa ganito, wala na, hallelujah, parang wala na akong pag-asa, sabi ko, hallelujah. Hanggang sa nung tinanong na po ng aking mga beloved parents, hallelujah, na kinamusta nila yung aking apply, sabi ko, doon na po, sinabi ko na po na hindi ako fit to work, sabi ko, hallelujah, andyan na positive daw ako, hallelujah, sa TPHA, hallelujah. Andyan po, mga minamahal, ako po yung second opinion, mga minamahal, dyan po sa PDH, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, hallelujah. Bago po ako sumalang, mga minamahal, kuhanan ng dugo muli, hallelujah. Andiyan po, mga minamahal, pumunta muna ako sa CR, mga minamahal. Ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. First time ko po, hallelujah, mga minamahal. Hallelujah, makadama ng ganun. Hallelujah, na may panalangin. Naiiyak ako, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Tanggalin mo lamang, hallelujah, hallelujah, ang aking sakit. Hallelujah, kung yan ay hallelujah, sakit ko, hallelujah, ako'y maglilingkod sa iyo, sabi ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, no, ako na po'y kinunan na ng dugo, mga minamahal, lumabas po yung resulta ko, mga minamahal, hallelujah. Negative daw po, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, andyan po nung nung pagdating ng mga araw, taon, mga minamahal, ako rin po, hallelujah, nagamit po na bilang driver dito, hallelujah, baguhan lamang na driver, mga minamahal, hallelujah, nagamit din po ako na bilang driver, kaya yan po yung aking pinagpasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, ako, nan-apply po ako muli, hallelujah, sa dako ng Saudi Arabia, hallelujah, hininanda lamang pala ako, mga minamahal, hallelujah, na ako'y maging professional driver, mga minamahal, hallelujah. Ako rin po'y nagawi sa Saudi Arabia. Walang kahirap-hirap, hallelujah. Parang sumusunod lamang po ako sa agos, hallelujah. Kung kalooban pala ng mahal na Panginoon, hallelujah, ay wala ng hadlang. Amen. Hallelujah, Praise the hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, bilang bagong driver, magawi doon, mga minamahal, hallelujah. Yan po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kakanyang pag-iingat 2 taon, mga minamahal. Walang disgrasya, pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Ma-share ko lang din po, mga minamahal, hallelujah. Ang aking pamangkin noon, mga minamahal, bata pa lamang po yan, mga minamahal. Naglalaro ng yung skateboard, mga minamahal. Itinulak po yan, hallelujah, ng kanyang kalaro. Alam niyo po, mga minamahal, yung bata napahiga, nauntog ang kanyang ulo. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, umuwi sa kanila. Hallelujah. Doon sa bahay nila, mga minamahal. Pagdating po yan ng gabi, hallelujah, sumasakit ang kanyang ulo. Hallelujah. Nagdaing sa kanyang ama. Hallelujah. Nasabi niya, nahihilo daw po siya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang bata, mga minamahal, nanampalataya, mga minamahal, sabi niya, dali niyo ko doon, hallelujah, pa sa bahay ng aking lola, hallelujah, at kami pupunta, hallelujah, doon sa Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ang nagdala dito, hallelujah, sa batang yun, mga minamahal, dito sa gawain dito sa San Carlos Outreach, mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal,
dinala ko po dito yung bata, mga minamahal, nilalamig. Hallelujah. Sabi niya, wala daw po siyang makita, mga minamahal. Nagdidilim na po ang kanyang paningin. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, dinala ko po yung bata dito, mga minamahal. Pinalibutan ng mga worker na naririto, mga minamahal. Kanilang ipinalangin yung bata, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, ang himala ng ating pinakamamahal pang Isus. Hallelujah. Pagkatapos lamang po na inahilihan yung bata, mga minamahal, sabi nung bata, nagsabi sa akin, Tito, okay na ako. Sabi Praise niya, mga the Lord. minamahal, hallelujah. Andiyan, mga minamahal, hallelujah. Nung pag-uwi namin sa bahay, hallelujah, sabi niya sa akin, hallelujah, nagkwento po yung bata, mga minamahal. Alam niyo po, Tito, nung ako po nandito pa lamang sa bahay nila nanay, sabi niya, alam niyo po, naririnig daw po niya yung TV, subalit wala siyang makita. Naririnig niya po kami, subalit wala po siyang makita. Mga minamahal, subalit, hallelujah po, kinabagad din po, hallelujah, ng ating pinakamamahal pa Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, dalawa na ang kanyang anak, hallelujah. Praise the Lord. Kasama po natin sa oras na ito. Kaya ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpaparangal, hallelujah, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus po lamang. Amen. Praise Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang panuto na yan. Yung batang yan, mga minamahal, yung ating mga kapatid na yan, siya yung bata na pinatutuon ng ating beloved Sister Martha Tamundong. Yung daming grabing dugo, kumot, yung bestida niya, t-shirt, tumutulo pa. Siya yun. Kita nyo, buhay na buhay pa rin. Pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ay buhay, marapat lamang na purihin at pasalamatan ang ating Diyos. Amen? At habang naghahanda ang ating pong mga kapatid na talagang mag-aalay ng kanilang papuring iaalis sa mahal na Panginoon, a special number, yung ating mga kapatid na 20 years sa paglilingkod up, ay hiniling po, tayo po ay pumunta dito sa harap at alayan natin ang ating mahal na Panginoon na isang makapalahit na awitin. Praise the Lord. Habang sila naghahanda, mga minamahal, ay aking puniling ating beloved instrumentalist at tayo umawit muna sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied. When I awake with thy likeness, I want to be just like you, my dear Lord. As for me, 20 years up, my faith, o aming Diyos, inaasa, mukha mo'y mamasdan. Pag-ising ko, beloved brethren, 20 years up, ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos. Praise the Lord. Sa kabanalan mo, come feel my world. Beloved brethren, 20 years up, 20 years up. My head, come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Ukay sarap umawit, awiting magalain. Puso mo, umiindak sa tuwa. 20 years up, 20 years up. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang hell sa langit, sa tuwa, sa gala, ligaya. Maawiting magdalangin, 20
masigla at masaya magmula nang si Jesus ay makilala. 20 years up, 20 years up. La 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 la. Puso mo'y umiiyak sa tuwa, sa ganda, ligaya. Mga awiting magalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kaya lumpasan. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to God. Amen. Maraming salamat sa Diyos. Ating palakpakan ng napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Ang mga kapatiran na nasa inyo pong harapan. Amen. Sila po yung mga naunang mga Kristiyano. Unang nagtamasa ng pagpapala mula sa Diyos. Hindi napagod dahil ang Diyos ay mabait, pinanghawakan. Amen. At yung mabaguhan natin ngayon, isa kayo sa bunga ng kanilang grabing pananalangin sa buwan ng panalangin na ating ginagawa ni Brother Gustavo Estrada Almeida. Ay po mga minamal na mga magagawa. At beloved children, kanyang beloved children, kayo ngayon pinagpalang lubos, gumaling ka. Amen? Pinagpala ka, natugon ang panalangin. Sila'y aawit, simpleng awitin, ngunit siguradong ito'y nagmumula sa kanilang puso. Ating palagpakan ang ating mga kapatid na ito. Praise the Lord. Glory to God. I
the trusting child I was, simply knowing just because you are my Father, I am your child, I am acceptable. Hallelujah. You will never change, and you'll never fail. I open my heart to embrace your will. I love you and trust you, my dear Father. Rekindle your first love in me. You'll never change, and you'll never fail. I open my heart to embrace your will. I love you, I trust you, my dear Father. Rekindle your first love in me. You'll never change, and you'll never fail. I open my heart to embrace your will. I love you, I trust you, my dear Father. Rekindle your first love in me. Rekindle your first love in me. Rekindle your first love in me. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, glory to God. Amen, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon at tayo sa paggamit sa atin, mga minamakahabagan niya. Amen. Bagamat ang ilan may edad na. Amen. Pero nandun pa rin ang kagalakan sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lubin ng mahal na Panginoon ay talagang makasama pa natin ang bawat isa hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po ay isang malaking pagpapala sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At glory to God lang. Ang ating na po binibigay po pagkaton sa ating mga kapatid. Praise the Lord. Ating beloved Sister Jade Ocampo. Amen. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ating mga kapatid at tayo pinaganda na rin po natin ang huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved Elder Brother Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord. Beloved mimers, please prepare. Praise the Lord po. Una sa lahat, ako po'y
Oh, glory and honor sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Umabati po ako una po sa ating mahal na Panginoon at ako po ay nagbibigay ng galang sa mga turot aral na iniwan sa atin ng ating mahal na pastor, ating Mama Dear. Ganun din po ako po ay bumabati sa beloved children po na ating mahal na pastor, sa ating mga ordained preacher, lahat po, at lahat po na manggagawa na nandito po sa San Narciso, Pangasinan. Ganon din po ako po mababati sa inyong lahat, sa lahat po ng brethren, sa lahat po ng mga awit, marunugtog. Taka po kayo, bakit po ako naiiyak? Kasi po, hindi ko rin po alam. Nandama ko po kasi ang mahal na Panginoon. Nagtawag po sa akin. Nagtawag po sa akin para magpatotoo. Kanina ko po nararamdaman ng presensya ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Pagdating ko pa lang po dito, narinig ko po mga papuring awits from Joyful. Hanggang sa pag-awit po ng mga piniling mga awit po ng ating mahal na Panginoon sa pulpito. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Panginoon dahil pagpapala po sa atin, madama ang kanyang banal na presensya. Praise the Lord, amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon magpasalamat sa Kanya sa ginuntong araw na to, sa 40th anniversary po ng KMCIM San Carlos, Pangasinan. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon na tunay po, pinagpala po tayo, lalo na po dito sa brethren po ng San Carlos dahil tunay na andito po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago na aking buhay. Tunay na bago po ako mapadako dito sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon, ako po ay isang panatiko po sa malaking simbahan. Araw-araw po ako nananalangin po sa tinatawag nilang tabernakulo. Ako po ay nag-iisang anak na babae ng aking mga magulang. Lahat po ng gusto ko binibigay nila. Ngunit sa aking pagtanda hanggang sa magkatrabaho po ako, tunay na naghahanap po ako ng tunay na kaligayahan at pag-ibig po sa puso ko. Hindi ko po alam paano po yun nahahanapin dahil alam ko po, magsaya na po yung kalagayan ko sa buhay dahil may mga magulang ako nagmamahal sa akin. May maganda po akong trabaho. Halos araw-araw po kaya ko pong pumunta sa kung saan ko po gusto kasama ang aking mga kaibigan. Ngunit dumating po ng mga panahon na talagang hindi ko po alam saan po ako pupunta para makita po yan tunay na kaligayahan at pag-ibig. Hanggang sa ang ating pinakamamahal na Panginoon, kinabagan niya po ako. Nakilala ko po yung beloved husband ko. Ngunit nung mga unang taon na aming pagkakilala, siya po yung nahahatak ko sa paggawa ng salibutan. Ngunit nung nagkaroon na po kami po yung finally, nagpakasal na po. Doon po, unting binago na ating pinakamabahal na Panginoon ng aking puso at isipan. Una po, tunay po yung sinasabi sa pulpit na ang pakikinig ng mga salita na mahal na Panginoon. Doon po lalago ang ating pananampalataya. That's right. Doon po, nagdalang tao po ako noon halos 2 months po bago ako manganak. Hindi po ako pumasok dahil hirap na po ako. So, everyday po yan nakikinig ako ng radio program natin. Ang dami ko po doon narinig na mga salita ng mga Panginoon hanggang sa
Dumating po na ako po yung mga anak na sabi po ng doktor na ako po, malaki po yung baby, so kailangan po is cesarean. Ang ginawa ko po, nagpupuri po ako palagi sa mahal na Panginoon at nag-prayer request po ako noon sa Maynila, sa Main po. At nang dumating po yung time na ako yung mga anak na hindi ko na po, ang mahal na Panginoon po, hindi niya pinaramdam sa akin yung sakit. Pero alam ko po na mga anak na po ako. Tapos hanggang sa nanganak na nga po ako, tinanong ko po yung doktor, nagsiseryan po ba ako? Nanganak na po ba ako? Niyo pala, tapos na po. At ang aking anak, sobrang laki po, 8.2 po lumabas. Ganun po siya kalaki at pinagpala po siya, very healthy po. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa binuo niya na alam ko, hindi po dahil sa sarili ko, kundi ang kahabagalan na mahal na Panginoon sa pananampalataya binigay niya sa akin, sa Kanya. Nagpapasalamat din po ako hanggang sa lumataas. Tumagal po aking paglilingkod sa Kanya. Tinulungan niya po ako paano magpuri talaga sa Kanya umaga-gabi nung ako po yung wala pong trabaho. Hanggang sa dumating yung time na talagang wala po din kami, hirap na hirap din po kami. Ultimo po 25 hinahanap ko para mabuo po yung 6 na piso para bumili po ng tinapay. Ngunit ngayon po, dahil sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, kami po kanyang pinagpala na binigyan na po kami ng magandang buhay. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa tagal po na aking paglilingkod sa Kanya, ginagamit niya po ako sa kahabagan na mahal na Panginoon. Yan po yung aking pinasasalamatan sa tuwing po ako'y nasa katayo. Umawit sa Kanya sa banal na Kanyang publito. Ako po nagpapasalamat dahil pinananatili niya ako doon dahil alam ko po sa only niya by His mercy na kaya ko pong gawin yun hanggang payanan ng aking tungkulin. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalusugan na binibigay niya po sa aking anak, sa aking apo. Ganun din po, ako po'y nagpapasalamat sa pinangahawakan niya aming buong pamilya, aking asawa, aking beloved husband. Bagamat ang dami na po niya pinanggalingan ng kasakitan, ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon nandyan po. Palagi pong binibigay ang kanyang habag. Palagi po ang kanyang kahabagan ng kanyang pag-ibig sa amin upang kami panghawakan at bigyan ng kagalingan sa aming mga kasakitan. Lahat po ng bagay hindi ko po kayang maunawaan, ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon, tinapasok kong ipinalagi niya, nilalagay sa isip ko at puso na lahat po nagawa niya sa krus ng Kalbaryo. Wala na po tayong gagawin, tumingin po namin sa Kanya. At magpuri siya habang buhay. Purihin po siya habang may pagkakataon po tayo. Purihin siya habang tayo nandito pa. Pinangahawakan niya. Yan po ay pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat po ng kalakasan, pisikal, kalakasan espiritual. Kaya lahat ng papupuri, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Habang naganda ating beloved mimers, mga minamahal sa kanilang special number, muli ating awitan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. I've waited so long that I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled through. I've waited so long that I see you belong deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, and some tears, but you brought me through.
sa tune. I've waited so long now, and so what's wrong in not loving you? It took me some years, some pain, and some tears, but you pulled me through. I've waited so long now, I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pwede po kayo makaupo muna mga minamahal. Amen. Ating samahan ang ating pong mga minamahal na mga special number, yung ating mga beloved mimers. Praise the Lord. Kindly. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bago po kami mag-alay ng papuring awitin para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ating pong wini-welcome ang ating pong beloved minister Pilmore Awas, ating beloved Ate Ruthie Lutz, at sa kanila pong mga beloved babies, beloved baby Jader, Gaben, and beloved baby Evangeline. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ang lahat po ng bumubuo ng selected choir, beloved selected choirs and beloved mimers ay bumabati po ng happy 40th year church anniversary. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. King Jesus. Ride on, King Jesus. No man cannot hinder me. Ride on, King Jesus. Ride on, no man cannot hinder me. No man cannot hinder me. No man cannot hinder me. Ride on, King Jesus. No man cannot hinder me. Ride on, King Jesus. Ride on, no man cannot hinder me. No man cannot hinder me. No man cannot hinder me. When I get to heaven, gonna wear a robe. No man cannot hinder me. Gonna walk all over those streets of gold. No man cannot hinder me. Gonna see King Jesus sitting on the throne. No man cannot hinder me. Going to a land where we'll never grow old. No man cannot hinder me. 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 God is my salvation. I fear none. Is the strength of my life. Who shall I be afraid? Afraid, when we came in here, foes came on me to punish me. They'll go up, rise in your heart, not fear no more. Right now, it is real. Be confident one thing. I desire of the Lord. I seek after my Maker. I will come all the days of my life. My life. Till I see thy face, O Lord, will I see? Hide not thy face far from me. Put not thy servants away in anger. Thou hast been my help. Leave me not
neither forsake me. O God of my salvation, when my father and my mother forsake me, then the Lord will take me up. Teach me thy way, O Lord, and lead me in the plain path because of my enemies. Deliver me not over unto the will of my enemies, for false witnesses are risen up against me, and such as breathe out cruelty. I have fainted unless I had believed to see the goodness of the Lord in the land of the living. Wait on the Lord, be of good courage, he shall strengthen thy heart. Wait, I say, on the Lord. Wait on the Lord, be of good courage, he shall strengthen thy heart. Wait, I say, on the Lord. Wait on the Lord, be of good courage.
my soul of what you've done before. I won't be distracted, even when I'm distracted. I will trust the one who's greater than the storm. I will trust the one who's greater than the storm. I don't need another reason. I don't need more convincing. The same God who made a way is the same God who's here today. Even in my darkest moment, this will be the truth I'm holding. The same God who made a way is the same God who's here today. You are the same God. You are ever same God. Even when I'm shaking, having done all I can do, I still stay. And I will worship, Lord of worship. I will face whatever comes with lifted head. I don't need another reason. I don't need more convincing. The same God who made a way is the same God who's here today. Even in my darkest moment, this will be the truth I'm holding. The same God who made a way is the same God who's here today. You are the same God. Hallelujah. If you're not done moving, then I'm not done waiting. If you're not done working, then I still will praise Him. If you're not done moving, then I'm not done praising. If you're not done working, so I'm not done praising. I believe you're moving, so I'm not done waiting. I believe you're working, so I'm not done praising. I don't need another reason. I don't need more convincing. The same God who made a way is the same God who's here today. Even in my darkest moment, this will be the truth I'm holding. The same God who's made a way, the same God is here today. I don't need another reason. I don't need more convincing. The same God who's made a way, the same God is here today. Even in my darkest moment, this will be the truth I'm holding. The same God has made a way. The same God is here today. Even when I don't see it, you're working. And even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. And even when I don't feel it, you're working. You never stop
stop working. You never stop, you never stop. Even when I don't see you working, even when I don't feel that you're working, you never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see that you're working. Even when I don't feel that you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, God, stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel that you're working. You never stop, God, stop working. You never stop, God, stop working. Even when I don't see you're working. Even when I don't feel that you're working. You never stop, God, stop working. You never stop, God, stop working. Even when I don't see that you're working. Even when I don't feel that you're working. You never stop, God, stop working. You never stop, God, stop Thank you, Jesus. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, hindi nyo namamalayan yung karamdaman nyo pinagaling na pala mula kanina. Amen. Amen. Dahil ito ngayon, kapag kinakausap nyo mahal na Panginoon, kapag tayo nagpupuri, naramdaman yung banal na presensya ng Diyos. Ang iyong karamdaman, ang iyong mga problema, nilulutas na ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal na idadako sa huling magbigay pasasalamat ang ating pong mga kapatid, ating beloved brother Marlon De Vera. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ating mga kapatid. At after that, mga minamahal, ay tayo makapakinig ng salita ng Diyos. Praise the Lord. Bago yung ating beloved finest choir. Praise the Lord. Ang pinamatas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord! Hallelujah! Patuloy mga minamahal, pinapabuhat ang karapat-dapat na paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng ating mahal na Panginoon para sa ating kaligtasan, sa ating pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. Mapagpalang hapon po. Amen. At welcome po natin mga minamahal, isa sa mga beloved children, na ating pong beloved parents in the Lord. Ating pong kasama ngayon mga minamahal, ating pong beloved Ate Ruthie Lodge Awas. Amen. Sa po na kanilang pong beloved husband, ating pong beloved Minister Philmore Awas. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Sa po na kanilang mga anak, kagalakan po namin na kayo po yung makadaupang palad dito sa dako ng San Carlos City Outreach. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pagpupuri at pagluluwalhati mga minamahal sa ating pinakamamahal Panginoon. Inabot po natin mga minamahal ang 40 taon mga minamahal. Sa dakong ito mga minamahal, 40 taon ang pagpapala, kabutihan, pag-iingat at himala ng ating mahal na Panginoon. Isa po ako mga minamahal sa kinabagan ng mahal na Panginoon. Sa taong ito mga minamahal, yung sa loob ng 40 taon na ito mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Isa ako sa magpapahayag ng kanyang kabutihan, mga minamahal, na ako'y kinabagan ng malapang way back at 2013, mga minamahal, ako'y may karamdamang skin allergy. Kahit sinong doktor, mga minamahal, biyasa kahit man sa ibang bansa nang galing, pag nagreseta, mga minamahal, sa akin ng gamot, pansamantala lamang ang aking kagalingan. Pag ako'y nakakain, mga minamahal, ng seafoods, particular na ang hipon, ay atake yung aking karamdaman. Sa madaling sabi, mga minamahal, ay wala talagang makalulunas na gamot, kundi ang tanging gagawin ay iwasan ang bawal para hindi po matrigger mga minamahal yung aking skin allergy. Subalit, alam niyo mga minamahal, ako'y dumalo sa gawain malapay dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade.
Aking napakinggan ang Diyos dito na ipinapangaral ating beloved parents in the Lord, mga minamahal. Diyos na buhay, Diyos na kaya mo pagaling, Diyos na naghimal ang mga minamahal. Amen. Ang aking ginawa, mga minamahal, Miyerkules yung tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalawa ng Panginoon. Dumalo lamang, mga minamahal. Miyerkules, Biyernes sa Linggo, sa habag ng Panginoon, mga minamahal. Isang gabi, ang aming ulam, hipon, mga minamahal. Nawala sa aking isip na hindi ako pwedeng kumain noon. Mga minamahal, pero naparami yung aking kain, higit pa sa matik, mga minamahal, alos isang pinggan yung aking pong naiulam. Noong ako'y tapos kumain, sabi ng aking kuya, ba't ka kumain? Di ba allergic ka dyan? Doon ko lang naalala, mga minamahal, na o nga pala ako'y may skin allergy at allergic po ako, mga minamahal, sa hipon. Pero nung gabing yun na aking kinain, ang aking ginawa, mga minamahal, naalala ko yung mga buhay na patotoo dito, mga minamahal, higit pa, mga minamahal, na karamdaman kaysa aking karamdaman, ay sabi ko, kayang-kaya pagalingin ng mga Panginoon. Magmula ng gabing yun, mga minamahal, hanggang sa oras ito, bagamat ako'y kumakain na po, mga minamahal, ng anumang sipos, mga minamahal, yung aking skin allergy, yan po hindi na numalik. Ako'y pinagaling, kinabagan ng ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat sa ating pinakamahal Panginoon Jesus, mga minamahal, at aking din pinapasalamat at sa mga Panginoon, mga minamahal. No, ako'y nag-take ng licensure examination for teachers noong 2017, mga minamahal. Hindi na po ako umate ng anumang review center, hindi upang pabayaan ang aking sarili. Pero madalas kasi, mga minamahal, ng schedule, mga minamahal, pag attend ng review center, mga minamahal, ay Sabado at Linggo. At mga minamahal, narinig ko yung mga patutuo, mga minamahal, na ating mga kapatid. Sa gawain ng Jesus Mercury, mga minamahal, sila po, mga minamahal, ang ginawa nila, ang reviewer nila, ang salita ng mga Panginoon, yung preparation nila, pagdalo sa gawain ng mga Panginoon, panalangin, pagpupuri, pangayon, mga minamahal. Kung hindi totoo ang turo ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, ay walang patutuong sila'y ipinasa ng mga Panginoon. Kaya alam niyo, mga minamahal, ako'y nagkaroon ng pananampalataya, sabi ko, mga Panginoon, hindi upabayaan ang aking sarili, pero ang sabi ko, mga Panginoon, kahit anong gawin kong pagsikap, reviewin ko, i-memorize ko lahat, hindi naman ako sigurado kung isa man lamang na tanong doon, lalabas sa exam. Kaya sabi ko, ako'y magkaroon ng pananampalataya, unahin ang iyong kalooban sapagkat pag inuna namin ang iyong kalooban, ay idaragdag mo lamang lahat ng bagay. Mga minamahal, nung exam po, mga minamahal, wala akong ibang dalang anumang additional reviewer, mga minamahal. Ang aking dala, Biblia, salita ng mga Panginoon. Praise the Lord. Doon Amen. sa examination room, mga minamahal, pag matapos ang pag-take ng unang subtest, mga minamahal, meron pang 1 hour, mga minamahal, na vacancy, mga minamahal, na maaari namin gamitin kung gusto namin magpahinga, i-relax ang aming isip o mag-review para sa susunod na subtest. Pero alam niyo, mga minamahal, yung aking kasamahan dun sa examination room, lahat sila, mga minamahal, nagre-review. Yung iba, ipinapahinga ang kanilang isip, iniidlip nila para, siyempre mo sa susunod na subtest, maaliwalas at ma-recall nila yung kanilang review. Pero yung balikot, mga minamahal, ang pinaisin ng Panginoon, ilabas ko yung Biblia, magbuklat, salita ng Panginoon sa kanyang salita, may kapangyarihan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, after 2 months, mga minamahal, ma-release ang result, mga minamahal. Out of 7, mga minamahal, na mga kaklase ko, na nag-take nung time na yun, mga minamahal, 6 sa kanila, mga minamahal, umatin ng review center, mga minamahal. Pero 2 lang kami, ipinasa, mga minamahal, ng mga Panginoon, mga minamahal. Salamat sa mga Panginoon. Sabi ko, tunay nga, mga minamahal, na kapag tayo magtiwala sa mga Panginoon, ang mga Panginoon ang gagawa ng kaparaanan, mga minamahal. Ako'y kinabagan ng mga Panginoon, ipinasa nung time na yan, mga minamahal. Sumunod na taon, mga minamahal, 2018, ako'y nagkaroon ng karamdaman sa aking baga, mga minamahal. Ako'y nagkaroon ng TB, mga minamahal, kung saan kahit mainit ang panahon, ang pakiramdam ko noon, mga minamahal, ay, nilalamig ako. Mas gusto ko naka-sweater, naka-jacket, mga minamahal. Magmula rito hanggang sa likuran, kapag ako'y maglakad noon, hinihingal na ako, hindi ako makabalik agad, mga minamahal. Kinakapos ako ng hangin. Ang aking gagawin, kailangan 5 to 10 minutes, mga minamahal. Nakaupo ako na mabawi ko yung aking hininga, may lakas ulit makabalik. Alam niyo, mga minamahal, almost 6 months, mga minamahal, ay 8 months, mga minamahal, na ako, mga minamahal, ay naghirap, mga minamahal, kung saan yung paghiga ko, ay 3 patong na una na lamang, mga minamahal, hindi na normal sapagkat kapag ako'y humiga, mga minamahal, ng flat, mga minamahal, nalulunod ako. Pagbangon ko, mga minamahal, ako'y biglang duduro, mga minamahal, may bahid ng dugo, mga minamahal. Pero alam niyo, mga minamahal, hindi ko man lang naramdaman nung time na yun, mga minamahal, ang takot ni sa kamatayan, mga minamahal, dahil sa pagdaro sa mga Panginoon, ang lagi kong napakikinggan, mga minamahal, ay araw-araw gumagawa ang Diyos ng himala, mga minamahal, nahahabag ang mga Panginoon at sa ating buhay, mga minamahal. Unang ipinakita ng mga Panginoon, mga minamahal, na sa buhay ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, ay hindi kailanman liko ang mga Panginoon. Sa pagkatibang, mga minamahal,
ay tinupad niya kayong pangako ang pag-ingat, pagpapala. Alam niyo, mga minamahal, ang aking ginawa lang, mga minamahal, dumalo lang, mga minamahal, Merkules, Biyernes, at Linggo, mga minamahal, at sa sariling kaparaan ng kahabagan ng mga Panginoon. Narito ako, mga minamahal, ako'y kinabagan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Year 2022, mga minamahal, nang isilang po yung aming panganay na anak, mga minamahal, aking pinapasalamatan sa mahal na Panginoon na normal delivery na aking mahal asawa dahil nung time na yun, mga minamahal, ay wala po akong trabaho, mga minamahal. At nariyan, mga minamahal, na talagang hindi biro ang gastusin kapag dumaan, mga minamahal, sa cesarean session, mga minamahal. Pero nung time na yun, mga minamahal, ang aming ginawa ng aking mahal na nanay habang nag-labor yung aking mahal asawa, ay nagpupuri kami dahil yun ang itinuro sa atin na ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Sa panahon, mga minamahal, ng kapagabagan, ng problema, mga minamahal, na pagsubok, lalo tayong tumawag, magtiwala, magpuri sa mahal na Panginoon. Doon tayo sa saklura ng mahal na Panginoon. Nagpupuri kami, mga minamahal. Imagine, from 4 a.m. na nag-labor yung aking mahal asawa, mga minamahal, nung tinakbo namin sa ospital, mga alas 8 ng umaga, dire-diretso yan, mga minamahal, na wala na siyang kain dahil mas masakit na yung kanyang nararamdaman. Umaga, tanghali, at gabihan, wala po, mga minamahal, na kain. Hanggang sa dumating ang alas 12 ng madaling araw, mga minamahal, na talagang yung pag-iri niya, mga minamahal, walang ka-energy, mga minamahal, walang improvement, mga minamahal. At talagang nariyan ang ginagawa lang namin, nagpupuri, nagsusumamo sa mga Panginoon. After 18 minutes, mga minamahal, may narinig kaming pag-iyak, mga minamahal, sa tulong ng Panginoon, Panginoon, na isilang yung aming panganay na anak, mga minamahal. Sumunod na pagsubok, mga minamahal, sa amin, noong January 16, mga minamahal, alas 3 ng hapon, wala pang 24 hours yung aming panganay. Nung umiyak siya, mga minamahal, nangingitim. Nangingitim ang kanyang katawan at napansin nung nurse, mga minamahal, na hindi yun normal. Kaya itinawag niya sa pedya, mga minamahal, sinabi niya, mga minamahal, yung signs na nakikita niya, at yung pedya, mga minamahal, ay nirefer kami sa doktor, mga minamahal, sa ospital, mga minamahal. Ang kinakailangan gawin doon sa aming panganay na anak, kinakailangan dalhin sa NICU, mga minamahal, ipasok, tutubuan, mga minamahal, na maaari padanin sa kanyang ilong o sa bibig patungo sa baga, at tutulungan, mga minamahal, yung kanyang baga na ma-normal yung oxygen level sa kanyang katawan. Dahil pag umiyak siya, mga minamahal, imagine, from 95 yung oxygen level sa kanyang katawan, bumababa hanggang 58. At hindi po yun biro, mga minamahal. Sabi nung doktor, within 24 hours, na hindi magawa yung ganung unang proseso at hindi malaman kung ano yung kanyang sakit, ay maring sa'y mawala, mga minamahal, within 24 hours. Pero nung in-explain ng doktor, mga minamahal, na sabi niya doon pa lang sa pagsuksok ng tubo, sa kanyang ilong, mga minamahal, sa kanyang bibig, ay mas malaki ang chance sa mga minamahal na hindi niya kayanin. Dahil nga sa murang edad, mga minamahal, maaring habang ginagawa yung proseso, hindi pa man umabot doon sa kanyang bagay yung tubo, mga minamahal, ay mag-stop ang pagtibok ng kanyang puso. At ang sabi pa, mga minamahal, dahil nung time na yan, 2022, mga minamahal, ay anumang transaction, mga minamahal, sa ospital, pag-admit o pag-discharge, mga minamahal, ay hindi nawawala yung COVID test para i-check kung positibo o negatibo sa virus na COVID-19. Ang sabi ng doktor, kung sakaling hindi sa hiniling at hindi niya kinaya, binawian siya ng buhay, ay i-COVID test siya. At kung siya'y positibo, diretso na ng cremation. At sabi nila, nung time na yung mga minamahal, sa halip na kami makaramdam ng pag-asa, ng kaparatagan ng loob, mga minamahal, sa ganung sitwasyon, lalong nalumo ang aming puso. Pero naalala namin, mga minamahal, ang turo dito, mga minamahal, yung mga patutuo ng bawat isa atin, ang ating Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade. Diyos na buhay! Diyos na naghimala! Mga minamahal, sabihin man, mga minamahal, ng siyensya ng medisina, na ngayong araw o bukas, tayo mamatay, mga minamahal, ang Diyos kayang dugtungan, extend ng mahal Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, ang ginawa namin, gumawa kaming kasulatan, waiver, nilagay namin doon sa abo na ay makakaya, pag-alaga sa anak, sa tulong at abang ng mahal Panginoon. Kami ay nagdesisyon na hindi namin dalhin sa NICU at gawin dahil mas malaki ang chance ayon sa doktor na siya ay mamatay doon pa lamang sa pagsuk ng tubo. Hindi namin yan, mga minamahal. Kami nagpatutuo doon sa waiver, mga minamahal. At talagang inuwi namin, mga minamahal. Pero alam niyo, mga minamahal, pinapasalamat namin sa mga Panginoon, yung 24 hours na taning sa buhay ng aming anak, mga minamahal, dahil kapag umiyak yan talaga, nangingitim, mga minamahal, ginawa pang halos 1 buwan ng mahal Panginoon, nakasama namin, naramdaman namin, na naranasan namin na i-heal siya, mga minamahal. Ang ipinagpapasalamat namin sa mahal Panginoon, hindi yung mahabang buhay, kundi yung pagkukonfort sa amin ng mahal Panginoon, mga minamahal, na kapag namimiss namin yung aming anak, mga minamahal, paglabas namin, imagine nyo ang kabutihan ng mahal Panginoon, may madaanan kami, mga minamahal,
sa araw na yun, mga minamahal, merong sanggol na isinilang, sa araw na din yun, namatay, mga minamahal. Ang sabi namin, ito'y pinatulong ng Panginoon upang hindi kami manlumo, kundi magpasalamat dahil maraming mga bagay na dapat ipagpasalamat sa mga Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, hindi natatapos ang taong 2022, mga minamahal, ay nabalitaan ko, mga minamahal, yung aking mahal na kabiyak, mga minamahal, nagdalang tao, mga minamahal. At nung nag-check up, mga minamahal, nalaman nung doktor, yung PG niya, yung OB niya, na gano'n ang nangyari doon sa unang anak namin. Kaya in-advise kami, mga minamahal, na dumaan doon sa CAS. Yung CAS, mga minamahal, kung saan mas talaga advanced po yan, mga minamahal, kaysa sa ultrasound. Mas ma-check nila yung kidney niya, makikita nila yung baga mismo, kung okay, kung kompleto, normal ang function. Dahil para daw maiwasan namin kung ano man ang naging problema doon sa una, ay siyempre ay kumbaga ma-prevent na po, mga minamahal. Pero alam niyo, nung time na yun, mga minamahal, ay bukod sa wala kaming kakayahan sa lapi na gawin ang bagay na gayon, mga minamahal, ay kami, ang pinaisin ng Panginoon, ang sabi ng malapay ng mga minamahal, kung gawin namin yan at magamutan, kung sakaling na ipanganak ang ipangalawang anak at okay siya, normal siya, baka isipin namin sa aming sarili ay nangabuhay at nanatili sa amin dahil sa gamot. Pero ang turo ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, na mga patuto sa atin, mamatay sa mabuhay pag nanampalataya ka, makita mo, himala, kapangyarihan ng mga Panginoon. Ang sabi ko, mga minamahal, hindi na! Hindi para pabayaan yung aming anak, kundi kami nanampalataya, nagtitiwala na ang Diyos tapat kung para sa atin, ibibigay ng mga Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, ang nangyari, ngayon yung aming anak, mga minamahal, yan, kasama natin ngayon, mga minamahal, 2 taon na, 6 na buwan, malusog malakas, mga minamahal, kaburihan sa mga Panginoon. Hindi lang yun, mga minamahal. Nung ito lamang, mga minamahal, na nung March 14, mga minamahal, yung aking mahal na asawa, mga minamahal, salamat sa Panginoon, na ipanganak yung pangatlo naming anak, mga minamahal, na talagang sila po, kapwa, mga minamahal, normal, malusog, mga minamahal, yan ang pinapapasalamat ko sa ating pinakamamahal, Panginoon, mga minamahal, sa panahon, mga minamahal, na tayo ay tumatawag sa ating pinakamamahal, Panginoon, hindi tayo kalamang binibigo ng ating pinakamamahal, Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon, mga minamahal, sa kanyang kabutihan, sa kanyang pagpapala, mga minamahal, sa bawat sa ating mga, at lalo sa inyong ang balikod, mga minamahal, na sa araw na ito, mga minamahal, narito po ang inyong balikod, mga minamahal, nagpapatuto, nagpapasalamat, mga minamahal, dahil nung 2025 October, mga minamahal, ako'y dumurang, mga minamahal, ng may dugo, mga minamahal, akala ko na nung balik yung aking karamdaman na TB, mga minamahal, dahil yung St. Thomas, ay madali akong mapagod, hindi ako makabuhat ng isang timbang tubig, kahit yung maritime size, mga minamahal, na yung biskuit, mga minamahal, hindi ko mabuhat yung ganun na gaan. Hindi ako makapag-drive, hindi ako makapursa kahit walang sakay. Hindi ko kayang mag-drive, mga minamahal. Pero alam niyo, mga minamahal, naalala ko yung turo ng mga pastor, mga minamahal. Bilang sa pastor, magpuri, manalangin, mag-ayuno, mga minamahal. Dumalo sa kanyang malapay noon, mga minamahal. Dahil yung takot, aalisin ng malapay noon. Mas bibigay ang positibong pananaw, mga minamahal. At nung ako'y nagpa-check ang mga minamahal, nag-under ako, mga minamahal, ng sputum test, mga minamahal, ang himalang kabutihan ng malapay noon, ako'y negative, mga minamahal, walang sakit na TB, mga minamahal. Yung sakit ko sa likod, mga minamahal, yung aking panghina. Ngayon, ako'y kinabagan ng Panginoon, ako'y pinalakas ng ating pinakamahal Panginoon. Kaya aking pinapasalamatan sa mga Panginoon, mga minamahal. Ang taon din ito, mga minamahal, na talagang hindi namin expect na aking mahal na asawa, mga minamahal, na talagang kami po, mga minamahal, ay pagkalooban ng sariling tahanan, mga minamahal. Kami kinabagan ng mahal Panginoon, pinangawakang patuloy ng ating pinakamahal Panginoon. Ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord! Amen. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, mga kapatid. At sa udako itong mga minamahal, tayo muna ay makapakinig ng salita ng Diyos. Hiniling ko po lahat, mga minamahal, tayo lahat tumayo. Tayo lahat tumayo. Dahil natin ito may mga minamahal. Amen. Bago umawit ang ating beloved choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, ating beloved preacher, Brother Jobs. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Yung palakpak talaga na pang 40 years, ha? Ayaw ko ng palakpak na pang 10 years lang. Lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At maminamahal, bago ang lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati, ang pagpaparangal ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. And we give double honor and respect to our dearly beloved Honorable Pastor, our dear beloved preachings and teachings. Yan, maminamahal, ang nakaabot sa inyo. Kaya kung ano ang inyong natatanggap ngayon, yan ang talagang natatanggap na dahil sa turo ng propeta ng Diyos. Maminamahal,
way back 1980s, beloved Lords, magandang hapon, beloved Pen. Salamat sa ating malapay na karating. Kayo po malakpak muna tayo sa ating Panginoon. Way back 1980s, elementary po, dumating ako sa ating pastoral sa St. Francis School. Ako po talagang main na nagbabantay sa mga beloved babies na ito habang sila'y nag-aaral sa St. Francis School sa Novaliches. Talagang karga-karga yan. Kasi po ang school natin dyan ay mga putik. Gaano katotoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran, maminamahal? Ganito tayo umabot. Ganito tayo, maminamahal, sa ating kalagayan ngayon. Hindi kami makapaniwala. Hindi ako makapaniwala. Dahil may dream ako, maminamahal, ang sabi ng mahal pa yun sa akin. Yang mga pinsan ninyo, magkikita-kita na lang kayo kapag ganitong gawain. Totoo, nangyayari ito. Magkikita-kita na lang daw kami kapag may gawain ganito. Ang ibig sabihin, may mga kanya-kanya kaming buhay. Kami po bilang mga manggagawa, mayroon kaming lugar na napupuntahan. Kaya naalala ko pa, ating minamahal, mga beloved children, ating beloved pastor, may minamahal. Habang nakasakay kami nung, yung Carter, may Carter silang sasakyan na amin pong mula sa pastoral. Grabe, maminamahal, maghapon andun kami sa school dahil ako po ay nakikipaglaban talaga na sila'y makaabot ng may maaabot sa elementary, high school, and college. Dahil alam ko po na darating ang panahon ngayon na sila na ang magti-take over ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Galit na galit sa akin ang uncle. Sabi ng uncle, ikaw talaga pasaway ka. Si auntie, walang problema. Talagang hanapan ko ng butas saan sila. Lalo na yung medyo mga malalaki na. Yung iba nag-aral sa St. Paul, yung iba sa Centro Escolar, diyan sa dako ng malapit sa Malacanang. Talagang grabe yung maminamahal ang aking pagsusumikap, sila beloved Pugs. Para lang talaga maabot nila. Dahil alam ko, ganun kabigat ang kanilang pasanin pagdating ng araw. Walang problema po sa ating mahal na pastor, sa ating beloved Mama Dir. Dahil ang mahal na pastor isang abogado. Ating beloved Mama Dir talagang scholar yan nung siya nag-aral, maminamahal, sa high school. Hallelujah! Kaya purihin ang ating malapayan. Paano na lang kapag ganito na ang sitwasyon? Buhay ang Diyos. Totoo ang Diyos nating pinaglilingkuran. 1986, 40 years na po ako ngayon sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kung paano ninyo nababasa ito, 1986, noong mag-take over sa Marcos administration, ang Cory administration, doon ako na-save, maminamahal. Grabing pananampalataya ng ating kagalang-galang na pastor, na huwag magkaroon, maminamahal, stampede, magkaroon ng patayan. Nangyayari lahat yan. Grabe, for 40 years, hindi ko kailanman naisip na ako'y pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Nagkaroon ako ng beloved wife, nagkaroon ako ng anak, ako'y ginamit ng mahal na Panginoon, tuloy-tuloy from that 1986 February up to the present. Ibinigay ko ang aking buhay, maminamahal. Mayroon tayong natatapos na pinag-aralan, pero dito sa ministeryong ito, walang kwenta ang pinag-aralan. Totoo, maminamahal, na walang kwenta. Alam niyo kung bakit? Yung kanina ating testimony leader, tis the regional director ng Calabarzon. Pero pagdating dito, maminamahal, kahabagan ng mahal na Panginoon, tinuturuan ang ating kagalang-galang na Pastor Beloved Mama Dir, sumunod. Bang lingkod, maminamahal, gusto kong maging piloto. Pero walang nangyari. Dahil ang katawagan pala ng ating mahal na Panginoon, higit pa sa pagiging piloto. Higit pa pala sa ating iniisip. Kaya wala akong may gaganti sa ating mahal na Panginoon, kundi paglingkuran siya. At nasa likuran palagi ng mga beloved babies na ito. Aking minamahal, mga pinsan. Kaya sa pagkakataong ito, palakpakan muna natin ang 40 years na palakpak ang ating mahal na Panginoon. At ngayon, aking ibinibigay ang buong pagkakataon. Hallelujah sa ating beloved Lords. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Pagpalain ka ng ating mahal na Panginoon upang mangusap sa atin ng ilang pangungusap. Dahil ngayon na naman nakabalik. Huling dumating ating beloved Phil dito, maminamahal. How many years ago, sabi ng ating
beloved parents in the Lord, pumunta ka muna doon kay Buboy. Dalawin mo muna sila. Dumating siya din sa ating information, galing ng Baguio. That time, malapit na silang ikakasal na ating beloved Lods. Talaga hindi ko makalimutan lahat yan. Kaya ang sabi ng aking beloved wife, totoo ang ating mahal na Panginoon, sweetheart. Talagang gaano siya katotoo. Imagine, hindi kami pinababayaan hanggang doon sa kasal. Andun kami maminamahal sa napakagandang venue. Nakala mo, andun kami sa Rolling Hills. Hallelujah, doon, binabasbasan. Sabi ko, gaano ako kapalad. Ganun ako ka-importante sa paningin ng mahal na Panginoon. May kabit lang ang aming mga sarili sa mga beloved children. Grabe ng kayamanan para sa amin. Para sa akin, mga minamahal, ipinakumbaba ko ang aking sarili. I humble myself. I am nothing. Nung dumating ako dito, bagamat ako may pinag-aralan. Anong ginawa ng mahal na Panginoon? Anong ginawa ng mahal na Panginoon? Mamaya naman. Hallelujah. Habang magsalita po ang ating beloved minister, Fillmore. Beloved Lords, good afternoon. Praise the Lord. Beloved minister, Fillmore. Hallelujah, Phil. Good afternoon, beloved children po nila. Hallelujah. Hello, Gavin. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak tayo sa ating mahal na Panginoon. Glory to the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. First and foremost, I'd like to give all the highest praise, glory, honor, and majesty to our loving Savior, the rich Jesus. Amen. Hallelujah. Bigyan po natin ng malakas na palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You're worthy to be praised, our loving God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I'd like to give my double honor and respect. Amen. I'd like to remember and cherish the memories, the blessed preachings and teachings of our beloved and honorable parents in the Lord, my dearest Papa and Mama, our beloved Evangelist Wilde Estrada Almeda, our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, nasa piling na ating mahal na Panginoon, amen, hallelujah. And of course, my beloved sisters and my brothers, nasa dako ng Maynila at nasa Estados Unidos po, amen, hallelujah. My dear family, my beloved husband, our children, beloved workers po na mga kasama namin, may init na mga manggagawa ng mahal na Panginoon. Amen. At sa inyo po lahat, mga minamahal dito sa dako ng San Carlos, Pangasinan. Amen. Of course, sa panguna po ng beloved Kuya Buboy. Amen. And family. Amen. Mga naatasan po dito. Amen. Pagpalain po kayo ng mahal po nun, the beloved singers, beloved volunteers, mga Hayu group, beloved elders of the church, beloved preachers, beloved musicians. Pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon. What a joy to see all of you po, mga minamahal. Amen. Sa mga baguhan po, welcome to the True Church of the Living God. Amen. Hallelujah. Baka upo po muna tayo, mga minamahal. Amen. We thank our loving God for keeping us safe po, na makarating dito na muluwalhati. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We thank our loving God for this day as we celebrate with you po your blessed church anniversary, 40th church anniversary. Yes, amen. What a great and mighty God we serve, mga minamahal. Yes, like beloved Kuya Boy said earlier, in 2014, my husband Phil po, then ikakasal pa lamang po kami. Kaya nagulat po si Phil nang ipinadala po siya ng beloved Ate P na para makiisa po sa inyong anniversary that time. Amen. Hindi po ako nakasama that time. I think nasa isa pong anniversary also. Dahil napakalawak po na gawain ng mahal na Panginoon. But now is the right time po. Or ito po yung time na kinaloob po ng mahal na Panginoon na makasama din po ako ngayon kay Phil. Kasama po ng mga anak namin. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Napakagandang lugar po. Amen. Ang chapel niyo dito sa San Carlos. Beloved Kuya Boy told me, pag-aari na po na ito na banal na gawain. Amen? Hallelujah. Pinagpala po kayong mga minamahal dahil sa ibang lugar, nagrenta pa lamang po. Ngunit kayo pinagpala ng mahal na Panginoon na magkaroon ng sariling bahay, sambahan. Amen? Hallelujah. Hallelujah. Why do we gather po when we celebrate a church anniversary? We are not merely remembering, amen, the years that have passed, the 40 years that have passed, amen.
We are remembering the mercy of our loving God po Amen. sa ating buhay. Amen. Hallelujah. Di man tayo karapat-dapat. Amen. Hallelujah. Our loving God has continued to allow, amen, despite our weaknesses, patuloy niya tayong ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Patuloy na pinagpapala, pinaghihimalaan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kanina, as we were on our way here, pinapanood po namin yung webcast, napanood po namin yung play with regards po sa paglalakbay, amen, ng mga Israelita for 40 years. We're so blessed po, although nakakat po yung signal kasi nga on the way po kami. Ngunit natuwa po si Phil kasi the word of God that he prepared is connected po doon sa play kanina. Amen. Talagang patunay lamang po na ang talagang spirito na mahal po noong sa banal na iglesia na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Sa iba't ibang lugar na may gawain ng JMCIM, we hear the same testimonies. Amen. Pare-parehong pananampalataya ang binibitiwan ng mga minamahal na mga kapatiran. Mga kapatiran kanina nagpatotoo, hindi mo matel kung from Manila ba or from San Carlos. Kasi kung manampalataya sa mahal na panong, parehong-pareho din. Kung paano itinuro ng ating beloved parents in the Lord. Amen. We are so blessed po na marinigin yung mga patutuo ng himala, pagpapala na nagmumula sa mahal na Panginoon. Hindi po to dahil sa sarili nating lakas o ating gawa, sariling gawa, ngunit sa kapangyarihan at habag ng mahal na Panginoon na tapat na nagmamahal sa ating lahat, na nagbigay sa atin ng mga totoong lingkod ng Diyos na may puso para sa mahal na Panginoon, puso para sa mga kaluluwang nawawala. Kanina po as I opened the Holy Bible, ito po yung nabuksan ko sa Book of Jonah. Hallelujah, hallelujah. The Book of Jonah po, nandiyan po na ang mga tao po dun sa Nineveh ay lumayo sa mahal na Panginoon. Kinalimutan nila ang mahal na Panginoon. Hindi nila kinikilala ang mahal na Panginoon. Kaya gusto ng mahal na Panginoon padalhan ng kanyang isang tao ng Diyos that will warn them to turn from their wicked ways at manalangin at humingi ng tawad sa mahal na Panginoon. Magsisi. Ngunit si Jonah, ang heart niya, nako, they deserve it. Mahal na Panginoon, bakit kailangan pang warningan? They deserve it. Ibaba mo na yung sumpa sa kanila. Mga minamahal, pinagpala tayo dahil ang tao ng Diyos na binigay sa atin ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng Dearest Papa, kung pwede lamang nabilhin ang kaluluwa, bibilhin ng Dearest Papa sa kanyang pag-ibig sa bawat kaluluwa. Na nawawala pa. At nakita natin kung paano ang pag-ibig ng totoong tao ng Diyos. Nandiyan na tayo lumapit sa mahal na Panginoon. Tayo'y nagpakainit. Tayo'y tinuruan ng mga totoong tao ng Diyos. Paano maglingkod na may buong takot sa mahal na Panginoon. And because of that, tayo'y pinagpala ng mahal na Panginoon. Tayo'y naka-witness ng mga himala, mga buhay na nagbago, mga sakit, karamdaman na pinagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang dakilang katapatan at kabutihan. Hallelujah, hallelujah. All the whole JMCIM Church po, the Jesus World Crusade International Ministry, are celebrating the Jubilee year, the 51st church anniversary. More than 50 years na po ba nalagawain ang mahal na Panginoon. Ngunit nandiyan ang mahal na Panginoon. Patuloy na naghihimala. Patuloy na tumatawag ng mga kaluluwa na nawawala. Ito ay dahil tayo naturuan ng ating beloved parents in the Lord para magkaroon ng totoong puso o totoong concern. Amen? Para sa mga kaluluwa pa na nawawala. Mga minamahal. Ngunit nandiyan po ng si Jonah. He refused to save, to warn the people. Mahal pa nung gumawa ng paraan para lang maidala ang warning. And walang nagawa si Jonah kundi sundin ang mahal na Panginoon. Amen? Hallelujah, hallelujah.
And on this verse po, I'd like to read it. In Jonah 4:10-11 po, amen, hallelujah. Medyo mahaba po, and alam ko po kulang na po tayo sa oras, amen. Sa talatang ito ay kinausap ng mahal na Panginoon ng propetang si Jonah, amen, hallelujah. At matapos siyang magalit dahil pinatawad ng Diyos ang lungsod ng Nineveh. Sabi ng mahal na Panginoon sa kanya, then said the Lord, thou hast had pity on the gourd. Kasi ang mahal na Panginoon, habang natutulog si Jonah, nandiyan naglagay ang mahal na Panginoon ng puno, o para siyang vine. Ang gourd po is, para po siyang vine, halaman na mabilis siyang tumubo. So, habang nagre-rest po si Jonah, pinatubo ng mahal na Panginoon yun para bigyan po siya ng shade. Para hindi siya mainitan. Para comfortable si Jonah. So natuwa siya nung nakita niya yun. Pero masama ang loob niya. Dahil pinatawad na mahalapan yun ni Nineveh. Dahil talaga nandiyan, nung winarningan na mahalapan noon, the people turned from their ways. Talagang humingi sila ng habag sa mahalapan noon. Nanumbalik sila sa mahalapan noon na naglingkod sa mahalapan noon. Hallelujah. But despite that, masama pa rin yung loob ni Jonah. Tapos nagmamahinga siya doon sa isang lugar, nagpatubo ang mahal na Panginoon ng vine, ng plant, na nag-cover sa kanya. Tuwang-tuwa si Jonah nung nakita niya na, ang mahal na Panginoon nagpadala. Kaso, after a while, nagpadala din ang mahal na Panginoon ng worm. So, kinain yun. Ang sama ng loob ni Jonah, bakit? Sayang naman yung puno na yun, nagbibigay siya sa akin ng shade. Anong sabi ng mahal na Panginoon? Then said the Lord, thou hast had pity on the gourd, for the which thou hast not labored, and should not I spare Nineveh, that great city? Hallelujah, hallelujah. Sinabi ng mahal na Panginoon kay Jonah, ikaw ay nanghihinayang sa kikayon, na hindi mo pinagpagalan o pinatubo man, na sumampa sa isang gabi at nawala sa isang gabi. At hindi baga ako manghihinayang sa Nineveh, sa malaking bayang yaon na mahigit sa 120,000 katao na hindi marunong magmuni-muni ng kanilang kamay at ng kanilang kaliwang kamay at marami ring hayop. Ganun ang pag-ibig na mahal na Panginoon para sa mga nawawalang kaluluwa. Amen. Yes, hallelujah. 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 Pasalamatan natin ang mahal na Panginoon na tayo ay binigyan ng mga totoong tao ng Diyos na totoong umibig para sa ating mga kaluluwa. Kaya tayo ay patuloy ngayon na pinagpapala ng mahal na Panginoon that we're able to share the Word of God, na tayo ngayon, we are sharing also our testimonies to win souls for Christ. Napakalapit na po ng pagbabalik ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Nararamdaman natin sa bawat araw. Yes, mula na ginawa ating mahal na pastor, nandiyan na talaga sunod-sunod na ang mga trahedya, ang mga natural disasters na nangyayari. And we know, sabi, walang nakakaalam kung kailan o eksaktong araw na babalik ang mahal na Panginoon. Ngunit ang kanyang mga totoong mga anak, we will recognize the signs of the end times. And right now, mga minamahal, we are not living in the last days. We are living in the last few seconds. Napakalapit na po magbalik na mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang importante ay tayo'y mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Tayo'y puno ng pag-ibig dahil ang kaaway, ang gusto niya mawawala ang identity ng mahal na Panginoon sa atin. Ano ang gagawin ng kaaway? Magpapadala siya ng mag-provoke sa'yo. Magpapadala siya ng mga trials that will make you lose faith in the Lord. Mawawala ka ng pananampalataya sa mahal na Panginoon. Sasabihin mo, gusto na kaaway, sasabihin mo, hindi ka naman pala, nagbihiwala mahal na Panginoon. Hindi ka naman pala totoo.
Kala ko ba totoo ka? Bakit hindi mo binuhay ang anak ko? Ngunit dahil tayo naturuan ng totoong tao ng Diyos, like beloved brother Marlon De Vera earlier, nag-testify po siya. Nandiyan grabe trials sa kanilang kinaharap. Nag-agaw po ang kanilang bagong silang na sanggol. At eventually, naghimala ang ahalapay noon, 1 buwan na nakapili nila ang batang yan, kung hindi pa ako nagkakamali. Ngunit na dyan, ang kalakasan ng kanyang pananampalataya sa mahal na Panginoon, kahit eventually kinuha po ng mahal na Panginoon ng batang yan, alam nila na nasa kamay ng mahal na Panginoon lahat ng bagay. Yes, amen. Hindi sila nagdamdam sa mahal na Panginoon. Hindi sila nagtanong, mahal na Panginoon, bakit? Bakit mo kinuha? Hindi na ako maglilikod sa iyo. Ngunit lalo pa sila nang sumigasig sa paglilikod sa mahal na Panginoon. Yan ang totoong Kristiyano. Yes. Hallelujah, hallelujah. Puri ka, mahal na Panginoon. Very short lang po, I want to testify also. I want to thank the Lord po dahil kararating lang po namin just a few weeks ago. Last week, galing po kami sa dako ng Iriga na nag-celebrate din po. Sa dako po ng Bicol, nag-celebrate din po sila ng kanilang 33 years church anniversary. Amen. Hallelujah. Nandiyan pinagpala ng mahal na Pinoon, binuhos niya ang kanyang banal na spirito. Amen. Hallelujah. At nandiyan po na kahit tayo yung mga Kristiyano na at anak ng mahal na Panginoon, talagang meron tayong mga trials that we will face. Hindi naman po sinabi na kapag ikay Kristiyano, wala nang trials na darating sa iyong buhay. Amen? Ang sabi ng mahal na Panginoon, even if you walk through the valley of the shadows of death, you will not fear because He will be with us. Amen? We will not be alone. Our loving God will walk with us. Yan ang alam natin na totoo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Andyan po, just a few years ago po, I gave birth to Eva. Baby Eva, ang aming bunsong baby po. Magti 2 years old po siya this coming May. At pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon na very healthy po ang baby na yan. Amen. Ngunit nung pinagbubuntis ko po yan, as compared sa kanyang mga kapatid, talagang nahirapan po talaga ako sa pagbubuntis. Kung the past pregnancies ko po, walang naging problema. Si Eva talagang sunod-sunod po, nagkaroon po ako ng internal bleeding. Nagkaroon po ako ng placenta previa. Lahat po ng kinakatakutan ng isang ina na magbubuntis, na-experience ko po yan. Pero dahil sa awat habag ng mahal na Panginoon na totoong buhay siya sa ministerong ito. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kami pinag-ingatan. At nailuwal ko po ang baby na yan, even though I was 42, if I'm not mistaken, 42 years old nang ipinanganak ko po ang baby na yan. Normal ko po siyang nailuwal. Amen. Praise the Lord. Sa dakilat habag ng mahal na Panginoon. Nung pregnant po ako, aside from going through different mga problems po while pregnant, nandiyan po na around maybe my 5th month of pregnancy, around December, before po ako mga kay Eva, nandiyan po nagkaroon ng pneumonia si Gavin. For almost a month, gabi po yung ubo niya. Ngunit hindi namin alam na pneumonia kasi nga po hindi po tayo sanay na pumupunta po sa ospital o nagpapacheck sa mga doctors. Dahil hindi po yan ang itinuro sa atin ng mahal na pastor, ng mahal na pastora, a beloved spirits of the Lord. Ngunit hindi naman po ipinagbabawal ang gamot o doktor. Amen? Ngunit para sa mga totoong anak ng Diyos, na nanampalataya sa mahal na Panginoon, alam po natin na mas maigi manampalataya sa mahal na Panginoon. Amen? Hallelujah? Dahil walang limitasyon ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Hallelujah. And dyan po, when pumunta po sa PDS Phil just to get a certificate for the school of Gavin kasi for almost a month na po siyang absent that time. And kailangan po kumuha ng certificate, not for anything. Kaso pag-check po nung PDA kay Gavin, nagulat po siya, tapos nagalit. Sabi niya kay Phil, anong ginagawa niyo sa bata? Anong treatment? Tapos sabi ng husband ko po sa doctor, water therapy lang po, Doc. Kasi hindi naman po kami nagbigay ng gamot kay Gavin. Tapos sabi ng doctor, he has pneumonia. Puno-puno na ng phlegm yung lungs niya. Hindi po siya nag-write ng certificate of anything for the school. Ang sinabi niya po, itakbo niyo na ang batang ito sa ER dahil may pneumonia siya.
Kaya po pala, putlang-putla na si Galvin, ubo ng ubo, at yung oxygen niya po, bumaba na po until 82%. At sabi po namin, nung tumawag po si Phil sa akin, dahil malaki na po yung tiyan ko that time, sabi ni Phil Love, ang sabi ng doctor dito, dalhin daw si Galvin sa ER kasi may pneumonia siya. Ngunit hindi po ako nabahala. Amen. Hallelujah. Sabi ko, Love, hindi siya dadalhin sa ER. Si Galvin dadalhin mo sa Dearest Papa. Ilileha siya ng Dearest Papa. Pagagalingin siya na mahal na Panginoon. Hallelujah. Nalehas po siya ng Dearest Papa. Nandiyan na medyo naging okay po ang kanyang pakiramdam. Ngunit naging gradual po yung healing niya. Dahil may gusto po palang ipakita sa amin ng mahal na Panginoon. The Lord was also testing our faith. For every trial, ititest po ng mahal na Panginoon ang ating pananampalataya. Amen. It will prove how much we love our dearest Jesus. Nandyan po na meron po kaming nahiram na maliit na oxygen kasi nagda-drop po yung level ng kanyang oxygen. And we know naman po na ang oxygen po ng isang tao, our brain will be affected po, adults and children alike, if 80% po to 85% po bababa ang ating O2 sat. That's the oxygen level po. Yung brain po natin hindi kakayanin. Magdedeliryo or mag-hallucinate na po yan. Talagang magkakaroon po ng great effect yan sa brain. Ngunit hindi po kami nabahala. Pero that time, inisip ko na oxygen lang naman, ginamitan po namin ng oxygen si Gavin. Ngunit for some reason, parang ayaw po nang mahala po nung gagamit kami ng oxygen. Para lagi pong either mauubos siya or hindi siya mag-work ng maayos. Hanggang sa si Gavin po nagsasalita na, Mommy, Daddy, I want to go to the water. I want to go sa beach. Tapos sabi ko, ay oo, kasi Andres, Mama, nung pag may mga ubo kami, dinadala kami sa dagat. Alam ng beloved Kuya Buboy yan. Dahil andyan po may natural healing, what do you call this? Healing properties po ang dagat. Di ba sabi, magpapaaraw, sa sand, ilulubog mo yung katawan mo, gaganda yung pakiramdam mo. Lalangwi ka sa malinis na tubig, dahil yung alat tutulong sa ubo mo. Pero ang mahal pa nung matalino mga minamahal, kasi kung gagaling si Gavin sa dagat, sasabihin ng iba, ay kasi dinala nyo sa dagat kaya siya gumaling. Matalino mahal pa nung mga minamahal. Ngunit that time, hindi namin alam anong gustong paggawa ng mahal pa nung. Basta sabi ko, Love, parang the Lord is speaking to Gab. Let's go nga sa beach. Bakit siya masyadong insistent? Sabi po ni Gavin, he was only 8 or 9 that time. Sabi niya, Mami, punta tayo sa dagat. Talaga pong very urgent. May urgency sa voice niya. So dinala po namin siya sa dagat. Little did we know po, maghimala ang mahal na Panginoon. Bumabagsak pa rin po yung oxygen niya. Dala-dala po namin yung maliit niyang oxygen. Pero wala po talaga siyang gamot or anything. Tapos talaga namumutla na po si Gavin. Then that night po, matutulog po kami. Tuloy po nasira yung oxygen para sa isang ina na syempre mahal mo ang iyong anak. Tapos nakikita mo nag-struggle siya, huminga. Talagang na-joy ko, halimbawa mahina yung pananampalataya, maghahanap ka na siguro ng ER or anything na additional oxygen para sa baby mo. Ngunit kami po, tayo ay naturuan ng mga tao ng Diyos para umasa sa mahal ng Panginoon. Ang ginawa po namin, lumuhod kami. Nagsisi kami sa mahal ng Panginoon. And we claimed healing for Gavin. Nilehas po namin siya. Ngunit ganun pa rin po, hindi po nag-change yan. Natulog po kami na lahat inaasa namin sa mahal na Panginoon. Dahil gabi po kami dumating that time doon sa dagat po. At kinabukasan po, tsaka pa lang po kami, I believe if I'm not mistaken, kinabukasan po niya, pa namin siya may paglalangoy. Ngunit dahil December nga po yun, pagdating po namin dun sa, may bagyo po, pagdating namin dun po sa Dalampasigan, grabe pong dumi ng tubig. Sabi ko, may mga basura po, mga dahon, sama-sama. Kung halimbawa, tao ka na walang pananampalataya sa malapay, isipin mo, ilulublob ko yung anak ko dito, di lalong nagkasakit. Tapos nadagdagan pa ng sakit. Dahil may bacteria, may germs. Pero dahil the Lord was also speaking to my heart, sundin mo kung ano yung sinasabi ng anak mo. Dahil mapaghimala ang mahal ang Panginoon. Pero sabi ko, dahil ako po talaga, pinalaki po kami ng Dearest Mama na alam po ng lahat ng mga beloved workers, beloved kuyas.
ang Dearest Mama po, grabe po ang face sa mahal po, pero malinis po ang Dearest Mama. Di ba po? Alam niyo po yun. Very clean ang Dearest Mama because we serve a God of order. At talagang sabi ng Mommy, hindi lahat pare-pareho o pantay-pantay ng pananampalataya. Amen? Kaya talagang ang sa Mommy malinis para walang magkakasakit. Ganyan. Andiyan naman po nagpapagaling pero Dearest Mama was careful about mga bacteria po. Ganyan. So lumaki po kami. Kaya nung nakita ko yung mga basura, sabi ko, naku, napakadumi. Paano ko papalublob dito si Gavin? Tapos siya, nakatitig po siya sa dagat na madumi. Sabi niya, I wanna swim. Tapos sabi ko, madumi. Ay baka doon medyo malinis. Sige, doon tayo. Pumunta po kami doon sa dulo. Kaso hindi siya masaya. Naglalangoy po pero wala siyang saya sa mukha niya. Parang ang lungkot-lungkot niya. Tapos mahina pa. Tapos nakatingin siya doon sa madumi. Sabi ko, bakit gusto niya sa madumi? Sige na nga, dinala namin siya doon sa maduming tubig. Tapos haba po kami papasok sa maduming tubig. In Jesus' name, hallelujah, mahal na Panginoon, palinisin niyo po itong tubig na to. Bilang tao po talaga nandun yung talagang, kasi bilang tao, we are in the flesh po mga minamahal. Kaya normal po minsan yung mga worries natin, amen? It doesn't mean na, ay wala kang pananampalataya. Minsan nandun po yung natatakot tayo, yung mga nag-worry para sa mga anak natin. Ngunit kailangan, ang pinakamang-ibabaw po is pananampalataya sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Nandiyan po na lumublo po sila ng daddy niya, si Phil po sa dagat. Tapos ako po talaga sobrang bagal po ng pasok ko sa tubig. Inisip ko na napakadaming germs nito. Lumulutan ko, sama-sama yung mga dumi. Sabi ko, tapos may ubos si Gabi, mahal na Panginoon. Pero kung ano po pinapagawa niyo, mahal pa, susundin namin, mahal na Panginoon. Paglublob po ni Gabi, nandiyan po after a few minutes. Nakita po namin, nakangiti na po siya. Tapos mamaya humahalak ako. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. After that po, siya po grabe na po yung humahalakak na po siya. Sabi ko parang, nag-iba si Gabi, parang, hindi namin siya nakita for how many weeks. Hindi po siya ngumigiti, hindi po siya tumatawa. Napakahina niya po. Nakita po yan nila, Ate Weng, mga beloved workers na kasama po namin. Talagang nag-worry po sila. Nandiyan po na, pagpasok po sa kwarto, pinaliguan namin, tapos pinalitan ng damit. Nung kumatok po, isa sa mga ates po to check on Gavin dahil nag-worry po talaga sila dahil alam po nila na bagsak ang oxygen ni Gavin at naghahabol po sa hininga. Pagkita po nila si Gavin, tumatalo na po siya sa bed. Hallelujah! Hallelujah! Tunay na makapangyarihan ng Diyos na ating sinasapat. Yes, man. Hallelujah. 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 Yan kahit sinong bumulong sa'yo, sasabihin sa'yo, wala na ang mahal na pastor, wala na ang himala, wala na ang anointing. Remember Prophet Elisha in the Holy Bible, nung siya'y kinuha na ng mahal na Panginoon at nilibing, years later, buto-buto na lamang ang katawan ni Prophet Elisha. Dahil he was anointed by our loving God. Nagkaroon ng gyera. At isa sa mga sundalo ay namatay. At inihagis doon ng mga tao sa pinaglibingan kay Prophet Elisha. Buto na lamang ito mga minamahal. Nung patay na ito, ang katawan niya ay nadikit sa buto ng tao ng Diyos. Ito ay nabuhay, mga minamahal. Amen. Hallelujah. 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 Hindi ang tao ang ating tinataas, kundi ang ating Diyos na buhay na naghihimala sa mga tapat niyang anak. Hallelujah. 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 We know the anointing stays. Dahil ang mga himala ay patuloy at patuloy na nagmamanifest sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palapakan po natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kaya 40 years, dapat lamang natin pasalamatan ang mahal na Panginoon. Dapat lamang natin magbigay-pugay sa kanyang dakilang katapatan, pag-ibig sa atin, mga minamahal. Ang sabi ng Dearest Mama, huwag kang uuwi na hindi ka lumuha, na hindi mo naramdaman ang banal na Espiritu Santo na mahal na Panginoon. Ang ating beloved parents of the Lord, nakakaubos sila ng ilang box ng tissues in just one prayer, in just one worship.
Dahil grabe ang luha. Bakit lumuluha? Sabi, ang sign ng isang mainit na anak ng mahal na Panginoon, iyakin siya. Bakit siya iyakin? Dahil lagi niyang inaalala kung saan siya nanggaling. Anong sakit ang pinagaling ng mahal na Panginoon sa kanyang buhay. Hallelujah! Ang tao may totoong puso para sa mahal na Panginoon, mapasalamatin. Kaya ating beloved parents in the Lord, bawat minuto, mahal na Panginoon, salamat sa iyong dakilang katapatan. Mahal na Panginoon, we do not deserve anything. You deserve all the glory, mahal na Panginoon. Pupurihin ka namin, sasabayin ka namin. Sa lahat ng oras, mahal na Panginoon. You are deserving of all the praise, mahal na Panginoon. Nandito kami dahil namin tinataas ang iyong dakilang pangalan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Awitan po natin, mahal na Panginoon, mga minamahal. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Papuri at pagsamba sa iyo'y awitan natin ang mahal na Panginoon mula sa ating puso. Pasalamatan natin ang mahal na Panginoon sa kanyang dakilang katapatan. For He is the signs, wonders, and miracles. Dakila ka sa iyong mga gawa, Taas mo natin ang mga kamay. Hallelujah, hallelujah. hallelujah. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay, ang buong buhay ko. Sa'yo lamang ang Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'yo lamang, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sa'yo lamang, dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Purihin ka, mahal na Panginoon. Papuri at pagsamba sa iyo'y aalay, ang buong buhay ko. Sa iyo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Hallelujah, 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 hallelujah. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay, ang buong buhay ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay, ang buong buhay ko. Praise the Lord. Sa'yo lamang, Jesus. Jesus, oh, sa'yo lamang, Jesus. Bigyan mo natin malakas na papuri at pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, purihin ka, mahal na Panginoon. Purihin ka sa'yo, dakilang katapatan, mahal
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We greet you all po mga minamahal. A blessed and happy 40th church anniversary. Hallelujah. We love you all mga minamahal. But our dearest Jesus loves you more. Amen. Hallelujah. God bless you all po. Amen. Okay, sulat natin po ng tinatawagan mga minamahal, ang mga awit na kabilang sa Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. God bless po, beloved Lord, Almighty Awas. Praise the Lord sa pinagpalang exhortation. Amen. Praise the Lord na patuloy nagpapatibay, nagpapalakas sa ating pananampalataya at paglilingkod sa ating pinakamamalapay nun hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamalapay nun tayo masumpungan na mainit. Amen. Tapat na naglilingkod, nagmamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, Robin. Minister Phil and Baby Lords. Habang nagpipiripir, maminamahal tayo po'y patuloy na umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran at doon ay hindi na luluwag. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, mangyari at bago maging uli, kaya siya at sa araw na yun, sa iyong nakapili, sa araw na yun, tingnan mo ang langit na ta'y ganda. Bastan mo at naroon siya. Liwanag niya, siya'y sisikat mapatay naman. Tingnan mo ang langit na ta'y ganda. Bastan mo at naroon siya. Liwanag niya lang sa siya'y sisikat mapagkailanman. Siya'y sisikat mapagkailanman. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. God bless you po ating beloved Lutz, ating beloved Minister Phil, at maminamahal, ikinagagalak ng aming mga puso. Ang sabi namin, kahit kanyang mga apo lang ng aming beloved parents in the Lord, maminamahal, buhay talaga ang mahal na Panginoon. Dahil madalaw tayo ng mga pagpapalang ginamit sa ating mga kaligtasan, hindi mababayaran, maminamahal sa labi. Amen. Praise the Lord. Kahit pinupinuhin pa ang ating mga sarili, kulang ibayad sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay. At bago natin tawagin ang Jesus Finest Generation Choir, it's an honor to us here in San Carlos City to have our beloved Minister Phil Awas, ating beloved Baby Lutz Almeida Awas, na ating kapiling, ang mga kayang beloved children. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. God answers prayer. Amen. Amen. At sa mga sandaling ito, maminamahal, kahit abutin pa tayo ng alas 8 ng gabi, walang problema. Walang magre-reklamo. Atin ang chapel na ito. Amen. Amen. At sa mga pagkakataong ito, maminamahal, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outreach, Pangasinan, the Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Praise the Lord po. The highest glory, honor, and thanksgiving belongs to our dearest Jesus. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida and our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, and to their beloved Almeida family. And we are blessed this day because we are with one of their children, beloved Lots and beloved Minister Fillmore Awas. And we, the Jesus Finest Generation Choir, would like to greet all of you a blessed 48-year church anniversary. Amen. Praise But deliver us.
will serve no other but God alone. We will march into the battle with the cross of Christ held high, so the world will see, the world will know Jesus is alive. Lead me to the front lines of the battle where the Lord is marching on. Lead me to the front lines of the battle where we sing the victory song. I wanna be a soldier in God's army. Lift me up, Lord, make me strong. Take me on, lift me on, take me on. The army of the Lord, we stand before the throne. We will serve no other but God alone. We will march into the battle with the cross of Christ held high, so the world will see, the world will know Jesus is alive. Lead me to the front lines of the battle where the Lord is marching on. Lead me to the front lines of the battle where we sing the victory song. I wanna be a soldier in God's army. Lift me up, Lord, make me strong. Keep me on, lift me on, keep me on. Lead me to the front lines of the battle where the Lord is marching on. Lead me to the front lines of the battle where we sing the victory song. I wanna be a soldier in God's army. Lift me up, Lord, make me strong. Take me on. Lead me to the front lines of the battle where the Lord is marching on. Lead me to the front lines of the battle where we sing the victory song. I wanna be a soldier in God's army. Lift me up, Lord, make me strong. Take me on, lift me on, lift me on, lift me on, lift me on. Rivers reaching mercy backward. Everyone who thirsts is welcome. All who hunger freely come. Bread of life for everyone. Free for all, free for all. Over heavenly invitation, free for all. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom, free for all. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom, free for all, free for all.
free is free indeed. Whom the Son sets free is free indeed. Whom the Son sets free is free indeed. Put your sadness away, wipe the tears from your face. It's a day for rejoicing. It's time to celebrate life, time to sing with the light. It's early morning to dancing. Everybody come on, keep your hands up and praise Him. Everybody come on, keep your voice up and praise Him. Today's the day, yeah, today's the day. Today's the day, yeah, today's the day. Every creature on earth, let the message be heard. Join the great jubilation. Lift it high in the air, shout His praise everywhere, sing it to every nation. Everybody come on, every hands now and praise Him. Everybody come on, shout together and praise His name. Today's the day, yeah, today's the day, yeah. Today's the day, yeah, today's the day.
We've been deceived by the devil too long. We're gonna tear the devil's kingdom down. What he said was he, church, has been ours all along. Today, we're gonna tear the devil's kingdom down. We're going up to the high places. We're going up to the high places. We're going up to the high places to tear the devil's kingdom down. Sing it again. And so up, going up to the high places. We're going up to the high places. Going up to the high places to tear the devil's kingdom down. Listen, strong, we've got to be bold. We're gonna tear the devil's kingdom down. We're gonna reclaim everything the devil is stole. We're gonna tear the devil's kingdom down. Come on, church. Let's go up, going up to the high places. Going up to the high places. Going up to the high places to tear the devil's kingdom down. You know the church today. The church today is engaged in spiritual warfare. And the battle goes on between the kingdom of darkness and the army of God. And there is no demilitarized zone. You either in the devil's side or you're in the Lord's side. Now we know that the Lord Jesus Christ is who says Calvary. We know that, don't we? But our mission is to enforce and maintain all that Jesus has purchased for us at the Calvary. There's a lot of things that the devil has stolen away from the church. Health, prosperity, peace in our homes and our community, righteousness in our government. These are the things that the devil stole. But at the army of God, we're taking it back, amen? Yes. Are you with us? Yes. Are you with us today? Yes. Are you with us right now? Yes. So let's go up to the highest place and tear the devil down in Jesus' name. Going up to the high places. Going up to the high places. Going up to the high places. To tear the devil's kingdom down. And so up. Going up to the high places. Going up to the high places. Going up to the high places. To tear the devil's kingdom down. We've been deceived by the devil too long. We're gonna tear the devil's kingdom down. What he said has been ours all along. We're gonna tear the devil's kingdom down. Church, go up, going up to the high places. We're going up, going up to the high places. We're going up to the high places. To tear the devil's kingdom down. We're gonna pull down the altar. We're gonna tear down the wall. We're gonna wake up the banner of righteousness and declare that Jesus the Lord of all. Going up to the high places. Going up to the high places. Going up to the high places. To tear the devil's kingdom down. We're gonna tear the devil's kingdom down. We're gonna tear the devil's kingdom down. Whose report will you believe? We shall believe the report of the Lord. Whose report will you believe? We shall believe the report of the Lord. Whose report will you
report will you believe? We shall believe the report of the Lord, whose report will you believe? We shall believe the report of the Tell me, whose report will you believe? We shall believe the report of the Lord. Whose report will you believe? We shall believe the report of the Lord. Make a joyful noise, all you people. Sing a song to the Lord. All His goodness and His mercy, all His faithfulness and love. Make a joyful noise, all you people. Sing a song to the Lord. All His goodness and His mercy, all His faithfulness and love. Come on and Worship the Lord and praise His holy name. come on and Worship the Lord, let's magnify His name. Worship the Lord and praise His holy name. Worship the Lord, let's magnify His make a joyful noise, all you people. Sing a song. Sing a song to the Lord. Of His Of goodness, His goodness and His mercy, of His of His faithfulness. faithfulness and love. Make a joyful noise. Joyful noise, all you people. Sing a song. Sing a song to the Lord. Of His Of goodness, His goodness and His mercy, of His of His faithfulness. faithfulness and love. Come on and Worship the Lord and praise His holy name. come on and Worship the Lord, let's magnify His name. come on and Worship the Lord and praise His holy name. come on and Worship the Lord, let's magnify His name. we serve a sovereign God, and He made Himself available for us. Let's call Him up today. Hallelujah. If you confess the Lord, Call Him up if you confess the Lord Jesus. if you confess the Lord, call Him up. If you confess the Lord, call Him up. If you confess the Lord Jesus. If you confess the Lord, call Him up. If you believe in the power of the Holy Ghost, call Him up. Call Him up And tell Him what you want. When thirsty comes your way, call Him up. Till round enough you say, call Him up. When thirsty comes your way, call Him up. The Lord will brighten up your day. Till round enough you say, call Him up. If you believe in the power of the Holy Ghost, call Him up. call Him up And tell Him what you want. Like His hand, greet the Lord, and He will give you the desire of your heart. Even though sometimes we stumble, even though sometimes we fall, call Him up. Call Him up
He's the King of Kings. He's the Lord of my heart. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Jesus, Jesus, hallelujah. Jesus, can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. Jesus. Can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. Jesus. Can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. Jesus. Can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. The name above all name is Jesus. Jesus. King of kings and Lord of lords. His name is Jesus. Jesus. Hallelujah. J-E-S-U-S. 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 Jesus. King of kings. Lord of lords. Lord of lords. Jesus. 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 Jesus.
to walk with liberty. Hallelujah, we praise your name. Hallelujah, we praise your Oh, your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails, beloved choir. In heaven, hallelujah. You have led me through the fire in the darkest night. You were close like no one. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Mahal kita.
mo sa iyong kamay. Mula sa aking pagkulang hanggang sa pag-ibig, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ikaw, mahal na Panginoon, ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman, hanggang ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ang tinig mo ang siyang gabay sa kasakitan. Nariyan ka sa gitna ng kadiliman. Ika'y aking kaibigan, O Diyos aking Ama, at ako'y buhay sa kabutihan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Ika'y tapat, ika'y mabuti magpagkailanman, hanggang ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Puriga, mahal na Panginoon, ika'y mabuti magpagkailanman, hanggang ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Kailan ba'y di magbabago ang kabutihan mo? Kailan ba'y di magbabago ang kabutihan mo? Buong buhay ko, iaari ko lahat para ang kabutihan. Hallelujah, hallelujah. Kailan ba'y di magbabago ang kabutihan mo? Kailan ba'y di magbabago ang kabutihan mo? Buong buhay ko, lahat para sa'yo. Kailan ba'y di magbabago ang kabutihan mo? Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman, hanggat ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos.
Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, abang kumikilos ang ating dakilang Diyos sa ating kagalitnahan, huwag natin sayangin mga minamahal na hindi natin madama ang kanyang matamis at banal na presensya sa araw na ito. Sayang mga minamahal na hindi natin madama ang kanyang matamis at banal na presensya. Mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Ang ating Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Hallelujah. Ang sabi ng Biblia, 2 at 3, nakatipon sa kanyang pangalan. Ang ating dakilang Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Ang ating mahal na Panginoon ay ating kasama sa araw na ito. Kaya mga minamahal, huwag niyo sayangin ang gintong pagkakataon na ito na hindi niyo madama ang kanyang matamis at banal na presensya. Hallelujah. Tayo mga minamahal, tumanangin sa ating mahal na Panginoon upang tayo pagpalain ng ating mahal na Panginoon sa araw na ito. Hallelujah. Naghilang ka, O Diyos. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Naghilang yung pag-ibig. Hallelujah. Tayo mga minamahal, tumanangin sa atin, mahal na Panginoon. O dakilang Diyos, makapangyarihan sa lahat. Sa unat-unang dalangin, aming minamahal, ginagalang aming mga pastor. Sa oras na ito, mahal na Panginoon, kami nagsusumamo sa iyo. Humingi ng tama at aming nagawa na isip na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Nawa mo, Panginoon, ibuhos mo yung matamis at balad presensya sa araw na ito. Kung sabi mo, mahal na Panginoon, ako ng mga puso, Diyos. Sumami ka, mahal na Panginoon, sa bubugami ito. Ito po ang samot po ng loob sa tabi sa Panginoon Jesus. Hallelujah! Purihin ka, mahal na Panginoon. Jesus' name. Hallelujah, Lord. So God, Jesus, hallelujah, hallelujah. We want to worship you, Lord God. Pinapasalamatan ka namin, O Diyos, sa mga taong iyong ginamit para sa aming kaligtasan. Maraming salamat, Panginoon, sa kanilang mga panalangin, pagpapagad, Dream went to heaven. You were there with me. Walked upon the streets of gold, beside the crystal sea. You heard the angels singing, when someone called your name. You turned and saw this young man, and he was smiling as he came. He said, friend, you may not know me now. Then he said, but wait, you used to teach my Sunday school. Now it's only 8. And every week you would say a prayer before the class would start. And one day, when you said that prayer, I asked Jesus in my heart. Thank you for giving to the Lord. Yes, man, hallelujah. And I'm alive. There was change. Forgiven to the Lord. Hallelujah. I am so glad you gave. And then another man stood before you. He said, remember the time. Hallelujah. A missionary came to your church, and his pictures made you cry. He didn't have much money,
understood the gift you gave. That's why I'm here today. Oh, thank you for giving to the Lord. Hallelujah. And I'm alive. There was change. So glad you came. One by one they came, through us the eyes could see. Each life somehow touched by your generosity. Little things that you've done, a sacrifice to spare, and noticed on the earth, in heaven now proclaim. I know up in heaven you're not supposed to cry, but I'm almost sure there were tears in your eyes. There was Jesus took your hand. You stood before the Lord. He said, my child, look around you, for great is your reward. Forgiven to the Lord. Hallelujah, hallelujah. And I'm alive. There was change. Oh, thank you for giving to the Lord. Hallelujah. I am so glad you gave. To the Lord, and I'm alive. There was change. Oh, thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. I am so glad you came. I am so glad you came. Sa mga tao yung ginamit mo na Pinoon, sa katawan namin ginagalang mga pastor, sa pastor, sa kanilang pagpapagal, pananalangin, purihin ka, Diyos, magpakailan-kailan naman. Ang tagumpay na iba ng iglesia ay nasa inyong pag-ibig ng pangyarihan. Dahil sa mga tao yung ginamit para sa aming kaligtasan. Maraming salamat o Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka sa pagkailan-kailan naman. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Oh, napakabuti mo, Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Everybody say, praise the Lord. Purihin ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Tunay mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon ay ating pong kasama. Amen? Hindi niya pinagkait mga minamahal ang kanyang matamis at banana presyo sa araw na ito. Praise the Lord. God bless you ating beloved Pioneers Generation Choir. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Bago lahat mga minamahal, praise the Lord. Samantalin ko minamahal, magpasalamat muna ako sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tunay pong minamahal, nung araw minamahal, na ako'y binata pang minamahal doon sa dako ng unang gawain mga minamahal. Ako po'y nasa niya, yung aming pastoral noon mga minamahal ay laging lumilindol.
Laging may earthquake, mga minamahal. Ngunit pinagpana tayo ng ating mga Panginoon, mga minamahal. Amen? Tunay mga minamahal, mayroon tayong sariling sambahan. Amen? Walang limit. Want to sawa sa pagpupuri sa ating mga Panginoon. Amen? Praise the Lord. Ngayon po minamahal, ating papatunayan ang ating Diyos ay ating iniibig. Amen? Ngayon po minamahal, tayo po'y magbibigay sa gawain ng ating mga Panginoon. Ating pong minamahal, ipanawang natin beloved under preacher, beloved under preacher, Buboy Nair. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. God bless you, beloved minister. We feel. And baby Lots, pinagpala tayong lubos muli ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak muna tayo sa ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Mukhang wala ng power, maminamahal. Ayan yung mamaya, mayroon tayong inahandang pagsalusaluhan. At lalakas din kayo. Unahin muna natin pagpapakain ng ating mga kaluluwa. Lahat ng bagay, pawang idaragdag na lamang ng ating mahal na Panginoon. Tayo po magpatuloy sa ating banal na gawain. At narito na po tayo sa pagpapaliwanag ng kahalagahan ng pagbibigay ng ating kasapong bahagi tandog. At bago ang lahat, ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli ating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, and we give double honor and respect to the man and woman of God. Amen. Amen. We always remember and treasure their blessed memories, teachings, and preachings. Amen. Amen. Dahil kung hindi dyan, maminamahal, wala tayo ngayon at wala tayong pinag-uusapan at wala tayong nakamit na mga pagpapala. Praise the Lord! At magandang hapon sa ating beloved webcast viewers throughout the world. Talagang maraming nakasubaybay sa atin at sa ating mga beloved brethren, ating beloved visitors, ating binati kanina at sila ay maring nabautismo na. Amen. At sa ating mga beloved brethren, ating kapiling dito sa Dako ng Umingan, dito sa Dako ng San Carlos City at mga humahabol na mga outreaches surrounding us. At pagpalain kayo naman napayin natin kapiling sila. At higit sa lahat, maminamahal sa ating mga beloved brethren, dito po sa Dako ng San Carlos City, Pangasinan. We are celebrating a happy 40th year church anniversary. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi nga rito, maminamahal, God's great love, amen, mighty power and unending signs, wonders and miracles. Amen? Amen? Pagod na ba kayo, maminamahal? Pagod na? Pagod na po ba? Yan, sandali na lang, maminamahal. At itong aking ipaliwanag, mawala ang pagod. Sinabi po sa Hagay, chapter 2, verse 8, ang pilak at ginto ay akin, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Sinabi ng unang Samuel 2:7, ako ang Diyos na nagpapayaman at ako rin ang Diyos na nagpapadukha. Naniniwala po ba tayo dito, maminamahal? Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Kung ikay naniniwala at ako'y naniniwala, ang sabi ng banal na kasulatan, Leviticus 27, talatang 30, pakinggan ninyo ang inuutos ng ating mahal na Panginoon at pakinggan ninyo ang sinasabi ng kanyang all-nation prophet. Buong bansa, buong mundo na propeta. Pakinggan daw natin. Ang sabi ng mahal na Panginoon, kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Lahat ng nakakaunawa nitong salita na ito, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pagpalain po kayo ng ating mahal na Panginoon. Maminamahal, may dalawang bagay na gusto ni Malakay at ni Apostol Pablo na kanyang ipinangungusap dito sa Malakay chapter 3 verse 10, nang sabi diyan, bring ye all the tithes into the storehouse. At ang sabi doon, prove me now herewith. Yung word na prove me now. Patunayan ninyo ang inyong pag-ibig sa mahal na Panginoon. Madaling magsalita, I love you, Lord. Iniibig kita ng mahal na Panginoon. Pero pag pera ng pag-usapan, wag mo na, Lord.
mataas ang gasolina, mataas ang krudo, hindi po pwede yun. Patunayan mo na ikaw at ako ay umiibig sa mahal na Panginoon. Paano natin patunayan nating iniibig ang ating mahal na Panginoon? Ang sabi ng 2 Corinthians chapter 8, verse 8, maminamahal, God loveth a cheerful giver. Ang Diyos ay umiibig sa kanyang mga anak na masayang nagbibigay. At ang sabi dito, hindi ko kayo inuutusan na kayo'y aking inuobliga. Hindi tayo inuutusang magbigay ng ikaputandog para obligahin. Ngunit ang sabi niya, subukin ninyo ako. Patunayan ninyo ang inyong pag-ibig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Twice, 2 beses ating mabasa ang word na prove. Kapag tayo umiibig, pag sinabi natin iniibig, pinapakasalan natin ang ating iniibig. Totoong pag-ibig yan. Bakit? Ang Diyos nung umibig sa atin, sinabi ng 3:16 ng Juan, ganun na lamang ang pagsinta ng Diyos sa buong sangkatauhan na kung sino mang maniniwala sa Kanya ay Kanyang bigyan ng kaligtasan at Kanyang ibinigay ang Kanyang bugtong na anak. Siya ang unang nagbigay. Ang Kanyang bugtong na anak. Nagbibigay ang ating Diyos na walang ibang hinihiling na kapalit. Kung hindi patunayan yung iyong pag-ibig sa pamamagitan ng pagbibigay ng iyong ikasampung bahagi at handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ecclesiastes 5:19, kunin mo lamang ang sayo. Huwag mo nang pakialaman ang sa mahal na Panginoon. Sabi ng propeta ng Diyos, huwag kayong makontentong magbigay ng 10% na tithes at 10% na handog. Huwag kayong makontento dahil ang 20% na pagbibigay ay sa mga ngayon lang naliligtas. Pero ikaw kung bumibilang ka ng 40 years, pababa, hanggang ngayon, hindi na uubra ang 20%. Kinakailangan dagdagan natin at dagdagan. Sabi mo minamahal ng 9, 6, 7, 8, hallelujah, kapag nagbibigay ka ng sagana, ikay tatanggap ng sagana. Dahil sa panukat na yung isukat, doon ka muling susukatin. Lucas 6:38, may panukat pala. Lahat tayo pinangaralan. Lahat pinangaralan tayo. Pero ang sabi ng 2 Corinthians chapter 4 verse 2, ang marami ay nawala ng pananampalataya at hindi nagtitiwala, hindi naniniwala. Kami naniniwala. Kami na nagtitiwala. Kami na sumusunod. Ang sabi ng inyong narinig na patotoo kanina, they are from rags, from rags to riches. Walang-wala sila. Kahit nga maminamahal, yung halo-halo, hindi sila pautangin. Dahil walang-wala sila. Pero inhinyero ang kanyang beloved husband. Siya maminamahal ay guro. Walang ginagawa. Hallelujah, ang kanilang profesyon. Dahil may sakit na sa puso ang kanyang beloved husband. Siya maminamahal. Hallelujah. Ni anak nga, hindi makakakuha, hindi makaka-conceive ng anak. Ang tagal nagkaanak. Pero nung kanilang mapatunayan na ang pagbibigay palang susi ng pagpapala, mula nung maligtas doon sa Luneta Park, ano lang ang kanilang binibigay, maminamahal? Kung ano lang ang mayroon sila, ibinigay nila. Nagtiwala sila sa ating mahal na Panginoon. Unang himala na ginawa ng mahal na Panginoon, yung binanggit na 50 mil, binayaran ng mahal na Panginoon ni walang haniho. Hallelujah! Kasalubong lang kanyang kaibigan, magpahiram ang mama ng 25,000. Pagkatapos, nung kinuha ang 25,000, hallelujah, pumunta siya sa kanyang pinagkautangan. Ang sabi ng kanyang pinagkautangan, kumain ka na ba? Sabi ng ating mahal na kapatid, hindi pa nga po. Sige, kain ka muna. Anong dala mo? Mayroon lamang akong 25,000. Ang utang na 50 mil. Nung tapos siyang kumain, ang sabi ng ating mahal na kapatid, maminamahal, ito na po yung 25,000. Ito muna ang aking maiuna. Hindi ko pa mababayaran ang 50,000 dahil walang-wala pa ako. Naghanap pa ako ng trabaho. Ang sabi ng kanyang pinagkakautangan,
iyong dala ngayon na 25 mil, wala ka ng utang. Hindi niyo ako sinubaybayan. Hindi niyo sinubaybayan yung aking sinasabi. Ang ibig sabihin, naghimala ang mahal na Panginoon yung 25 mil, ibinigay lang sa kanya, nung ibinayad, tumubo pa, yung 50 mil, hindi na pinababayaran yung another 25,000 na utang. Amanos na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mula noon, nakita niya ang Diyos kumilos sa kanilang buhay. First fruit offering. Ang first fruit offering, mabasa ninyo yan sa Proverbs, chapter 3, amen, verse 8, 9, and 10. Andyan, kinakailangan daw ang first fruit offering, dalhin mo sa kamalig. Mula nung kanyang ibinigay mga minamahal, ang masakla pa, nagpatong-patong yung 2 buwan na kanyang sahod. Hindi siya nang hinayang ang kanilang inuulam sa luyot. Hindi man lang kinukuha ng piso yung kanyang ipinangako na special offering, yung kanya pong first fruit offering, dinala niya sa pastoral, diyan sa Bonifacio. Mula noon sa Bonifacio, ipinanganak 1986 ang ministeryong ito. Purihin ang ating malapit hanggang ngayon. Ultimo paghahanap ng trabaho, kahit janitor, hindi siya tatanggapin. Pero ngayon, sinong maniniwala? Siya na ngayon ang regional director, hallelujah, ng Region 4 and 5. Grabe, mga minamahal, ang sabi niya, hindi ako makapaniwala. Ang susi ng pagpapala ay ang pagsunod ng iyong pinakikinggan. Dahil hindi masukat sa salita ang pagbibigay ng ikaputandog kung hindi sa iyong gawa. Kunin mo ang pag-aari ng malapit. Actually po, ang ikapo at handog ay hindi natin pag-aari. Take note, ang tithes and offering, hindi atin yan. 80% lang ang sayo. Dahil sinabi ng propeta, ng ating mahal na Panginoon, dagdagan mo yung 20%, so, doon ka pa makapagbibigay sa 80% na iyong hawak. Nung magbigay ang ating minamahal na kapatid, kubo-kubo ang kanilang tahanan, ngayon bato na. Karag-karag na motor ang kanyang dinadriban, ngayon mga brand new ng sasakyan. Nakapundar na ng mga lupa, pinagpala na ng ating mahal na Panginoon. Dahil sinabi ng Biblia sa Jess, kung kayo'y magkusang magbibigay ng ikasabong bahagi tandog, aani kayo ng inyong pagpapagal. Sabi po ng Isaiah 1:19 up to 20. Ang sabi ng Biblia, kaya na ng Diyos sawayin ang mga mananakmal. Kaya na ng Diyos sawayin yung mataas na presyo ngayon ng langis. Amen. Amen! Apektado tayo. Apektado na nga tayo. Hindi ka pa nagtatapat, lalo kang ibabaon. Pero kapag nagtatapat ka, ang sabi ng malapangin, I will rebuke all the devourer for your sake. Aking sasawayin ang lahat ng mga mananakmal. Gira sa Iran, sasawayin yan kapag sama-samang magtapat ang mga anak ng Diyos. Diyan sa gitnang silangan. Dito po, hallelujah, sa down under, dito sa middle, diyan sa Southeast Asia, lahat ng mga Kristiyano, kapag tayo magtapat, maminamahal, kaya ng Diyos. Kung ang ano maminamahal, yung bao sa lumang tipan, sabi ng propeta ng Diyos maminamahal, gawan mo muna ako ng tinapay at kunting libadura, langis. Pakainin muna ako dahil hindi na maubusan, hallelujah, ng langis at harina ang iyong paglalagyan. Sabi ng babaeng bao, ano ko magbibigay? Ito na nga lulutuin ko para sa aking anak, bukas mamatay na kami. Ang sabi ng propeta ng Diyos, gawan mo muna ako, hindi ka na mauubusan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung ginawan, maminamahal, ginawan ang propeta ng pagkain, pinakain, nagulat ang babaeng balo. Naghanap na siya ng paglalagyan ng mga oil, paglalagyan ng harina, wala nang katapusan, napuno lahat hanggang natapos salili ang pamin. Purihin ang ating mahal na Panginoon.
Ganon din sa ating kapanahunan ngayon. Hindi pa matatapos ang gyera, bubuhayin ka na mahal na Panginoon. Ang hinihiling ng Diyos, magtapat ka lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong bunga ng pagtatapat ng ating minamahal, mga kapatid mo minamahal? Pinupuri ko ang Diyos. Nagpipray kami ng ganitong sound system. May dumating pero hindi sa amin nakarating dahil hindi pa kalooban ng mahal na Panginoon. Pero nung Monday, maminamahal, dumating ang pagpapala. Andyan sa inyong giliran. Andyan sa iyong gilid, maminamahal. Kung narinig ninyong sounds na ito, sa sunod na pagkakataon, yan na ang maririnig ninyo. Pinagpala yung ating minamahal na kapatid. Hinipo ng mahal na Panginoon, maminamahal. Grabing pananampalataya. Grabing pananampalataya dahil ang mahal, maminamahal. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, Kuya, manalangin tayo. Ibibigay yan ng malapay sa aking tawad. Pag ibibigay, kunin na kagad natin. Nanalangin sila lumuhod, nanalangin, maminamahal. Hinipo yung manager. Nung makita na nanalangin sila, sabi na, ibigay na yan. Andyan na, maminamahal. Hallelujah, ipabless natin sa ating beloved Minister Fel. Mamaya, purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya gusto ninyong mga pagpapala, magtapat ka. Simple lang. Sa bawat 1,000, 200. Sa bawat 10,000, 2,000. Minimum yan. Hindi ka pwede magbigay ng tithes lang. Hindi ka pwede magbigay ikapo lang. Magkatambal palagi yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang dami kong sasabihin, maminaman, kung pagbibigay lang pag-uusapan. Pero totoo ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Narito ating beloved elder, Brother Salte de Guzman, upang ipagpipray na po ang ating pagkakaloob. Maminamahal, huwag kayong mainip. Sabi ko nga sa inyo, kahit abutin tayo ng alas 8. Minsanan lang ito. Jubilee year ng San Carlos City, Pangasinan, 40 years. Huwag kayong mainip dahil hindi nainip ang Diyos magbigay sa inyong mga pagpapala. Kindly, beloved Brother Saldi, tayo manalangin. Praise God.
Pagpalay po tayo lubos na ating Diyos na buhay. Mami na mahal, pakisaway lang po yung mga bata diyan sa harapan dahil madidistract po ang ating pakikinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan. Then, pati po yung ating mga mangangaral, kami pong tumatayo dito, mami na mahal, napakahalaga ang pangangaral ng mabuting balita. Kindly lang po, palakpakan muna natin ating mahal na Panginoon. At sa mga sandaling ito, tayo pong lahat ay tumayo para magbigay galang sa salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mga ngaral. Narito po ang ating beloved Minister Fillmore Awas. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahalang Panginoon Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Everybody shout, praise the Lord. Bago po tayo dadako sa ating pag-aaral ng banal at dakilang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po muna sama-sama manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Opo, dakilang mapagpala po naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa matamis at makapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah, sa mga bunga ng mga naunang mga panalangin na aming ginagalang mga pastor, na patuloy, mahal na Panginoon, na nagpapatibay sa banal na iglesia. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah, sa anointing na pinagkaloob sa kanila, mahal na Panginoon, na patuloy na dumadaloy hanggang sa mga sadaling ito, mahal na Panginoon, sa lahat ng banal na iglesia at sa lahat mga mananampalataya, patuloy sumasampalataya at naglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Bago lahat, mahal na Panginoon, nagpapaabot kami ng aming dakilang pasasalamat sa iyong paglingis, paggabay sa bawat bahagi at yugto ng banal na gawain sa lugar na ito, mahal na Panginoon, sa iyong pagsasalibra, mahal na Panginoon, ng 40 years na iyong kabutihan sa lugar na ito. Lalo tigit sa iyong matamis at banal na presensya mo sana pang binuho sa aming kalagitnaan, nagpapatunay ikaw ang Diyos na buhay. Aming sinasamba sa Espiritu at katotohanan, purihin ka, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa iyong pag-aaral ng banal na salita, mahal na Panginoon, bagong lahat, kami po'y lubos na humingi kapatawaran. Sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, mahal na Panginoon, patawarin niyo po kami bawat sa amin. Maging ang iyong bang lingkod, sa gana akin wala pong magagawa, sa iyo lamang po umaasa. Humingi ng habag, mahal na Panginoon, hallelujah, kahabagan niyo po bawat sa amin, buksan ang kaisipan, ang puso ng bawat sa amin, ang bawat pakikinig. Sa hapon ito, malapay sa gabing ito, lalo dikit malapay sa mga bisitang naririto, malapay noon. Sumaamin ka po, malapay noon, at sa iyong mga pangalan, malapay sa amin, sama-samang sinasaway. Lahat ng mga hadlang sa may kalagitnaan, cast out in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po'y makabalik sa ating mga upuan, mga minamahal. Praise the Lord. We give the highest praise, glory, honor, majesty, and thanksgiving to the one true God that we serve. In the name of our Lord God and only Savior, Jesus Christ. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpak na nagpupunyagi, palakpak na nagpapasalamat. For 40 years, 40 taon, mga minamahal na tayo, pinatnubayan, pinagpala, pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, Amen. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Alam ko po na mahaba po ang oras, mga minamahal, subalit tayo po ay nasa pagkakataon na isa sa mga mahalagang bahagi ng banal na gawain ng ating dakilang Diyos, ang pakikinig na kanyang banal na salita, ang kanyang mensahe sa gabing ito, mga minamahal, amen. At bagong lahat, ako po'y nagbibigay ng dobleng paggalang, pagrespeto as we continue to cherish and remember the blessed teachings and memories of our beloved Honorable Pastor, Evangelist Will D. Almeida, our dearest Papa, and also our beloved Assistant Pastor, Elena C. Almeida, our dearest Mama, and greetings and respect to the entire Almeida family. Mula po sa panganay, sa panguna po ng ating beloved Ate P, beloved Mr. June, beloved Ate Ted, beloved Bishop Luke Smith, sa dako ng Indiana, USA, sa ating beloved Mr. Pog, sa Ate Tin, praise the Lord, hallelujah, hanggang sa kapuapuhan ng ating beloved praise in the Lord, maging sa aking beloved wife, and beloved children, sa mga manggagawa, na aming kasama at sa lahat ng mga manggagawa inatasan upang pangasiwaan ang kanyang banal na iglesia sa lugar na ito sa pauna po ng ating beloved ordained preacher, Buboy Nier. Praise the Lord and family. Praise the Lord sa lahat po ng mga elders of the church dito po sa dako ng San Carlos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa lahat po ng mga manggagawa at mga mangangaral na nakiisa po mula sa iba't ibang mga outreaches at outstations dito po sa Pangasinan. Praise the Lord. Hallelujah. Pagpalay po tayong lahat ng ating dakilang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Amen. 40 years of grace. Amen. 40 taon na biyaya na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. 40 years of grace, protected and sustained by our loving God. Yan po ang pinakatema ng ating pagdiriwang sa gabing ito, mga minamahal,
ng ating pag-aaral ng banal na salita ng ating dakilang Diyos. Hindi po biro na inabot po tayo or naabot po natin ang 40 years. Ibig sabihin, mga minamahal, tayo ay kinasiyahan, pinagpalang lupos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang pinaka-konteksto po natin, mga minamahal, sa gabing ito, kagaya po ng ating napanood na musical play o maikling dula-dulaan kanina ng mga pinagpala, mga kapatiran po natin, kapatid po natin, amen, kung saan kanila pong isinadula kung paano naglakbay ang mga Israelita. Alalahanin po natin, ang pangako ng ating dakilang Diyos sa kanila ay 40 days. Subalit, mga minamahal, pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon na abutin sila ng 40 years. Bakit, mga minamahal, may dahilan ng ating pinakamamahal na Panginoon? At kagaya ng ating napanood kanina, mga minamahal, na kanilang dula-dulaan, mga minamahal, na may kasamang pag-aawitan at pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen? Although medyo minodernize nila, mga minamahal, amen, nakita natin may aral po, may leksyon sa bawat linya na kanilang isinadula kanina. Inahilan tulad na lamang nila sa paglalakbay ng mga Israelita. Ganon din po ang ating paglalakbay bilang mga Kristiyano. At ganoon din ang inyong paglalakbay dito sa dako ng San Carlos, Pangasinan. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Nag-umpisa sa ilang pamilya kung saan tayo ay palipat-lipat ng lugar, palipat-lipat ng venue, hanggang sa nakita ng ating dakilang Diyos ang katapatan ng mga nauna mga Kristiyano sa lugar na ito. Amen. Nakita ng ating pinakamamahal na Panginoon ang inyong katapatan, ang inyong kainitan. At kayo ay pinagpala ng ating dakilang Diyos na pinagkalooban ng isang magandang lugar. Amen. Ang magandang bahay-sambahan na ito na ipinagkaloob sa inyo ng ating dakilang Diyos. Patunay na tayo ay iniibig. Amen. Tayo ay pinapatnubayan, ginagabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Okay, basahin po natin anong dahilan. Amen. Na bakit pinahaba ng ating dakilang Diyos ang paglalakbay ng mga Israelita. At mula sa salitang ito, mga minamahal, dito po dadaloy ang ating pag-uusapan, ang mensahe ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya hindi po ating bumasahin ang pinakakonteksto po sa gabing ito, Deuteronomy chapter 8, verse 2 up to 4. Praise the Lord. Hallelujah. Deuteronomio, Kabanatang 8, at talatay 2 hanggang 4. At iyong aalalahanin ang buong paraan na ipinatnubay sa iyo ng Panginoon mong Diyos nitong 40 taon sa ilang upang kanyang mapangumbaba ka at subukin ka na maalaman kung ano ang nasa iyong puso, kung iyong gaganapin ang kanyang mga utos o hindi. At ikaw ay pinapangumbaba niya at pinapagdamdam kanya ng gutom at pinakain kanya ng mana na hindi mo nakilala ni nakilala ng iyong mga magulang upang kanyang maipakilala sa iyo na hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat bagay na nagmumula sa bibig ng Panginoon. Ang iyong suot ay hindi naluma sa iyo, hindi namaga ang iyong paa nitong 40 taon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Anong dahilan ng ating pinakamamahal na Panginoon? Isa-isahin po natin yan mamaya, mga minamahal. Ang bilang po na 40 o 40. Amen. Ito po ay may malalim at napakasimbolikong kahulugan sa banal na kasulatan. Everybody shout, praise the Lord. Ito po ay napakasimboliko maging sa lakad po natin bilang mga Kristiyano, bilang mga mananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Kagaya ng ating nabasa kanina, 40 taon, mga minamahal, na naglakbay ang mga Israelita mula sa pangakong 40 araw. Amen. 40 days, it turned to 40 years. Amen. 40 days, mga minamahal, ng panahon ni Noe na nagkaroon ng ulan. Amen. 40 days na nag-ayuno ang ating pinakamamahal na Jesucristo. At bawat pagkatapos, mga minamahal, ng 40 days or 40 years, may pangakong ibinibigay ang ating dakilang Diyos. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kagaya ng pangako na ibinigay pagkatapos ng 40 araw. Amen. O 40 days, pagkatapos ng 40 days, na binuhos ng Panginoon na malakas na ulan sa panahon ni Noe, pagkatapos niya na ibinigay ang panibagong buhay, panibagong panahon, panibagong kalakasan sa buong sambayan ni Noe. Amen? Nawala ang mga makasalanan, mga minamahal, nilipon lahat ng ating pinakamahal na Panginoon ang mga makasalanan.
at nagkaroon ng panibagong buhay mula sa salinlain ni Noe. Ganon din sa panahon ng mga Israelita, mga minamahal, 40 years na kanilang paglalakbay, iilan lamang ang nakarating sa lupang pangako. Sino yung mga nakarating, mga minamahal? Yung mga sinubok ang kanilang pananampalataya, yung mga nanatili, naging matibay sa kanilang paglilingkod at pananampalataya at pag-ibig sa ating pinakamahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Kaya lahat ng mga naririto, mga minamahal, na umabot ng 40 years sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, kayo po ay mapalad, mga minamahal. Amen? Kayo ay mga piniling tunay, pinili mga anak ng ating dakilang Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Palapakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Amen? Ang 40, ibig sabihin, mga minamahal, panahon ng pagsubok at paglilinis. Gaya ng ating nabasa, mga minamahal, anong dahilan ng ating pinakamahal na Panginoon upang kanyang mapakumbaba ka? Amen? To humble thee and to prove thee, to know what was in thine heart, whether thou wouldst keep His commandments or no. Upang makita daw at malaman ng ating pinakamahal na Panginoon, ano ang nilalaman ng puso ng mga Israelita. Ano kanilang gaganapin, mga minamahal, gaganapin ba nila ang utos ng ating pinakamahal na Panginoon? Everybody shall praise the Lord. 40 days na nag-ayuno si Moses, mga minamahal, dahil kailangan niyang isulat yung 10 Commandments. Sinubok ng Panginoon ang nilalaman ng puso ng mga Israelita. Susunod pa sila sa kautusan at kalooban ng ating dakilang Diyos. And once again, the Israelites, they failed the heart of the Lord. Pagbaba ni Moses, mga minamahal, gumawa sila ng kanilang inidolo, gumawa sila ng ibang Diyos-Diyosan, mga minamahal. Sa ating kapanahonan, kagaya ng ipinakita, mga minamahal, ng mga kabataan, ng mga minamahal na mga kapatid kanina. Ang Diyos-Diyosan, mga minamahal, hindi lamang isang imahe. Ang Diyos-Diyosan ay mga bagay na nagiging mahalaga sa atin. Mas mahalaga kaysa sa ating paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Mga bagay na pinagtutuunan ng isang Kristiyano, mga minamahal, sa kanyang buhay, maliban sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Yun yung mga gods, yun yung mga Diyos-Diyosan. Amen? Yung mga bagay na higit na mahalaga sa'yo, pinagtutunan mo, binibigyan mo ng halaga ng panahon kaysa sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Those are the gods. Yun yung mga Diyos-Diyosan na nililikha ng isang Kristiyano, ng isang mananampalataya. Everybody shout amen. Lahat yan, mga minamahal, ay pagsubok sa ating mga minamahal. Panahon ng pagsubok, panahon ng paglilinis. Tayo ay umabot sa ganitong panahon, mga minamahal. By the grace of the Lord, tayo ay pinatatag ng ating dakilang Diyos. But at the same time, the Lord is disciplining us. The Lord is cleansing each and every one of us. Palapakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Amen? At pagkatapos ng paglilinis ng bawat Kristiyano, bawat mananampalataya ng panahon ni Moses, nung panahon ni Noah, mga minamahal, sila ay inihanda sa malaking pagpapala, malaking pangako ng ating pinakamahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord! Ang Banal Iglesia ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nasa 51 years na po tayo, mga minamahal. Nalagpasan na po natin, mga minamahal, ang 40 years sa Central Church, mga minamahal. Amen? We just celebrated our Golden Church Anniversary, mga minamahal. At ang 50 years ay napakalagang simbolo. Amen? May mahalagang simbolo din, mga minamahal, the year of Jubilee. Ibig sabihin, nalalapit na po ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Amen? Hindi lamang araw sa ating pinakamamahal na Panginoon, segundo na lamang. Amen? Ang inaantay natin sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Tayo ay nasa panahon ng paghahanda, mga minamahal. Amen? 40 years na inihanda ng ating dakilang Diyos ang mga Israel sa lugar ng ilang. In the wilderness. Amen? Kaya sabi dito, mga minamahal, alalahanin ninyo ang mga bagay na ito. Bakit sinasabi ng ating dakilang Diyos, alalahanin ninyo? Dahil bawat taon na ginugugol ng mga Israelita sa lugar ng ilang, mga minamahal, in the wilderness, may leksyon, mga minamahal, may paghahanda na inihahanda ang ating pinakamahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Ibig sabihin, bawat taon na ipinagkakalob sa atin ng ating pinakamahal na Panginoon, tayo ay hinuhubog sa ating pananampalataya, sa ating paglilingkod, sa ating dakilang Diyos. Tayo ay inihahanda ng ating dakilang Diyos sa malaking pagpapalang iniatang para sa atin ng mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord.
Kagaya ng ating narinig kanina, mga minamahal. Amen. Ang malapay noon, yung sound system, yung chapel na inaantay, pwedeng ibigay yan ng malapay noon unang taon pa lamang na nagawain sa lugar na ito. Amen. Dahil siya ay makapangyarihan, mapagpalang Diyos. Pero hindi yan, mga minamahal, ang nais ng malapay noon. Gustong ng mga malapay noon, subukin ang bawat mananampalataya sa lugar na ito, mga minamahal. Amen. Tayo ba ay mananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, mga paghihirap na ating daranasin o mararanasan, mga minamahal? Patuloy pa rin ba tayong magkakaloob sa gawain ng malapay noon, mga minamahal? Sa kabila ng halos parang walang nangyayari sa tingin natin bilang tao, mga minamahal. Pero lahat yan pala ay ayon sa kalooban, ayon sa tamang takdang panahon. Amen? Ayon sa kalooban ng ating pinakamalapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit inabot ng 40 years bago ibinigay ng malapay ang pagpapala ng sound system na yan? Bakit, mga minamahal? Dahil tinignan muna ng malapay noon ang nilalaman ng ating mga puso. Everybody shout, praise the Lord. Upang sa panahon, mga minamahal, na kapag ibubuhos ng malapay noon ang kanyang pagpapala, mga minamahal, hindi lamang pisikal, material, mga minamahal, hindi lang pinansyal na mga pagpapala, lalo tigit ang spiritual na pagpapala, mga minamahal, nais siguraduhin ng malapay noon na handa ang ating mga puso na tanggapin ang mga pagpapalang ito na kaloob sa atin ng ating pinakamalapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Upang sa ganoon, mga minamahal, kapag darating ang mga pagpapala, yung mga breakthroughs na yan sa bawat isa sa atin, mga minamahal, wala tayong ibang pasasalamatan, pararangalan, hindi ang ating mga sarili, kundi ang nag-iisang Diyos na buhay, ang pangalan niya, Jesucristo. Everybody shout, praise the Lord. Dahil inihanda na tayo, inihanda ng malapay noon ang ating mga puso. Amen? Dahil kung ibinigay ng malapay noon, pangalawang taon, tatlong taon, ang mga pagpapala, ibinuhos kaagad ng malapay noon, maaaring ang isa sa atin o bawat isa sa atin ay magmamalaki. Ay, dahil yan sa akin. O dahil yan sa akin na ibigay. Dahil yan sa akin na itulong sa iglesia ng malapay noon. Pero niloob ng malapay noon na subukin muna tayo, mga minamahal. Upang sa ganoon, mga minamahal, kapag dumarating o darating ang mga pagpapalang ito, wala tayong ibang luluwalhatiin, wala tayong ibang tataas, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kaya 40 days or 40 years is a time in a season of cleansing, of discipline, and preparation. Everybody shout, praise the Lord. Sa Deuteronomio 8:2, mga minamahal, sabi dito, remember all the way which the Lord thy God led thee. Malinaw po ang utos ng ating dakilang Diyos, ating alalahanin ang buong daan na iniakay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sa bawat pag-alaala natin, mga minamahal, ipinapaalala din sa atin ang kanyang kabutihan, patuloy na ipinapaalala sa atin ang kanyang habag, ang kanyang kapangyarihan. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yun yung mga bagay na kailangan nating alalahanin. Amen? Hindi yung mga bagay kung saan tayo nahulog, kung saan tayo nagkamalit, nagkasala sa malapay noon. Hindi yung mga bagay na kung saan tayo nahulog sa paglilingkod sa ating pananampalataya. Alalahanin natin kung gaano makapangyarihan, kadakila, kabuti, kaibig ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating buhay. Na hanggang sa mga sandaling ito, tayo ay nananatili sa kanyang mga kamay. Everybody shout, praise the Lord. Sa kabila ng ating mga pagkakamali, ilang beses tayo nahulog, ilang beses tayo nadapa, ilang beses tayo nabagsak, mga minamahal. Patuloy tayong binabangon. Patuloy tayong tinatayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayong binabalik, mga minamahal, sa tuwid na landasin dahil ganoon tayo kamahal, kaibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. God led us through these years. Tayo ay pinangunahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagtuturo at pangangaral ng ating ginagalang mahal pastor, Will Estrada Almeida, our blessed pastor, Lina C. Almeida, mga minamahal, sa kanilang masinop na pangangaral, pagdidisiplina, pagtutuwid, pagtuturo sa atin ang salita ng ating pinakamahal na Panginoon. Nakita natin ang kamay. Nakita natin, mga minamahal, ang dakilang kamay na pumapatnubay sa kanyang banal na iglesia mula sa Central Church hanggang sa iba't ibang mga outstations and outreaches, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa iba't ibang bansa. Nakita natin, mga minamahal, ang dakilang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Inakay tayo ng ating dakilang Diyos. Amen? Sa mga panahon na parang walang kasiguraduhan. Sa mga panahon, mga minamahal, na yung mga desisyon ay parang tila pa mahirap gawin. Sa mga panahon, sa mga lugar na hindi natin nakikilala, mga minamahal, mga bagay na hindi natin alam.
Hindi natin sigurado, mga minamahal, ang kinabukasan. Ang kamay, ang espiritu ng ating dakilang Diyos ay patuloy na pumapatnubay sa bawat isa sa atin. We are being led by the Holy Spirit. Everybody shout, praise the Lord. Yun ang hindi naunawaan ng iba, mga minamahal. Dahil tayo ay tinuruan ng ating beloved friends in the Lord, anuman at anuman ang mangyari sa mundong ito, tayo ay nakasandal, nakasandig tayo, mga minamahal, sa kapangyarihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kailanman hindi tayo tinuruan ng ating beloved friends in the Lord na sumandal sa karunungan ng tao. Amen? Lagi yung pinapangaral ng ating ginagalang mahal pastor, wala tayong ibang sasambahin, wala tayong ibang tataas, wala tayong ibang sasandalan, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nung kinuha, nung umuwi sa pili ng ating pinakamahal na Panginoon, ating beloved stand pastor, akala ng iba, amen, yung mga detractors ng Blessed Church, the Holy Church of God, unti-unting babaksak ang banal na iglesia ng Jesus Miracle Crusade. Hindi nila alam, mga minamahal, na tayo ay tinuruan na maging matatag at umasa sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Dahil walang iba, mga minamahal, na nangunguna at nangangasiwa sa banal na iglesyang ito, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Everybody shout, praise the Lord. Lalong lumaganap, lalong umusbong, mga minamahal, lalong pumalaot ang banal na iglesia ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi lamang sa Pilipinas, maging sa iba't ibang bansa. Amen? Nung sumunod, mga minamahal, umuwi sa pili ng ating pinakamahal na Panginoon, ating ginagalang mahal pastor, akala ng iba, mga minamahal, tuluyan ng babagsak ang iglesia ng JMCIM. Muli, mga minamahal, pinapatunayan ng ating dakilang Diyos. Ang gawang ito ay gawain ng Diyos at hindi gawain ng tao. Patuloy at patuloy na pagpapalain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at patuloy na ibubuhos ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang mga pangako sa kanyang banal na iglesia. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ipinangako yan ng ating dakilang Diyos sa kanyang propeta, mga minamahal, from the generation to the next generation of the prophet of the Lord, mga minamahal, mananatili ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen? Everybody shout, Amen! The anointing, sabi nga ng ating beloved lots, mga minamahal, the beloved children, gaya ng sinabi na ba kasulatan at napapatunayan ng ilang mga talata sa banal na kasulatan, mga minamahal, the anointing given to the prophets and the righteous people and servants of God, hindi po nila dala-dala sa langit, mga minamahal. The anointing stays here on earth. Amen? Yung anointing na yan, mga minamahal, ay mananatili sa banal na iglesia ng ating pinakamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang gawin lang po natin, mga minamahal, sampalatayanan natin, mga minamahal, na tayo ay gagamitin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ipagpatuloy natin ang mga legacy na iniwan sa atin ng ating beloved friends in the Lord. Ipagpatuloy ang kanilang mga turot, mga pangangaral, mga minamahal. Amen. And the anointing will stay to each and every one of us. Everybody shout, praise the Lord. Kaya naramdaman po natin, mga minamahal. Amen. Ang kinuha ng ating pinakamalapay ng ating ginagalang mga pastor, we were strengthened and equipped by the Holy Spirit. May naramdaman ang bawat sa ating mga minamahal. Hindi takot ang naramdaman natin, mga minamahal. Nagkaroon tayo ng urging to be used by the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tayo, mga minamahal, titibay, mga minamahal. May naramdaman ang bawat mananampalatayang maiinis sa paglilingkod sa ating pinakamalapay. Ano yung naramdaman natin na yun, mga minamahal? Hindi pangamba, hindi takot, mga minamahal. Naramdaman natin, mga minamahal, ang kalakasan, ang katatagan ay pinagkakaloob, binigay ng ating pinakamalapay noon sa bawat isa sa atin. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maraming nanunumbalik. Hanggang sa mga sandaling ito, mga minamahal, maraming nanunumbalik. Yung mga tunay na piniling anak ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, bagamat sila'y napalayo, mga minamahal, sila'y unti-unting binabalik ng ating pinakamahal na Panginoon. Everybody shout, Amen. But because we are in the last days, perilous times shall come. Amen. Sabi na ba kasulatan, bago magbalik ang ating pinakamahal na Panginoon, there shall be falling away within the body of Christ. There shall be falling away first. Hindi babalik ang mahal na Panginoon hanggat hindi magaganap yung falling away. Ibig sabihin, mga minamahal, lilinisin ng ating dakilang Diyos ang kanyang banal na iglesia. Lilinisin ang ating pinakamahal na Panginoon, the bride. Tayo, mga minamahal, yung bride. We, the church of the living God, tayo yung bride na lilinisin ng ating dakilang Diyos. Ibig sabihin, mga minamahal, yung mga palamig-lamig, yung mga hindi busila kanilang puso, ang kanilang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, aalisin sila ng ating pinakamahal na Panginoon. Hindi lang mapipigilan yan, mga minamahal. Amen? Maghahanap sila ng mga bagay na i-question nila hanggang sila mapapalayo, mga minamahal, sa paglilingkod.
there shall be falling away. Malinaw yan sa salita ng ating pinakamahal na Panginoon. Subalit mga minamahal, if we keep on aligning our hearts, if we remain steadfast and firm in our faith, in our love, in our dedication to our loving God, mga minamahal, mananatili tayo sa kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ikaw ay pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, mananatili ka sa kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Hindi po natin ikinakagagalak, hindi po natin ikinatutuwa na may mga nawawala sa paglilingkod, mga minamahal. Labis po natin ikinalulungkot yan, mga minamahal. Kaya ang patuloy nating dalangin, mga minamahal, habang may buhay, habang hindi pa nagbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon, sama-sama nating ipanalangin ang bawat mananampalataya, maging ang mga tumalakod na sila'y muling ibalik sa paglilingkod. Ibalik ang unang pag-ibig nila sa paglilingkod, sa pag-ibig nila sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kagaya ng mensahe kanina, mga minamahal, sa role play, maliban na kung ang isang Kristiyano, ibalik niya ang una niyang pag-ibig sa ating pinakamahal na Panginoon, siya ay ibabalik sa presensya ng ating dakilang Diyos. Palapakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. God has led us through the years for 40 years. God has tested us. Sinubok tayo ng ating dakilang Diyos. Everybody shout amen. 30 years ago, sa dako po mga minamahal ng Bicol, ng Iriga, ang patotoo ng mga minamahal ng mga kapatiran, mga minamahal, hindi lamang sila dinaan ng iba't ibang mga bagyo, mga minamahal, hindi lang literal na bagyo ang dumaan sa kanila. Amen? Spiritual storm. Grabing spiritual warfare ang kanilang napagdaanan, mga minamahal. Amen? Ibang klase pagsubok ang pinagdaanan ng mga minamahal po natin, mga kapatid, sa dako ng Bicol. 33 years ago, subalit sa habag at dakilang gabay ng ating pinakamahal na Panginoon, sila'y pinagtibay, mga minamahal, sila ay pinanghawakan sa kanilang paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Kagaya ng inyong tibay sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. There will be trials, there will be delays, there will be challenges. May mga sacrifices tayo, mga minamahal, sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Subalit lahat yan, mga minamahal, ay pahihintulutan ng ating dakilang Diyos, gaya ng ating nabasa, upang subukin ang ating mga puso, ang ating pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos. Basahin po natin 1 Pedro 1:7. Praise the Lord. Hallelujah. Isud po natin Isaiah 43:2. Magkasunod po natin basahin 1 Peter chapter 1 verse 7 and Isaiah chapter 43 verse 2. Dito po sa aklat po ng unang Pedro, kabanata po ay 1, talata po ay 7, upang ang pagsubok sa inyong pananampalataya na lalong mahalaga kaysa sa ginto na nasisira, bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masumpungan sa ikapupuri at ikaluluwalhati at ikararangal sa pagpapakahayag ni Hesus Kristo. Amen. Palapakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Malina po sa ating nabasa, the trial of your faith being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire. Amen. Ibig sabihin, kailangan subukin tayo, mga minamahal, sa pamamagitan ng apoy. Kailangan ang bawat sa ating, mga minamahal, upang tayo maging matibay, maging matatag sa ating paglilingkod, kailangan dumaan tayo sa apoy, sabi ng mga kasulatan. Palapakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. At anong sabi dito, mga minamahal? Though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Upang tayo ay masumpungan, mga minamahal, na malinis, karapat-dapat, kaaya-aya sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Basahin po natin, mga minamahal, ang katong talata, Isaiah chapter 43 verse 2. Ito po sa aklat ng Isaiah, Kapitulo 43, ang talata po ay 2. Pagka ikaw ay dumaraan sa tubig, ako'y sasayo, at ang mga ilog ay hindi katatakpan na yaon. Pagka ikaw ay lumalakad sa apoy, ay hindi masusunog o maniningas man ang alab sa iyo. Amen. Palapakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Hindi tayo niligtas ng ating pinakamahal na Panginoon sa apoy. Pero tayo, mga minamahal, ang sabi na ba kasulatan, ang pangako ng ating dakilang Diyos, tayo ay sasamahan ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen? May mga pagkakataon, mga minamahal, na hindi tayo aalisin sa apoy, sa gitna ng apoy.
Pero katulad nila Shadrach, Meshach, and Abednego, mga minamahal, sila ay sinamahan ng ating pinakamamalapay noon sa loob mismo na nagliliyab na apoy. Palapakan po natin ang ating pinakamamalapay noon. Ibig sabihin po niyan, mga minamahal, hindi aalisin ng malapay noon ang mga pagsubok. Hindi aasin ng malapay noon, mga minamahal, yung kabagabagan, mga kapigatian, mga minamahal, sa ating buhay, sa ating paglilingkod. Yan yung mga bagay na hindi naunawaan ng mga naunang mga Kristiyano. Nung narinig nila ang pagdating ng Mesayas, mga minamahal, akala nila sila ay aalisin ng ating pinakamamalapay noon mula sa opresyon ng mga Romano. Sila ay tuwang-tuwa, mga minamahal, na sa pagkapanganak ng ating pinakamamalapay Jesucristo, akala na ay matatapos na. Wala na yung oppression sa kanila, mga minamahal. Hindi na sila maghihirap. They will not be under any kingdoms anymore. Pero anong sabi ng ating dakilang Diyos, hindi ako pumarito upang alisin kayo, kundi bigyan kayo ng panibagong pag-asa, panibagong buhay. Palapakan po natin ang ating pinakamalapay noon. Hindi tayo aalisin, mga minamahal, sa gitna ng apoy, mga minamahal, upang hindi natin maranasan ang init ng apoy na naglalagablab na apoy na yan. Ang pangako ng ating dakilang Diyos, tayo ay sasamahan. Tayo, mga minamahal, ay gagawing matagumpay, tayo ay pagtitibayin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya ating napapansin, sa pagsubok na ating napagdadaanan, pagkatapos niyan, mga minamahal, bawat isa sa atin na nagpapatotoo. Amen. Ipinapahayag natin kung paano natin nalagpasan ang bawat pagsubok natin na pagdaanan. Pahihintulutan ng ating dakilang Diyos ng iba sa atin makaramdam ng iba't ibang mga karamdaman. Makaranas ng iba't ibang mga pagsubok, pag-uusig, mga minamahal. So bawat isa sa atin, mga minamahal, muling tatayo sa banal na pulpito at magpapahayag kung paano tayo pinagtagumpay ng ating dakilang Diyos, kung paano tayo binangon, sinamahan ng ating dakilang Diyos sa gitna ng pagsubok na ating pinagdaraanan. Everybody shall praise the Lord. Hindi tayo inalis, tayo ay sinamahan. At sabi, mga minahal, ng ating nabasa, when thou passest through the waters, I will be with thee. Hindi tayo lulubog, mga minamahal, sa gitna ng tubig. Sa gitna ng dagat. Yung dagat na yung simbolismo ng pagsubok, mga bagay na ating pagdaraanan. May mga pagkakataon na maaaring tayo malugmok. Subalit ang dakilang Diyos, sabi dito, tayo ay kanyang muling ibabangon. Through the rivers they shall not overflow thee. When thou walkest through the fire, thou shalt not be burned. Neither shall be the flame kindled upon thee. Nariyan lagi ang pag-iingat, patnubay, ang tagumpay na ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Tinitiyak ng ating dakilang Diyos na hindi tayo masusunog kailanman. Hindi tayo mawawalay sa Kanya kung tayo rin naman ay mananatili sa ating pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Palapakan po natin ang ating pinakamalapay noon. Ang tunay na mga mananampalataya ng ating dakilang Diyos. Ang tunay na pananampalataya ng bawat isa sa atin, ng isang tunay na mainit na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, hindi po yan nasusukat sa ginhawa. Everybody shout amen. Hindi tayo nagpapakainit dahil sa mga pagpapalang ating nararanasan. Hindi tayo nagpapatuloy sa paglilingkod dahil tayo ay pinagaling sa ating mga karamdaman. Dahil tayo tinugon sa ating mga dalangin, mga minamahal. Hindi yan ang dahilan kung bakit tayo nagpapatuloy. Tayo ay nagpapatuloy, mga minamahal, dahil alam natin na tayo ay piniling tunay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Tayo ay nagpapatuloy dahil tayo ay piniling mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang lagi nating isipin. Hindi sa daga ng atin, kundi sa pamamagitan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. The Lord sustained us. Pinaguyod tayo ng ating dakilang Diyos sa loob ng 40 taon. Amen? Hindi kailanman tayo naubusan. Napansin natin? Babalikan natin ano yung naging buhay natin 20 years, 30 years, 15 years ago, 10 years ago. Hindi tayo kailanman pinagkulang ng ating dakilang Diyos. Hindi kailanman tayo pinabayaan ng ating dakilang Diyos. Hindi kailanman tayo iniwan ng ating dakilang Diyos. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos. Lamentations chapter 3 verse 22 up to 23. Kindly po. Mga Panagoy, Kabanatang 3, ang talatay 22 at 23. Sa makaawaan nga ng Panginoon na hindi tayo nilipol, sapagkat ang kanyang mga habag ay hindi nauubos,
Ang mga yaoy bago tuwing umaga, dakila ang iyong pagtatapat. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Amen? They are new every morning. Great is thy faithfulness. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Kaya kung tayo may kalakasan, kung tayo may buhay pa hanggang sa mga sandali ito, kung tayo ay naririto pa, mga minamahal, sa kanyang loob ng iglesia, patunay lang na tayo ay tinataguyod ng ating dakilang Diyos. Patunay na may dakilang plano ang malapay noon sa bawat isa sa atin. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kung tayo sa bawat pagbangon natin, sa bawat umaga na tayo binibigyan ng buhay ng ating dakilang Diyos, may dakilang plano sa iyo ang mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya bawat araw kailangan mong ihayag, kailangan mong mapapurihan, mapasalamatan, dakilain, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Paulit-ulit man tayo nagkukulang, paulit-ulit man tayo nagkakamali sa ating dakilang Diyos, ang habag at pag-ibig ng ating dakilang Diyos ay paulit-ulit din. Paulit-ulit ang kanyang pagpapatawa at pagkalinga sa bawat sa atin. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos. Huwag lang natin sadyain ang patuloy na pagkakasala sa ating dakilang Diyos. Dahil sabi na ba kasulatan, wala ng Kristong ipapako pa. Kung ating patuloy na sasadyain, alam nating mali, ay gagawin natin, mga minamahal. Alam nating kasalanan, sasadyain natin magkasala, mga minamahal. Hindi na po yan kanais-nais, kalugod-lugod sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen? Babantayan natin na hindi tayo maging reprobate. Amen? Yun ang nakakatakot na kalagayan ng isang Kristiyano kung siya'y maging reprobate. Ibig sabihin, ginajustify na natin yung mga kasalanan ating nagagawa. Wala na tayong takot sa harapan ng ating pinakamalapay noon. Bagamat ang Diyos ay mahabagin, bagamat ang Diyos ay mapagpatawad, mga minamahal. Behold, the goodness and severity of God. May kabutihan ang malapay noon, but there is severity of the Lord. Kung paulit-ulit natin sinasadya ang pagkakamali, pagkakasala sa malapay noon, there is severity. Amen? May paglilinis, may pagdidisiplina ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. E minsan, maminamahal, kung tayo nagkakamali, kung tayo natutumba sa ating paglilingkod, maminamahal, kasama ng pagbangon sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon, may pagtutuwid, may paalala ang ating mahal na Panginoon. Lagi may consequence. Everybody shout, praise the Lord. Amen? Kaya nga may mga rules and regulation na isinet ang banal na iglesia patungkol sa kabanalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Upang sa ganoon, mga minamahal, ay hindi natin kaharapin yung maraming consequences. Amen? Sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Upang sa ganoon ay mas mabilis ang ating paglapit sa presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung mga rules and standards ng banal na iglesia yan ay hindi yan pagpapahirap sa mga Kristiyano. Yan ay gabay natin upang mas mapabilis na tayo ay makarating sa presensya ng ating dakilang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Hindi kailanman pabigat ang mga kautusan ang salita ng malapay noon. Amen? Sabi na ba kasulatan, hindi kailanman magiging pabigat ang mga alituntunin, ang mga salita ng ating pinakamalapay noon. Lahat yan ay para sa ating ikabubuti. Palapakan po natin ang ating pinakamalapay noon. Everybody shout, praise the Lord. At ano ang layunin ng ating dakilang Diyos sa pagdaan natin sa bawat ilang in the seasons of wilderness? Ano yung purpose ng ating pinakamalapay noon? What is the purpose of the Lord? Bakit dinala ng malapay noon ang mga Israelita sa ilang, sa wilderness? Amen. Gaya ng ating nabasa sa 3, Deuteronomy 8, mga minamahal, that man that not live by bread only, but by every word that proceeded out of the mouth of the Lord. Tinuruan ng ating dakilang Diyos sa mga Israelita upang kanilang saliksikin ang salita ng ating dakilang Diyos. Palapakan po natin ang ating pinakamalapay noon. Ganoon din po tayo. Habang patuloy tayo naglilingkod sa ating dakilang Diyos, pinapalalim ng ating dakilang Diyos ang ating kaalaman sa kanyang mga salita. Everybody shout, amen. Amen? Bakit kailangan tayong sumandal sa mga salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Upang lubos tayo magtiwala sa kanyang kapangyarihan. Pahihintulutan ng malapay noon na tayo ay dumaan sa ilang, mga minamahal, upang mawala tayo sa ating sariling kakayanan. Dahil kung tayo ay bugbog na sa kahirapan, bugbog na sa mga pagsubok, mga minamahal, wala tayong ibang aasahan. Hindi tayo aasa sa ating mga sarili. Hindi tayo aasa sa ating sariling kakayanan, kalakasan o katalinuhan, mga minamahal. Dahil bugbog na tayo, mga minamahal, bagsak na tayo, wala tayong ibang aasahan kundi ang ating pinakamalapay noon. Yan ang nais ng ating pinakamalapay noon. Upang turuan tayo
na magtiwala at umasa sa kanyang kapangyarihan. Everybody shout, praise the Lord. Yan sabi sa Proverbs chapter 3 verse 5 up to 6, mga minamahal, trust in the Lord with all thine heart. Walang ibang layunin sa atin ng ating dakilang Diyos kundi magtiwalang lubos mula sa ating mga puso. Amen. Sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya may mga pagkakataon, mga minamahal, the Lord is humbling us. Everybody shout, amen. Amen. May mga pagkakataon na masakit, nasasaktan tayo bilang mga Kristiyano. O nasaktan tayo ng ating mga kapwa mga Kristiyano o sa sanlibutan, mga minamahal. Pero ang layunin pala ng ating dakilang Diyos upang tayo, amen, so that the Lord will humble us. Upang hindi tayo sumandal o sumandig sa ating mga sariling kakayanan o katalinuhan, mga minamahal, kundi umasa sa kakayanan at katalinuhan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Because if we are too much confident of ourselves, amen, the Lord will remind us na umasa sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Minsan yung inaasahan natin, mahal na Panginoon, gusto kong pumasa. Mahal na Panginoon, gusto kong maging top-notcher. Hindi binigay ng mahal na Panginoon. Amen? Mahal na Panginoon, nag-ayuno naman ako. Mahal na Panginoon, sinunod ko naman ang iyong kalooban. Nagpagamit ako sa iyo, mahal na Panginoon. Bakit bumagsak ako? Bakit hindi ko nakamit ang aking panalangin? The Lord will allow us to go through the wilderness upang turuan tayo na magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil baka mamaya, mga minamahal, tayo ay nagtitiwala na sa ating sariling kakayanan, sa ating sariling karunungan, mga minamahal. Kaya sabi ng Psalms chapter 37 verse 5, commit thy ways, or commit thy way unto the Lord. Ibigay natin, mga minamahal, lahat sa ating pinakamahal na Panginoon. At anong pangako ng ating dakilang Diyos? Lahat ng mga pagpapala na kanyang ipinangako ay kanyang ibubuhos sa tamang panahon. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos. Minsan, pinapahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo ay dumaan sa ilang upang turuan tayo na maghintay. Everybody shout amen. Everybody shout amen. May mga bagay na tayo pinapanalangin na hindi pa natin nakakamit for 10 years, for 5 years, for 30 years. Dahil tinuturuan tayo ng Panginoon kung paano maghintay sa kanyang dakilang kalooban. Amen? Sabi ng Isaiah chapter 40 verse 31, they that wait upon the Lord shall renew their strength. Amen? Ibig sabihin, walang instant answer. Walang shortcut. Everybody shall praise the Lord. Kailangan ng paghihintay. Kailangan ng proper timing sa ating dakilang Diyos. Everybody shall praise the Lord. They that wait upon the Lord shall renew their strength. Hindi i-renew kaagad ng malapay, hindi ibibigay kaagad yung kalakasan, mga minamahal. Merong kailangang may pag-aantay. They that wait upon the Lord shall. Ibig sabihin, mga minamahal, bago ibigay ng malapay noon, yung panibagong kalakasan, panibagong pag-asa, kailangang mag-antay tayo na may pagtitiis sa ating dakilang Diyos. Palapakan po natin ang ating pinakamalapay noon. Kaya sabi pala ng banang kasulatan, kaya pala sinasabi, wait unto the Lord, be of good courage, be of good cheer. Amen? Bago yung be of good cheer, be of good courage, bago yan, mga minamahal, sinasabi ng malapay noon, wait. Wait on the Lord. Antayin nyo ang malapay noon. Antayin nyo lagi ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Ang paghihintay sa ating dakilang Diyos, hindi po kailanman kawalan yan ng galaw. Hindi ibig sabihin na hindi makapangyarihan ng malapay noon. Kung walang kasagutan, hindi ibig sabihin na hindi nalulugod sa atin ang dakilang Diyos. Everybody shout amen. That is one of the wrong notions. Common notions sa mga Kristiyano. Pag hindi ka agad nasagot ang kanilang mga dalangin, ay, baka hindi nalulugod sa akin ang malapay noon. Baka hindi ako anak ng malapay noon. Amen? Hindi sa lahat ng pagkakataon, maminamahal, na kapag tayo ay pinaghihintay ng ating dakilang Diyos, ibig sabihin ay kawalan ng kapangyarihan o kawalan ng galaw o kawalan ng presensya ng ating dakilang Diyos. Ibig sabihin, maaaring tayo ay pinaghahanda ng ating pinakamalapay noon sa kanyang dakilang pagkilos, sa kanyang dakilang himala. Amen? Maaaring tayo pinaghahanda ng ating dakilang Diyos for that special breakthrough in your life. Everybody shout, praise the Lord. Gaya ng sabi natin kanina, upang pag ibubuhos na ng malapay, pag ibibigay na ng malapay noon, yung kanyang pangako,
yung kanyang kasagutan sa iyong panalangin, mga minamahal, wala kang ibang itataas, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Dahil nais ng mahal na Panginoon na tayo'y turuan na laging sumunod sa kanyang dakilang kalooban. Everybody shout, praise the Lord! Basahin po natin, mga minamahal, 2 Corinthians chapter 1, verse 8 up to 9. Malapit na po tayo magtapos. Praise the Lord. Aklat po ng unang Korinto, ikalawang Korinto, kabanatay 1, talatay 8 hanggang 9. Hindi namin ibig na kayo di makaalam, mga kapatid, ng tungkol sa mga kapighatian namin na nangyari sa Asya, na kami ay totoong nabikatan ng higit sa aming kaya. Ano pat kami ay nawalan na ng pag-asa sa buhay. Oo, kami nagkaroon sa aming sarili ng hatol sa kamatayan, upang huwag kaming magkatiwala sa amin ding sarili, kundi sa Diyos na bumubuhay na mag-uli ng mga patay. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Kagaya na isinulat ni Apostol Pablo, mga minamahal, dimuan si Apostol Pablo, mga naunang mga Kristiyano sa sitwasyon na kung saan sobrang bigat ng kanilang mga nararamdaman araw-araw, na kanilang pangangaral, ng kanilang lakad. Nung sila ay sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, sila ay umaharap sa mga bibigat na mga pagsubok. Amen. Sabi ng ating nabasa, mga ito'y lumagpas sa kanilang mga lakas, lumagpas sa mga bagay na kanilang makakayanan bilang tao. Tila wala ng pag-asa. Sabi ng mga kasulatan, despaired even of life. Ibig sabihin parang walang katapusan at hindi na makakayanan pa ng kanilang pisikal, ng kanilang emosyon. Everybody shout amen. Alam po natin kung anong pinagdaanan ng mga naunang mga Kristiyano. Sila ay pinapatay. Too much persecution ang kanilang inaabot, mga physical, death. Amen? Sila ay pinapatay, hinahabol mga minamahal upang patayin. Ganon ang pagtitiis ng mga naunang mga Kristiyano dahil lamang sa kanilang paglilingkod at pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Kaya sabi ng Apostol Pablo, ito'y lagpas na sa kanyang lakas. Apostle Paul, beloved Apostle Paul, he was flogged. Nung siya ay nakulong, mga minamahal, halos hindi na siya makabangon sa loob ng kulungan. Dahil sa dami ng sugat, hindi na siya makatayo, mga minamahal, dahil bali-bali na ang kanyang buto. Dahil sa pangangaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Subalit sa kabila, mga minamahal, ng mga bagay na kanilang naranasan, nagpatuloy sila, mga minamahal. They inspired. Patuloy sila nagsulat ng salita ng ating dakilang Diyos. They were used by the Lord to spread the gospel amidst their condition. Everybody shout, praise the Lord. Kaya may mga pagkakataon na hahayaan ng ating dakilang Diyos na maupos ang sarili nating kakayanan, ang ating sariling lakas. Ngunit ito ay may layunin. Malinaw sa ating mga nasabi kanina, mga minamahal, that we should trust in ourselves para hindi tayo magtiwala sa sarili natin, mga minamahal, kundi magtiwala sa kapangyarihan at kalakasan ng ating dakilang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! So that we will understand and know that the source of strength, the source of life is no other than the Lord Savior Jesus Christ. Everybody shout, praise the Lord! Kaya sa huling talata, mga minamahal, for 40 years, maaari yung iba sa atin ay nasa pagsubok pa. Pero alalahanin po natin malinaw ang mensahe ng ating dakilang Diyos. Hindi ibig sabihin ikaw ay pinabayaan ng ating pinakamahal na Panginoon. Kung ikaw ay may mga bagay na nararamdaman pa sa inyong pisikal na pangangatawan, hindi ibig sabihin ikaw ay iniwanan ng ating dakilang Diyos o hindi dinidinig ng mahal na Panginoon ang iyong mga dalangin. May dakilang layunin sa iyo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Because the greatest trial is given to the bravest soldier of Christ. Ang mga mabibigat, ang mga pagsubok ay ibinibigay sa mga matitibay na mga sundalo ng ating pinakamahal na Panginoon. Ibig sabihin, kung maraming pagsubok ang kinakarap ng isang Kristiyano, alam ng mahal na Panginoon ang nilalaman ng kanilang mga puso. Alam ng mahal na Panginoon na sila ay magiging matibay at mananatili sa kamay at presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sinubok na ng mahal na Panginoon ang nilalaman ng kanilang mga puso. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Katulad ni Job, hindi ang mahal na Panginoon, amen, ang nagbigay ng pagsubok kay Job. Pinahintulutan ng ating dakilang Diyos, si Satanas, na subukin si Job. Bakit, mga minamahal? Dahil alam ng mahal na Panginoon ang nilalaman ng puso ni Job.
na kahit na mawala ang lahat ng ari-arian ni Job, kahit na mawala ang lahat ng kanyang mga mahal sa buhay, hindi siya tatalikod at magpapatuloy siyang iibig at sasamba sa nag-iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung ikaw ay dumaraan sa matinding pagsubok, mga minamahal, inabot na tayo ng ilang taon sa paglilingkod. Pinahintulutan ng ating pinakamahal na Panginoon na mapagdaanan mo yan dahil alam ng mahal na Panginoon ang nilalaman ng iyong puso. Amen? Ibig sabihin, greater will be your reward after life. Everybody shall praise the Lord. Alalahanin po natin, hindi po dito sa buhay. Amen? Hindi po dito sa mundo ang ating forever. Amen? Ang pangako ng ating dakilang Diyos ay hindi buhay dito sa mundong ibabaw. Ang pangako ng ating dakilang Diyos ay buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamalapay noon, and there will always be reward. Mapaliit na bagay na yung ginawa, amen? Mapaliit na bagay, mga minamahal, sa mga maliliit na bagay na ikaw ay nagsakripisyo, amen, sa gawain, alang-alang sa gawain ng ating dakilang Diyos for 40 years. Lahat yan, mga minamahal, ay nakasulat sa ating pinakamalapay noon. Lahat yan ay makarampatang reward na nag-aantay sa piling ng ating pinakamalapay noon. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos. That's why in the wilderness, hindi mo makikilala kung sino talaga ang Diyos sa buhay mo. Hindi sa mga blessings, hindi sa mga abundance of life, mga minamahal. Maging sa panahon ng kakulangan, doon mahahayag ang tunay at kung sino ang ating pinakamahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Kaya mas napapalapit tayo sa presensya ng mahal na Panginoon kung tayo umaharap sa mga pagsubok. Everybody shout amen. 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 Mas napapalapit, mas nadarama natin ang presensya ng ating dakilang Diyos sa tuwing tayo dumadaan na mga mabibigat, na mga pagsubok. If we are being persecuted, mga minamahal, pinaparamdam ng malapay noon kung sino ang Diyos na ating sinasamba sa Espiritu at katotohanan. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos. Dahil kung laging sagana, mga minamahal, minsan hayahay ang buhay ng isang Kristiyano. Amen? Minsan hindi nadadalo, mga minamahal, pero kung punong-puno ng problema, kakaripas sa loob ng pastoral house, magpupuri, hihingi ng habag, hihingi ng saklolo, ng tulong sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya napapalapit tayo sa presensya ng ating pinakamahal na Panginoon. At yan ang nais ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord! Kaya anong dapat nating gawin, mga minamahal? Ano yung mga dapat nating alalahanin sa araw na ito? Sabi ng ating nabasa, mga minamahal, alalahanin natin lagi ang katapatan ng ating dakilang Diyos. Remember God's faithfulness in your life. For 40 years, for how many years kayo naglilingkod sa ating pinakamalapay noon? He has been faithful. Sabi nga, bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. We bless the Lord, but we forget not all His benefits. Anong ibig sabihin, mga minamahal? Huwag nating kakalimutan lahat ng mga benepisyo na ipinagkaloob sa atin ng ating dakilang Diyos sa ating paglilingkod, sa ating pinakamalapay noon. Everybody shout praise the Lord. Yung mga pribilehyo na ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos. Alalahanin po natin, dalawang klase ang pribilehyo na ibinigay sa atin ng dakilang Diyos. Pribilehyo na siya ay ating sambahin, pribilehyo na siya ay ating tawaging Ama sa langit, mga minamahal, pribilehyo na tayo tawaging anak ng ating dakilang Diyos. That's the first privilege, to know Him as our Lord and Savior. The second privilege, mga minamahal, is to suffer for Christ. Maaaring isipin ng iba, mga minamahal, paano naging privilege yun? That's suffering. But if you're suffering for Christ, ibig sabihin, you are part of the body of Christ. Everybody shall praise the Lord. Kaya sabi pala ng mga sabi ng mga apostol Pablo, Lord, we are not worthy to suffer for you. Bagamat andyan, mga minamahal, sila hinahabol, pinapatay ang ilang mga Kristiyano, anong sinasabi nila? Lord, we are not worthy to suffer. Amen? Ibig sabihin, naunawaan nila. Amen? That suffering is part of being part of the body of Christ. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos. There is a privilege. Amen? Kaya kapag tayo may mga pagsubok, Lord, we are not worthy to suffer for Christ. Everybody shout amen. Tayo, mga minamahal, nating alalahanin na tayo lagi magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa huling talata, ating pong basahin, mga minamahal. Praise the Lord. Haggai chapter 2, verse 9.
Pangako ang ating pinakamahal na Panginoon. May paghahanda na kailangan nating gawin. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hagay, Kapitulo 2, Talata 9, ang huling kaluwalhatian ng bahay na ito ay magiging lalong dakila kaysa dati, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. At sa dakong ito ay magbibigay ako ng kapayapaan, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Amen. Palapakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. The glory of this latter house shall be greater than of the former. Everybody shall praise the Lord. Kung anong biyaya na ibinubuhos at tinatanggap natin, mga minamahal, sa mga sandaling ito. Anong sabi ng mahal na Panginoon? The glory of this latter house shall be greater than of the former. Palapakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Kung sa ngayon, mga minamahal, ibibigay yung sound system, anong sabi na ba kasulatan? May greater pa na ibubuhos ang mahal na Panginoon. Mas may dakilang pagpapala pa na ibibigay ang mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin. Everybody shall praise the Lord. Hindi pa tapos ang ginagawa ng ating dakilang Diyos sa kanyang iglesia. Hindi pa tapos, mga minamahal, ang ginagawa ng ating dakilang Diyos sa bawat mananampalataya na nananatili sa kamay ng ating dakilang Diyos. Palapakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Amen? Mas lalalim pa ang ating pag-unawa. Mas lalalim pa ang ating pagkilala sa ating dakilang Diyos. Habang tayo ay tumatagal at tumatagal sa paglilingkod at nananatili sa kamay ng malapay noon, mas ipapakita pa ng malapay noon mga dakilang hiwaga ng kanyang mga salita, ang kanyang mga pangako. Everybody shall praise the Lord. Tayo ay mas lalong iingatan. Kung noon iningatan tayo ng malapay noon, mas lalo tayong iingatan ng malapay noon. Kung noon tayo pinagpala, mas lalo pa tayong pagpapalay ng ating pinakamalapay noon. Ganyan katapat at kabuti ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Palapakan po natin ang ating pinakamalapay noon. Kaya habang tayo po maminamahal, ay umaawi sa ating pinakamahal na Panginoon. Alalahanin natin ang kanyang katapatan. Magtiwala tayo sa kanyang mga gawa. Hindi lamang kahapon, maminamahal, hindi lamang ngayon. May dakilang bagay na gagawin pa ang ating dakilang Diyos sa ating buhay at sa loob ng kanyang iglesia. Kung tayo ay mananatiling tapat, kung tayo ay mananatili sa ating pananampalataya at pag-ibig sa ating pinakamahal na Panginoon. Kailangan lamang tayo maghanda sa mas dakilang darating pa na mga biyaya sa kanyang banal na iglesia. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Dahil ang ating dakilang Diyos kailanman hindi nagbabago. Tapat siya noon, tapat siya ngayon, mga minamahal, tapat siya magpakailan-kailan pa man. Kaya itaas po natin ang ating mga kamay, mga minamahal, praise the Lord. Kung may mga baguhan, inanayahan po namin kayo na lumapit sa harapan upang inyong tanggapin ang ating pinakamahal na Panginoon. Hindi po aksidente na kayo ay naparito, mga minamahal, maging kabahagi ng pagdiriwang na pananiglesia ito dito sa dako ng San Carlos. Ibig sabihin kayo ay pinili. May magandang pangako ang ating dakilang Diyos na nag-aantay sa inyong lahat. Sa lahat ng mga live stream viewers, mga minamahal, manatili kayo sa inyong panunood hanggang sa inyong tanggapin ang ating pinakamahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay umawit sa ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tapat mo, O Diyos, tunay at dakila. Praise Lord. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papulit pagsamay, iaalay. Bukas noon ngayon, magpagkailanman, luwalhatiin ka. Minsan ang pamamay na mahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo ay wagas at walang kapantay. Sa aming puso, yes Lord, hallelujah, sa aming buhay, mapulit pagsamay, iaalay.
Bukas noon, ngayon, at magpakailanman. Bukas noon, ngayon, magpakailanman. Luwalhati ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, oh hallelujah, kay buti, napakabuti mo Diyos. Maraming salamat Panginoon, hallelujah, sa 40 taon na yung paggabay, Panginoon, sa mga iglesia sa lugar na ito. Purihin ka, Panginoon, hallelujah. Ang tangi ko sasamahin, aawitan kita at pupurihin. Panginoon, Jesus, hallelujah, hallelujah. Panginoon, kay buti mo sa amin, Panginoon. Kay buti mo sa amin. Ang napakabuti mo. Di ka nagkamali. Hallelujah, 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 hallelujah. Purihin ka, paisip kabutihan, Panginoon. Hallelujah. Manapag ka pamulihan pa sa laman. Hallelujah, hallelujah. Napabuti mo, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, napakabuti mo. Di ka nagbago. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ang napakabuti mo. Di ka nagbago. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Panginoon, luwalhatin ka, O Diyos. Luwalhatin ka. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang napakabuti mo. Di ka nagbago. Panginoon, kay buti mo sa akin. Panginoon, kay buti mo sa akin. Kailanman malapit mo. Hindi magbabago at magbabaliw ang iyong kabutihan. Hindi kailanman magmamaliw ang iyong pag-ibig, katapatan sa mga amin. Purihin ka, magpakilan-kilan pa man. Ating mo papakan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpak na may pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpak na may pagpupuri, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, Lord God. Hallelujah. God bless you po, mga minamahal. Praise God sa lahat ng mga manugtong, mga awit. Kaya sa lahat ng mga bisita na naririto, mga minamahal, kayo po ay mapala. Upang inyong maunawaan, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Amen. Ibig sabihin, hindi po automatic na kapag tayo ay iibig sa mahal na Panginoon, magkakaroon na tayo ng kaligtasan. May mga bagay, may mga hakbangin na kailangan natin gawin at sundin upang makamit natin ang tunay na kaligtasan, mga minamahal. Amen? May pananampalataya na nagtitiwala lamang o naniniwala sa mahal na Panginoon. Pero ang higit na mahalaga yung pananampalataya makapagliligtas. Amen? Hindi sapat na makilala natin na may nag-iisang Diyos, ang pangalan niya Jesucristo.
Hindi po nagtatapos doon ang kaligtasan, mga minamahal. Kailangan magkaroon tayo ng pananampalatayang nakapagliligtas or saving faith. Yun po yung kaligtasan, mga minamahal, na bunga ng tunay na pagsisisi at may pagbabago sa ating buhay. Everybody shout praise the Lord. Kaya upang lubos na natin maunawaan ang mga bagay na yan, mga minamahal, ating pong tinatawagan, binibigyan buong pagkakataon sa ating Lord Preacher, Ray Bagadyong. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Minister Phil Morawas. Mga minamahal, sa mga minamahal kong mga baguhan, pinagpala po kayo sa araw na ito. Ang Diyos sa gawain ito na ipinangaral ang aming minamahal ginagalang na Evangelista Willis Rada Almeida, beloved Honorable San Pastor Lina C. Almeida at mga beloved children. Totoong buhay at makapangyarihan. Anumang dahilan, kapamaraanan, bakit kayo nandito? Isa lang ang aming pong masasabi sa inyo. Kayo ay tinawag at pinili ng mahal na Panginoon. 4 na reglamento ng kaligtasan, dapat niyo pong lubos sa maunawaan. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, makamtan man ng tao ang buong kayamanan ng sanlibutan kung mapapahamak ang kanyang buhay, baliwala ang kayamanan. Dahil ang importante sa tao, yung kaligtasan ay kanyang makamtan. Mayroon pong 4 na reglamento ang kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Ano ba ang pananampalataya? Ito ay isang paniniwala na kahit hindi mo siya nakikita, naniniwala kang mayroong Diyos. Yun yung pananampalataya na tinatawag. Dahil pag ikaw ay mayroong buong pananampalataya sa mahal na Panginoon, ang sabi ng Hebreo 11:6, mga minamahal, hindi maaring ang tao na maging kalugod-lugod sa mahal na Panginoon kung wala siyang pananampalataya. Kailangan ang umahanap at lumalapit sa Diyos, siya ay sumampalatayang may Diyos dahil siya po ang tagapagbigay ganti. Kung buo ang inyong pananampalataya sa oras na ito, anuman ang mayroong ka, karamdaman, problema, ang pananampalatayang yan ang magpapagaling sa iyong karamdaman. Ang problema, lulutasin niya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ang pangalawa po ay pagsisisi. Bakit kailangan ng tao ay magsisi? Mga minamahal, maraming katuwiran ng tao, sabi niya, wala akong kasalanan, mabait ako, hindi po nasusukat sa tao, mga minamahal, na mabait siya kaya siya maliligtas. Hindi po, mga minamahal, lahat ng tao ay nagkasala. Ang sabi ng banal na kasulatan, Roma 3, yes, mga minamahal, walang matuwid, wala kahit isa. Ibig sabihin, lahat ng tao ay nagkasala. Mga minamahal, kaya kailangan ang tao ay magsisi. Paanong pamamaraan na pagsisisi ang gagawin ng tao? Kailangan po makadiyos na pagsisisi. Paano po yung makadiyos na pagsisisi? Yung sasambitin mo ngayon na pagsisisi, kailangan wag mo na pong balikan. Yan ang gusto ng mahal na Panginoon. Dahil pag hindi pinagsisihan ng tao ang kasalanan, ito po ay lalaki. Magkakaroon po ito ng kabayaran. Ang sabi ng Roma 6:23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang kaloob ng Diyos na walang bayad ay buhay na walang hanggan. Yan po yan, mga minamahal, kailangan nating gawin, mga minamahal, ang makadiyos na pagsisisi. Ngayon po, paano po mawawala yung ating pinagsisihang kasalanan? Mga minamahal, ang bautismo po, mga minamahal, ang kahulugan ng bautismo, hindi po pag-anib ng reliyon o sikta, denominasyon. Walang kaugnayan sa kaligtasan ang reliyon o sikta, denominasyon. Mga minamahal, ang kahulugan ng bautismo, mga minamahal, ang sabi ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi ang bawat isa sa inyo at magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin nyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Napakaliwanag ang sabi ng Biblia, ang kahulugan ng bautismo, mga minamahal, para mapatawad ang kanya pong kasalanan.
mga minamahal. Gayon po, mga minamahal, sa pang-apat na reglamento, kaya kailangan nyo pong dumalo ng dumalo. Dahil pag hindi nyo po, mga minamahal, lubos na isagawa, mga minamahal, yung apat na reglamento, baliwala, mga minamahal, ang pagparito nyo dito, mga minamahal, dahil hindi nyo makakamtan ang kaligtasan. Kailangan maisagawa sa buhay po natin yung apat na reglamento. Dahil ang sabi, mga minamahal, ng 1:5, maliban na ang tao ay ipanganak sa tubig at espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, sa paano pong paraan, mga minamahal, maisagawa sa atin ang bautismo sa Espiritu Santo, mga minamahal, kailangan yung pong dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Miyerkules, Biyernes at Linggo, dumalo po kayo, mga minamahal. Nakita niyo po kanina, mga minamahal, may mga umiiyak, may nagtetremble, mga minamahal. Yun po yung kapuspusan ng Espiritu Santo, mga minamahal. At pag dumating sa iyo po ang Espiritu Santo, ito yung patunay. Ang sabi ng Roma 8:14, ang pinapatnubayan ng Espiritu Santo, sila ang mga anak ng Diyos. At isa pa, mga minamahal, na palatandaan na dumating sa iyo, mga minamahal, ang Espiritu na mahal na Panginoon, ang sabi ng Gawa 1:8, pagdating ng Espiritu Santo, mga minamahal, tatanggapin mo ang kapangyarihan. Paano mo po mapapatunayan na ang kapangyarihan ng Diyos ay dumating sa iyo? Sabi ng Marcos 16:18, ipapatong mo ang iyong kamay sa may sakit. Ang sakit ay gagaling. Yan yung patunay. Kaya nga sa banal na gawain ito, lahat yan ay naranasan namin, mga minamahal. Pagka nagkakaroon ng karamdaman, mga minamahal, ipinapatong ang kamay sa may sakit. Ang sakit ay gumaling. Yan po yung mga minamahal patunay sa banal na gawain ito na nakita namin isang perpektong halimbawa sa aming minamahal, ginagalang na mamagulang namin sa Malapan. Beloved Honorable Evangelist Pastor Willis Estrada Almeida, sa pagpatong ng kamay, maraming gumaling. Isa na kami sa pinagaling ng ating dakilang Diyos. Ngayon po, tanggapin niyo pong formal ang ating pinakamamahal, Panginoong Jesucristo. Itaas niyo po ang inyong dalawang kamay, tanda po ng pagsuko. Praise the Lord. Sabihin niyo po, mga binamahal, mahal na Panginoon, maraming salamat sa iyong salita na aking napakinggan. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Linisin mo ako ng iyong banal na dugo na umagos sa cross ng Kalbaryo. Nais kitang paglingkuran mula ngayon hanggang sa pagbabalik mo. Iligtas mo po ako 10 ng aking mahal sa buhay, sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Kami naman po ang mananalangin sa inyo, manatiling nakataas ang inyong mga kamay. Opo, dakila at mapagpala naming Ama, sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus, aming pinakamamahal, Panginoong Jesucristo. Sa mga panalangin po ng aming beloved Honorable Evangelist Pastor Estrada Almeida, beloved Honorable sa Pastor Linus Almeida at mga beloved children, nandito po ang mga kaluluwa na lumapit at tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Ikaw po ang nakakabatid ng kanilang paglapit at pagtanggap sa iyo. Patawarin mo po sila sa kanilang pagkakasala mula nung sila magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Hindi nawa ito ang una't huli ng kanilang pagparito o paglilingkod sa iyo. Bagkus ito lamang ang simulain ng kanilang paglilingkod hanggang sa pagbabalik mo. At isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalitan ng malinaw. Mahal na Panginoon, iligtas mo po sila 10 ng kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming samot panalangin. Praise the Lord. Baba niyo na po ang inyong mga kamay. Naganap niyo na po ang ikalawang reglamento. Pagkatapos po ng banal na gawain, huwag niyo pong sayangin ang pagkakataon. Huwag kayong umuwi na hindi nabautismuhan. Praise the Lord. Ito po, mga minamahal, inuulit po namin, huwag po kayong umuwi na hindi kayong mabautismuhan. Huwag niyong sayangin ang dakilang pagpapala
na ibibigay ng ating pinakamamahal, Panginoong Jesucristo. Ang bautismo po, ito po ay libre para sa lahat. Wala po itong bayad, mga minamahal. At mga minamahal, simula ngayon, sa susunod na gawa ng Miyerkules, Biyernes, patuloy kayong dumalo para makamtan nyo ang katiyakan ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Dako po tayo, mga minamahal, sa ating mga pangangailangan. Sa inyo po, mga minamahal kong mga baguhan, anuman ang iyong karamdaman na dala sa araw na ito, Rizal, lubos kayong sumampalataya sa mahal na Panginoon. Sa mga minamahal natin, mga kapatiran, napakinggan natin ang napakagandang minsay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Pag dumarating, mga minamahal, yung trial sa atin, mga minamahal, gaano tayo ka-espesyal sa harapan ng mahal na Panginoon. Lagi tayong sinasamahan ng ating dakilang Diyos. Totoo yung sinabi ng Biblia. Mga binamahal, sabi ng banal na kasulatan, Deuteronomio 31, mga binamahal, sa iyong pagyaon, sa iyong pagpasok, sa iyong paglabas, ako ay kasama mo. Hindi kita pababayaan, hindi kita iiwan. Ganun tayo, mga binamahal, kaimportante sa harapan ng ating dakilang Diyos. Kaya manalangin na po tayo, mga minamahal, praise the Lord. Ano man ang ating mga kabigatan, problema, karamdaman, mga minamahal, magsumamo tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Opo, dakila at mapagpala naming Ama, sa matamis at makapangyariang pangalan ni Jesus, sa mga panalangin po ng aming beloved, honorable parents in the Lord, beloved children of Diyos, mahal na Panginoon, beloved Honorable Evangelist Pastor Sada Almeida, sa oras na ito, sama-sama po kaming nagpapakumbaba, humihingi kami ng tawad sa mga pagkukulang kung saan kami nasumpungan, niyo po kaming pakalinisin, kahabagan niyo po ang bawat sa amin. Gayong kami nagdaraos ang 40 taong anibersaryo ng Balagaway na tunay mo kaming pinagpala. Kaya patuloy mo kaming kahabagan sa paglilingkod nito. Patuloy dagdagan ang aming pananampalataya. Patuloy dagdagan ang aming pagsusumikap, mahal na Panginoon, sa paglilingkod nito, mahal na Panginoon. Patuloy mo kaming turuan upang lubos namin masunod ang iyong banal na kalooban. Sa may mga tinataglay na karamdaman, iyo pong lubos ipagkaloob ang kagalingan. Sa problema, ipagkaloob po ang kalutasan. Sa mga nanghihinat ng lulupaypay, pawiin mo po ang panginat panglulupaypay ng pananampalataya. Ipalit at ibalik ang kasiglahan sa paglilingkod, mahal na Panginoon. Maging sa mga minamahal namin mga baguhan, pagpalain niyo po sila sa araw na ito. Yung may mataglay na karamdaman, ipagkaloob mo na po ang kagalingan. Inyo po silang paghimalaan sa araw na ito, mahal na Panginoon. Lubos po pong pagpalain na lugar na ito ng San Carlos, mahal na Panginoon. Patuloy ka pang magtawag, malapang na matao na maglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Mga minamahal ko, praise the Lord, ipatong niyo po ang inyong kanang kamay sa ulo na isipin natin, kamay ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Sada Almeida ang nakapatong sa ating mga ulo at yung kaliwang kamay sa parte nandoon ng karamdaman. Halimbawa po, sakit sa puso, isa tapat po ng puso, mga minamahal, yung kaliwang kamay, anumang karamdaman, mga minamahal, doon nila itapat, mga minamahal, yung kaliwang kamay at sasambitin natin, sama-sama nating sasawayin, mga minamahal, buong pananampalataya, mga minamahal, sawayin natin, hallelujah, praise the Lord, sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, sa bisa ng kapangyarihan na pinagkatiwala mo sa amin, sa prayer ng aming beloved parents in the Lord, sa oras na ito, pinapalaya, sinasaway namin ang latang uri na makaramdaman, katulad ng cancer, diabetes, high blood, sakit sa puso, pagka-paralyzed, kini-trouble, kini-son, gumaling ka sa pangalan ni Jesus. Mga problema, malutas ka sa pangalan ni Jesus. Pangihina, panglulupaypay, gawa ng kaaway, kasaut in Jesus' name. Maging makahirapan, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Kasaut in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Lahat magsabi praise the Lord. Tayo po ay tatalo ng 3 bisis, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Sa mga baguhan, huwag pong magbibiro. Amen? Dahil ito ay makapangyarihang kataga, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos. Sabay-sabay po tayo sa katagang ito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos, isang papuring palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. God bless you po, mga minamahal, at bago po lahat, mga minamahal, ako muna po ay nagpapaabot ng kataas-taasang pagpupuri, pagsamba, pagpaparangal, pagdadakila sa ating dakila at mapagpalang Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At gayon din po, aking ipinapaabot ang aking pagbati at dubling paggalang sa ating beloved honorable parents in the Lord. At patuloy po nating inaalaala ang maginito ang turo at aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Lizad Almeida, beloved Honorable San Pastor Lina C. Almeida, at pagbati po sa lahat po natin, beloved Almeida family, sa lahat po ng mga beloved children, ating beloved parents in the Lord, sa kanila po mga minamahal na mga manugang, minamahal mga anak, at sa lahat din po ng ating mga minamahal manggagawa, minamahal mangaral, sa inyo po mga minamahal, kung mga kapatiran sa dakong ito, ako po ay nagpapabot ng Happy 40th Church Anniversary sa lugar na ito ng San Carlos, at akin pong ipinapabot aking pagbati sa mga minamahal sa ating beloved Minister Felmore Awas, sa maging beloved Lot, sa kanya po mga minamahal na mga anak, maging sa aking mga kapamanggagawa na kasama po sa araw na ito. Magandang gabi po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. God bless you po, purihin ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At maya-maya lang tapos po tayo sa spiritual, ay tayo na idadako sa ating po mga pisikal na pagkain, mga minamahal. Ngunit bang po lahat mga minamahal, ay meron pa po tayong isang pag-aalay ng ating po special offering. At yan po mga minamahal ay inihanda ng mga anak ng Diyos para na sa ganun ating ipagkaloob sa araw na ito. Iniling ko lang yung ating beloved singers para po sa ating pong iaalay na special offering. Ngunit pa po lahat, ating po tinatawagan ating beloved elder brother Rodolfo Corpus. Pangunahan po tayo sa panalangin mga minamahal upang ito po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo lahat ito malangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tayo pa manalangin sa handog pasasalamat.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bago po tayo patuloy mga minamahal, para po sa ating closing prayer, we'd like, of course, magpasalamat tayo sa ating mahal na Panginoon at kasama natin ngayon ang ating beloved Minister Fillmore Awas at ang ating beloved Sister Lotz, Amelda Awas. Praise the Lord po. Pinagpala tayong lubos mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kasama po ng kanilang buong pamilya, mga minamahal. At of course, sa lahat ng ating pong mga beloved preachers, na ating pong mga karatig na mga banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, maraming salamat po sa suporta. Lahat po ng ating mga kapatiran who are with us dito sa pagdiriwang ng ating 40th anniversary, welcome na welcome po kayo at maraming salamat. Galak na galak po kami na kayo ay aming makasama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng ating mga beloved brethren, choir members who really prepared so much. Glory to God lang. Ang kapurihan ay isa Diyos lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Members of the committee na na-develop para sa ganun ating maisagawa ang ating pong 40th anniversary. Nagpapasalamat po at higit sa siyempre sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga beloved baguhan, ang dami-daming tumanggap. Kanina, ang daming tinawag at binati. Magpatuloy po kayo this coming Wednesday. Meron na naman po tayong banal na gawain dito. Bumalik po kayo. At tiyak kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng sabing anong ating napakinggan. Hindi po pwedeng naligtas tayo ngayon, titigil na tayo. Dapat magpapatuloy tayo hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ay talagang lubos na pinagpala sapagkat dito mga minamahal, kapag magkakasama tayo dito, ang Diyos ay ating kasama parati mga minamahal. Of course, after this one, mayroon tayong pagkain. Isa-serve yan sa inyo. Huwag po kayong tumayo, mga minamahal. Ipupunta sa inyo dyan para maging maayos po tayo. May mga in-charge na mga choir members po natin para maging maayos ang distribution ng ating pong food. At tayo dadako na po sa ating pong closing. Kung wala na po, sa ating pong... amen ba? Okay na? Sige po, kung wala na po, ay praise the Lord po, ay tayo na po, tuloy-tuloy na po. Ating beloved preacher, Brother Marlon, kanilang upang pangunahan po tayo sa ating pong closing. Pati na rin sa food po, mahal na kuya. Praise the Lord. Purihin natin pinakamahal na Panginoon. Tayo pong lahat.
Lord.